ang nangako. Sabi rito sa 24, at tayo magtinginan upang tayo magudyukan sa pag-ibigan ng mabuting gawa. At sabi ng 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, lalo kung namamalas na malapit na ang araw. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yung verse na sabi ng 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala na gaya ng iba, na walang haing natitira patungkol sa kasalanan. Nasabi ng 27, kundi isang kakilakilabot na paghintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Lahat magsabi ng amen. Na nere maminumhal, minsan dumarating yung time, praise God, nadadala tayo ng ating mga sarili maminumhal, yung ating mga kahinaan, praise God. Minsan di tayo dumadalo maminumhal. Wala naman po tayong napaka-importante na ginagawa sa ating mga tahanan maminumhal. Pero dumadating time talaga maminumhal na tinatamad magdalo maminumhal. Pero sabi ng ating pinakamamalaking Jesus, kung atin nang sinasadya maminumhal, yung pagkakasala maminumhal ay isa nakakatakot na bagay. Bakit maminumhal? Dahil yung ating kinakalaban maminumhal, walang iba ang ating pinakamamalaking Jesus. Nasabi pa maminumhal, dito mo dagdag po natin first God, yung verse na ito maminumhal. Dito sa Hebrews maminumhal, 31, kakilakilabot na bagay ang mahulog sa mga kamay ng Diyos na buhay. Lahat magsabi ng amen na nandoon maminumhal, napaka-importante maminumhal. Lagi nating ipinapaalala itong praise God, Hebrews praise God, na verse na itong maminumhal, itong 23, 27, talon sa 31, praise God, na upang maminumhal ang lahat ng mga Kristiyano maminumhal, ay maminumhal ay hindi mahulog sa gawa ng kaaway ng ating malapay Jesus. Lahat magsabi ng amen. Nasabi pa maminumhal, bakit tayo gumagamit maminumhal ng mga instrumento, praise God, na inakasaad din po yan sa Biblia maminumhal. Dito po maminumhal sa mga huling talata, maminumhal ng mga awit, praise God. Nasabi rito maminumhal sa 150, praise God. Tuloy-tuloy ang basa, 1 hanggang 6, praise God. Nasabi rito sa 1, purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo ang Diyos sa kanyang santuario, purihin niyo siya sa langit ng kanyang kapangyarihan. Sa 2, purihin niyo siya dahil sa kanyang makapangyarihang gawa, purihin niyo siya ayon sa kanyang marilag na kadakilaan. Nasabi rito sa 3, purihin niyo siya ng tunog ng pakakak, purihin niyo siya ng santuario at alpa. Sa 4, purihin niyo siya ng panderetas at sayaw, purihin niyo siya ng patunog ng kawat ng plauta, purihin niyo siya ng matunog na simbalo, purihin niyo siya na pinakamatunog na simbalo, purihin niyo siya ang bawat mahininga ang Panginoon, purihin niyo ang Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Diyos. Kaya lahat ng bagay natin sinasagawa sa ating banal gawain, praise God, ay nakasaad at ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalaking Diyos. Kaya sa mga oras na may namahal, habang tayo'y naghihintay pa sa ibang mga kapatiran na rin naglalakbay, patungo sa ating banal gawain, praise God, tayo po magkaisa maminumahal na manalangin, upang lahat maminumahal ng ating mga kapatiran na nariyan na dumadalo sa mga oras na maminumahal, na naglalakbay, bumabiyahin po ng malalayong lugar. Praise God, sila po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalaking. Praise God, sa mga oras na maminumahal, tayo po'y tumayo maminumahal, at tayo magkaisa maminumahal manalangin, purihin ang ating malaking praise God. Itaas po natin dalawang kamay bilang pagsuko sa ating pinakamamalaking praise God. Manalangin tayo, praise God. Dakila mapagpala po ng Ama Diyos, sa pangalan ng Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras ito, halilang sa umagang ito, na nariyan, bagamat makulimlim, malapay Jesus, nariyan ang pag-iingat mo po, hallelujah, ang kalakasan, ipinagkakal mo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po, malapay Jesus, ngunit bang lahat, malapay Jesus, patawarin mo kami, sa mo kami nasumpuan, nagkulang, nagkasala, ang bawat isa sa amin, malapay Jesus, hallelujah, nariyan, hallelujah, patawarin mo bawat isa sa amin, hallelujah, aming mga nasambit, aming mga naisagawa, hindi ka aya-aya sa iyong paningin, malapay Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo kami ng iyong dugo, na umagos niya sa cross ng Kalbaryo, yung preskan, minsan pa, malapay sa una pa lang ginagalang malapastor, langisan mo po, ang bawat yugto ng balgawain naming isasagawa, malapos ang spiritual na aming ipasagawa sa mga oras to, sa aming pag-MC, hallelujah, opening prayer, hallelujah, sa aming paggamit ng mga Jopol Solemn Song, at sa mga buhay na patutuo, malapos sa ikaw, mga una sa amin, malapos hallelujah, at sa mga awitin ng mga different choir, simula sa adults choir, children's choir, youth choir, singles choir, hanggang sa finance choir, kumilos ka sa aming kaligitnaan, dahil ang yung matamis ang balpresya, aming inasahan, ito yung aming malapos kalakasan sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, malapos Jesus, hallelujah, sa pagbibigay
na dito kami tinuturuan na magbigay, magtapat, mahal na po pinagpapala mo kami, higit sa aming mga inasahan, mga pagpapala, mahal pa sa lalo tigit, ang huling gawain po sa pagangaran ba ng salita, umangkop sa aming mga nagugutom na kaluluwa, mahal pa minsan pa, mahal pa sa lupahan mo kami, iningatan, pinarating ng malhati sa gawain, ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, lalo na, mahal pa sa ang nasasako po ng San Carlos City, ng mga kapatiran po ng Luzon, Visayas, Mindanao, Malapan sa Lilia, at sa dako po ng Malapan sa Lilia, ng Palawan, aming mga kapatiran, mga beloved brethren, Malapan sa Lilia, pag-ingatan mo po, lalo na mga kapatiran po na naglalakbay, hallelujah, sa malalayong lugar, hallelujah, at sama-sama po ng sinasaway, ang lahat ng uring gawa ng kaaway, hadlang, hallelujah, mga pag-aalinlangan sa pagdalo, sa mga oras nito, sa una pa lang galang pasayban nyo, kasal, in Jesus' name, lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God sa mga oras na may mahal. Tayo na po yung magpuri habang wala pa po ating mga kapatid, ating beloved brother Joshua Villarus. Praise God. Tayo na po yung mag-umpisa na, maminamahal, pagpagpalain ang banal na gawain sa mga oras na may mahal. Praise God, tayo umawit sa ating isang malumahan sa ating pinakamamalapin. Praise God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy
pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsasama, kumikilos ka sa pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi
nagwakas at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. I live Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come what may. Sweet Holy Spirit, will I obey? I live for those Jesus day after day. Yes, amen. Loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. This will I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. This will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for there's Jesus day after day. I live for there's Jesus. Oh, come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there's Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Yes, amen. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. This will I bless thee. The loving kindness is better than life. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ay patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Yes, amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living
you so much. Man, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There is Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. Man, there is Jesus. What a beautiful day. Yes, amen. Hallelujah. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There is Jesus. Kaganda ng umaga, kasiya ng buhay ko at kasiglan. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga pag si Kristo ang iyong kasama. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga, kasiya ng buhay ko at kasiglan. Praise the Lord! At ako'y maghahanda na at maawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda at umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na ng magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Praise the Lord! Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadidiman, puno-puno ng Diyos pag-ibig. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siyang tandaan, yes, amen. Katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap na rin ang dilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kisiya ng buhay ko at kasiglan. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga mo, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ngayon. Galing din sa kadidiman, punong-punong hirap at pagdurusan. Sapagkat si Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasig. Ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid.
Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pagka kay Jesus, laging magalak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iingitan at walang tampuan, kundi mamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos nating Ama. Tinipo niya tayo magkakalabi upang magkasama-sama. Praise the Lord! Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagpasin. Ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iingitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawi sa Diyos nating Ama. Tinipo niya tayo magkakalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong ginawa sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papong sa'yo. Yes, amen, hallelujah. Awit pa rin lamang sa'yo. Hallelujah. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, kami ay ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise the Lord! Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong ginawa sa paglilingkod. Kaya kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise the Lord! Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ay ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inalim sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang destiny. Kahit ko lang natapuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inalun sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Praise the Lord! Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, ang
naghahanap ng tunay na pagmamahal, kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, praise the Lord, hallelujah, sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Yes, amen. Ang kanyang anak ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Yes, di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Praise the Lord! Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Yes, amen! Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Yes, amen! Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Dakilang pasasalamat ko, karapat-dapat kang purihin, purihin ka Diyos. Wala kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang hinahan ko, karapat-dapat kang purihin, purihin ka Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Dakila'y pasasalamat ang inandog sa'yo. Minsan
ako'y nalulungkot, nadarapat, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakila pasasalamat ang hinanggo. Karapat-dapat ka purihin ka, Diyos. Wala kasing dahilan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Dakila pasasalamat. Praise the Lord! Hallelujah! Karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo hindi ang patutunguhan. Subalit, nung makilala kita, daan katotohanan at buhay. Yes, Ibe! Ano ba ang aking hahanapin? Lahat iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Jesus, ikaw lamang aking kagalakan. Dakilang pasasalamat ang hinahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Wala kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang hinahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Purihin ka, Panginoong Jesus. Praise the Lord! Di kami magsasawa, yes! Sa pagpupuri, di kami mapapagod. Yeah! Hallelujah! Hallelujah! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, naguguto pinakain, mga pilay pinalakad, daga kita ang mga bulag, basta sumang espiritu pinalayas. Purihin ka, kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Praise the Lord! Lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinigis. Kami iyong pinagbala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa
Sa pagpupuri di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain. Yes, amen. Mga pilay pinalakad, nakakita ang mga ulan, masasamang espiritu pinalayas. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, naguguto pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu ay pinalayas. Praise the Lord! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Praise the Lord! I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord! I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord! Hallelujah! Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When I called, you answered me, and by your stripes you healed my disease. But I must confess, by who you are blessed. Yes, amen. Never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. On Calvary, all of my sin, you meet my every need. Oh Lord, I do believe. Oh, I'll never forget. Praise the Lord. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. When I call, you answer me, and by your stripes, you heal my disease. I must confess, my whole life you are blessed. Oh,
never forget. I'll never forget what you done for me. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I never forget. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I never forget. The angel of the Lord came down to earth one day. He sat here in my room as I began to play. A smile formed in my lips, a tear to his eyes. When he asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the master when all the offering all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing that love's contribution as the angels song. I know that by one day, when there is Jesus takes me home, you'll see me in that choir around the fire stone. I'm firm in my lips, but no teardrops in my eyes. Singing thanks to the Lord in the sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the master, you're only up all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves contribution as the angels told me so. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. Singing to the master, grand only up all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves contribution as the angels told me so. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko. Yes, amen. Dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ko mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy, yes, amen, na maglilingkod sa Kanya at kailan ay di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man harap. Ito'y seriyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan, duwas na kalangitan at isa pangarap lang. Praise the Lord! Sabihin mo nila ako'y isang panatiko at pagtawan ng nandaling kay sa Kristo. Ako'y patuloy na naglilingkod sa
Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man haharap. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin ba nila kung isang panatiko at magtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na naglilingkod sa Kanya at kailan may di ako nangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Yes, amen! Hallelujah! Hanap, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sige, kaya lapit mo sa akin, pang ako'y iyong narinig. Yes, amen! Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo di naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Praise the Lord! Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang may sarap umawit, awiting makalangit, puso mo umiinda sa tuwa, sa galat ligaya. Pagkat naman naman mo sa iyong inaawit,
nagbubunyi patingin sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting magalangin, ipagligaya sa'yo natin na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit nga'y masiglan at masaya magmula na si Jesus ay makilala. Ang sarap pumawit, awiting makalangin, puso mo'y umiindat sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi patingin sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangin, paligaya sa iyong yatin na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ulang ngayon masiglan at masaya magmula si Jesus ay makilala. There's a lot of people going home. By the side of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the side of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. We're together again, praising the Lord. We're together again, what a goal. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Praise the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, papuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkasawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo, papuri sa Kanya. Talon akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad, kahit nakaiba. Di kanya papabayaan sa oras na kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinaguksan. Pag di na magkaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y ang kasalanan, ako'y biglang minamahal. Pinaniman ng kamalian, ako'y kanyang pinapilihan. Ano ang ating iginulti sa aking kaibigan? Na dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa Diyos. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinaguksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya pala. Amen! Hallelujah! Pinuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ating kaibigan, matagal na kumagtutong. Muli
tapos ang paghanap kahit na pangarap Jesus ko natagpuan. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? Hawak ng ating kaibigan ang buhay na inaasam. Mag-usay di kailangan pagkat siya ay tubuhan. Kapayapaan sa gitna ng gagawin di magkayanan. Pagsubok at kasaganahan, ito'y ating nakatutunan. Kapayapaan sa gitna ng gagawin di magkayanan. Pagsubok at kasaganahan, ito'y ating nakatutunan. Okay lang sa gabang ng aking siyang paglingkuran. Diablo ay nagnanali pagkat siya'y di ko nangalan. Jesus o aking buhay, ngayon at magpagkailanman. Akin ang sinasanay, iupamoy ang kanyang pangalan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhan di magkayanan. Pagsubok at kasaganahan, ito'y ating natutunan. Kapayapaan sa Lord, kaguluhan di magkayanan. Pagsubok at kasaganahan, ito'y ating natutunan. May bahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya dahil sa langit walang bayad. Praise the Lord! Ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo naroon na. Puso natin masaya dahil sa langit walang bayad. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. For the Lord is my time, and He gives me the power. Praise the Lord, to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the power and bring the powers of darkness. I don't need my pain. For the Lord is my tower, gives me power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the power and bring the powers of darkness. I don't need my pain. There was a crowd gathered up from all over the town, and they didn't see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost was being poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. The wind that blew up Pentecost. Praise God! It's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would be, to be the same from the day of Pentecost. It's for you and yours to know too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. The wind of blue Pentecost keeps blowing again. The wind is blowing again. Praise the Lord. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Yes, amen. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised.
the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost burn in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when he went to the water and I've been baptized, happy I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice. This is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. There is power, power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, praise the Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord Jesus Christ. Salvation in the name, salvation in the name of my Lord. God's not dead, He is alive. God's not dead, yes, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it. Praise the Lord. I can feel it. My hands, I can feel it. My mind, I can feel it. My heart, I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it. My head, I can feel it. My mind, I can feel it. My heart, I can feel it all over me. May kasiyahan, maya't maya,
kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro gintong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, kaya't maya kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro gintong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay, praise the Lord. Pagsubok kalangitan, wala na pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan. Tunay Masaya. sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa sunod na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa para, nagpupuri, ay sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa para, nagpupuri, ay sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay ilang ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat ay ilang ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat ay ilang ng Diyos. Tayong lahat ay anak ng Diyos. Sa sayo-saya, iinda-inda. Sa sayo-saya, katulad ng dagat. Sa sayo-saya, iinda-inda. Sa sayo-saya, katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat ay ilang ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat ay ilang ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat ay ilang ng Diyos. Tayong lahat ay anak ng Diyos. Sa sayo-sayaw, iinda-inda. Sasayaw-sayaw Katulad ng dagat. Sa sayo-sayaw, iinda-inda. Sasayaw-sayaw Katulad ng dagat. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawala na pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga, sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Puri, puri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, sing out of shame. Sing till the power of the Lord comes down. Let's clap! Till the power of the Lord comes down. Clap!
Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout till the power of the Lord comes down. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive. Oh, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all now for me. It's bubbling on inside, bubbling on inside, bubbling on inside. Like Jesus, bubbling on inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all now for me. It's bubbling on inside, bubbling on inside, bubbling on inside. It's all now for me. It's bubbling on inside. Like Jesus, bubbling on inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. Like Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise. Thanksgiving and over unto you the sacrifices of God. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of God. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy. Praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord. At dito tatapos ang unang pagbahagi ng ating pagpupuri sa pagawitan natin sa mga joyful songs na alilamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo naman idarako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga malumanay na awitin habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza. Tayo mong lahat ay manalangin. Tayo tumayo, lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo tos puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah, sa unang pagluhod ng beloved pastor, Wildy Estrada Almeida,
Maraming salamat ang pinakamamalapit Jesus sa pagkapalang pinagkalam sa amin, sa pagkakataon na ito upang sama-sama ka namin purihin. Luwalhati na sambahin sa Espiritu katotohanan at bago kami magpatuloy sa aming pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, humihingi ng kahabagan at ang kapatawaran sa among kami na sumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibang dugo siyang magsukrus ng Kalbar aming isinasamo sa aming pagpupuri sa pamamagitan namin ng mga hallelujah, mga makalangin na awitin, mga psalm songs, aming idinadalangin, kasanggapanin mo ang mga awiting ialis iyo, gamitin, magsilbing daling spiritual na pagkapala, hallelujah, hindi mawala ng kabuluhan ang aming pagdalo sa araw na ito, kumilos ka sa aming kalagitnaan, pusbusin mo ang bawat sa amin, ng iyong napakatamis na presensya aming kailangan, pagpalay mo kami sa nung dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas, niatalian mademonyo gawa ng kaway, mga hadlang, mga balakid sa aming pagpupuri, lumayo sila sa pang's kasod. We bind the power of darkness kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Akin ang binibigay ang pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved Brother General Baganza. Amen. God bless po sa ating beloved brother Joshua Belarus, sa ating panguna sa ating mga joyful na awitin. Tayo po magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin. Amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and all the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great. You're the miracle so great. There's no one like you. Oh, no one else. You are great. You're the miracle so great. There is no one like you. You are
magsamba ang siya'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yo mo nagawa at ako'y papuri at pagsamba ang siya'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yo mo nagawa at ako'y namamangha. Papuri at magsamba ang siya'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, iyong luwalhati. Ang pangalan mo tataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at magsamba ang siya'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yo mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at magsamba ang siya'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Ilapit mo sa'yo malayo. Muling handog ang buhay ko. Pagtanggap mo'y dalang ko. Ikaw ang nais ko. Hangad ng puso ko. Yakap ng pag-ibig mo. Yamang higit pa sa mundo. Kahit panalayo, ako'y lingapin mo. Ikaw lamang
Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ilapit mo sa'yo, na di naman muling handog ang buhay ko. Pagtanggap mo'y dalang ko. Ikaw ang nais ko. Hangad ang puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo. Yamang higit pa sa mundo. Kahit panalayo, ako'y ligapin mo. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, Jesus mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis na pag-ibig ko sa'yo noon. Isasabik ako muli sa puso ko'y naranasan.
isa naiisip ko tuwing na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin sa samahin at paglilingkuran. Ang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglibing ko ay di ko rin ipagkakait. Iyong iyo ang puso ko, iyong sa'yo ay nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Aking pag-iisa naisip ko tuwing na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasabahin at paglilingkuran. Ngunit pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko, iyong sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko, iyong sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na naman ngayon lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, itong lipot ng isa. Naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagpapalik. Iyong ang puso ko, iyong sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko, iyong sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong
Nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y lithong-lithong nagdurusa at di pinagkasalanan. Problema'y namakayanan. Di alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa at di pinagkasalanan. Problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay palaw sa aking buhay. Nilibot mo ang aking kasalanan, pinagpala mo lubos, inabot na. Bakit di kita nagkakilala? Sabihin mo pala ako niligaya. Salamat, basahan man iyong pinapala. Dito ko ng pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay palaw sa aking buhay. Nilibot mo ang aking kasalanan, pinagpala mo lubos, pinabot dinahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay palaw sa aking buhay. Nilibot mo ang aming kasalanan, pinagpala mo lubos, inabot dinahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay palaw sa aking buhay. Nilibot mo ang aming kasalanan, pinagpala mo lubos, pinabot dinahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay palaw sa buhay. Nilibot mo ang aking kasalanan,
pinagpala mo't lubos. Pinabot minahal. Ikaw lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo kaligtasan ko. Nais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang iyong mga labi sa katuwang, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ko na kaligtasan ko. Dapat na purihin, dakilain at sambuhin, sapagkat ikaw ang Diyos na matibay. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo kaligtasan ko. Hallelujah. Nais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga labi sa katuwang, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ko na kaligtasan ko. Dapat kong purihin, dakilain at sambuhin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ko na kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambuhin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat na kaligtasan ko. Dapat kong purihin, dakilain at sambuhin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat
kabutihan mo. Tunay at tupad ko ng kalikasan ko. Dapat kong purihin, dakilain at samuhin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Oh, Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tupad ko ng kalikasan mo. Dapat na purihin, dakilain at sabihin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Bakit may pagsubok? Bakit pinagdira sa ato? Pinagdirisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking pag-ibig ko ay umararap ng pagsubok? Ikaw ay aking ikalikuran. Bakit ako'y pinabalikan? Bakit pinili mo ako? Iyong malimit na nalalamig sa paglingkod. Natutulan, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit pinadala sa ato? Binuhubog, binadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking pag-ibig ko ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking kinalikuran. Ngunit ako'y pinabalikan. Bakit pinili mo ako? Iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod. Natutulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod. Natutulang, nagkakamali.
babalik. Nakita ko ang siyang pinili mo, Panginoon. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lang sa'yo. Ang dating madilimang naging makulay, ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Bigyan mo man ang lamang sa'yo, mababong ito at kaaya-aya. Sa paligid mo, ano mang kalagayan ng puso, nagkakalat man o nagsisiguhayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Ang aming Diyos, Ikaw ang sumuna. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang wala ang nagkasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat pagpapalik ko.
na nagwalaban sa'yo. Nagtatapat sa asa mo, sa harap ng banal mong trono. Malapit, di mo karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay naghanap ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Yung habang iyo'y kailangan ko, tulungan mo ako, Jesus. Kasalanan ako'y hamuin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay naghanap ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay naghanap ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay naghanap ko, o aking Jesus. Kung sa ngalan mo kaming sama-sama, kung ikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy papatalayin ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin
sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng pusa'y di nabanggabi, gaya niya ay hindi at ito'y nagbago ang katapatan mo, O Diyos. Dakila sa lahat ang katapatan mo, O Diyos. Dakila sa lahat ang katapatan mo, O Diyos. Dakila sa lahat. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mo makalaya, huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliratin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok, ikaw ay hapong-hapong, pagod na puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliratin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Sariyan, kay lapit mo sa akin, upang ko iyong marinig lahat ng pagsama ko, O Jesus. Glorious, ako'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Tuwag at nalabis mo, minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo, O Kristo.
buhay, pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Kami ay aawit sa kapilong pakinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pangito na lamang ay huwag nang ipag-iban hangga't ang iyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kung iyong ibig walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Na iyong puso't naribig, ibigay inaawit, sanang tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoon, o Jesus, ang sa'yo'y magbigay upang na pag-ibig niya ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa aking mga mata. O kay lapit ng mangyari at pag-ibig huli, kaya't siya ay iyong kakapihin. At sa araw na yun, siya'y kakapihin. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na tiganda. Pasumulong at naroon siya, liwanag niya'y hanglaw. Siya'y susikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na tiganda. Pasumulong at naroon siya, liwanag niya'y hanglaw. Siya'y susikat magpakailanman. Since of God, much for one, and the power of Jesus is there. Since of God, much for one, for Jesus is so good, is the melody of sins of God, much for one, for even more the conquerors live. Since of God, much for one, in the power of Jesus live. He's the one and I'm the icon. He's the Father and I'm the Creator. He's the young, I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. I am the sun and He's the music. I am the lamb and He is the food. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His word. Since of God, the power of Jesus
once for all. Bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. He's the troubler and he is the man. I am the soul, he's the music. I am the man and he's the clay. I am the flower and he's the fragrance. I am the rock and takes his place. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. Through a place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. Through the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up. First resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Maway masaya pumalakpag ka. Kung ikaw ay masaya pumalakpag ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, paglalakad sa gitong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga. Pagkasaya, iniibig natin ang lahat. Ngunit kitang langit, may bahay tayo sa langit. Handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I wanna tell the world now, look at me, oh Lord, look at me. When there's nothing else to tell, Lord, look at me. I wanna tell the world now, look at me, oh Lord, look at me. When there's nothing else to help, Lord, look at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Glory! Stay breathing, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, say, am I wanna tell the world, Lord, that me, oh Lord, glory, hallelujah, hallelujah. When there's nothing else to help, Lord, that me, I wanna tell the world, Lord, that me, oh Lord, that me. When there's nothing else to help, Lord, that me. Palakpakan po natin ang ating malapag doon. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. We worship Jesus, our worthy to be praised to God. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating malapag noon. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating malapag noon na siya po yung nakasama natin sa ating pong pagpupuri sa araw na ito. At dyan po natatapos yung ating pong mga papuring awit, mga joyful, mga solemn na awitin. Unang bahagi, mga minamahal pa lamang yan. Amen? Because this day is the day of worship unto the Lord. Ito po yung araw ng pagpupuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala tayong ibang gagawin ngayon, mga minamahal, kundi purihin, dakilain ang dakilang pangalan ng ating napakabay na Diyos. Ngayon papulat, sa kapaitulutan ng ating mong beloved na preacher, ako po yung sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Ito'y pananguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista, ating malibang evangelist, Welde Estrada Almeida. Ano man po ang inyong kalagayan sa oras na ito, saan man kayo naroon, ano man karamdaman meron kayo, problema, hindi naranas, sabi ng Biblia, may kasagutan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wherever you are, mga minamahal, no distance could hinder the blessings of the Lord. Meron po tayo mga minamahal, kayang abutin ng ating mahal na Panginoon. And we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwa ng ating beloved Lord Preacher, Brother Bubinir, ating beloved Sister Vines, ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Today is our Holy Supper. But before that, mga minamahal, ating munang batiin ng advance happy birthday ang ating beloved Sister Vines. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat sa Tuesday, mga minamahal, ang kaarawan ng ating mga kapatid sapagkat napakalaking tulong bagamat sa kanyang kabataang edad. Dahil nga nawala ang kanyang mama, siyempre, kanyang binalikat ang mga tungkulin ng kanyang mahal na mami. Kaya po mga minamahal, pasalamatan natin ang Diyos sapagkat patuloy na nagiging katuwang ng ating beloved Lord and Preacher upang ang ating pong panagawain dito sa San Carlos City, mga minamahal. Glory to God lang, ang kaparehan sa Diyos lang, patuloy na makahakbang patungo sa ating kanya-kanyang kaligtasan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And of course, tayo po dadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw nito, ang pakikinig ng mga buhay na patuto. These are testimonies of Jesus. Inilagak sa bawat Kristiyano upang ating mahiyag sa mga kapatiran sa kongregasyon o sa sino mang ating makausap, mga minamahal, ating maihatid sa kanila ang mabuting balita na anumang kalagayan meron tayo, anumang problema meron tayo, mga minamahal, may malalapitan tayong Diyos. Walang ibang ating malapay na Sa oras nito, mga minamahal, aking pong pinaganda mga sumusunod na mga nabigyan pagkakataon na ating pong beloved elder, Brother Romy Benitez, ating beloved Sister Feli Ibanez, padaganda rin po ating pong beloved elder Brother Saldi de Guzman, at ang ganun po sa ating pong beloved Sister Nida Bakuyag, at ang ating beloved Brother Hildo Palisok, at ang ating beloved Sister Divine Grace Near. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nagagalak sa araw na ito, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Let us create a worship environment. Amen. Amen. Wala tayong gagawin mga minamahal, kundi puro pagpupuri, sigawan ng pasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat ito'y araw na mahal na Panginoon. Darito na po, atin na po ibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy Benitez, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Feli Ibanez. Amen. Praise the Lord. Beloved Adults Choir, please prepare. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, ang pinakamataas na papuri. Pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus. Praise the Salamat Lord. po at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wilde Estrada Almeida, at sa mga hindi makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, and of course sa kanilang beloved children, beloved Almeida children, at sa inyong lahat mga minamahal, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, preachers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Amen. Amen. Purihin Praise po the ang ating dakilang Diyos at maging sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang umaga din sa inyong lahat. At kung meron tayong mga bisita, mga visitors, welcome po kayo sa gawain ng Jesus. Amen. Miracle Praise Crusade the Lord. International Ministry. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na maipahayag na naman ang kanyang kabutihan, mga ginawa niyang biyaya sa aking buhay, na bagamat ito'y paulit-ulit lamang, ngunit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos na bagamat ito'y paulit-ulit, marapat lamang na pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. At tunay mga minamahal na sa aking buhay, na dati hindi ako naniniwala mga minamahal sa ganitong gawain, na bago po ako
nakadalo po dito mga minamahal. Marami po akong nadaluhan, mayroon po akong dinaluhan na gawain dati na talagang matagal na naglingkod doon mga minamahal, na talagang nariyan na ibinigay ko yung panahon ang aking buhay sa paglilingkod mga minamahal, na talagang sa mga kakilala ko mga minamahal, every time na mayroong mag-invite sa akin na mga kakilala na ini-invite ako sa kanilang gawain, ito ay talagang aking pinupuntahan mga minamahal. Ako ay dumadalo dahil sa aking buhay na ako ay nagtatanong bakit sa kabila na ako ay naglilingkod, bakit ang aking pamilya ay nariyan pa yung karamdaman na matagal ng panahon, ngunit hindi ito mga minamahal ay gumaling-galing. So yung aking ginawa, lahat ng mga gawain talagang pinuntahan ko, dinaluhan ko upang makita ko ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. At tunay mga minamahal na yun ang matagal ko nang hinahanap, dahil yung karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter na talagang matagal na panahon na talagang ito'y nagpahirap sa kanila, ngunit ako ay talagang nabigo mga minamahal. Kahit mga born again Chinese church, talagang nadaluhan ko din sa paghahanap ng katanungan sa ating dakilang Diyos. Ngunit purihin po ang ating dakilang Diyos, talagang gumawa po siya ng paraan kung paano ko mahanap ang talagang totoong gawain ng ating dakilang Diyos, na talagang may isang kapatid na talagang walang sawang ibahagi ang kabutihan ng Diyos dito tayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na ang Diyos daw po dito ay talagang nagpapagaling at nagbabago ng buhay mga minamahal. At tunay mga minamahal na ang ginawang kapamaraan ng ating dakilang Diyos upang ako ay magawi dito ay nagkaroon po ng talagang matinding karamdaman ng aking beloved nanay, na talagang ang aking beloved mother, talagang siya po ay bedridden ng mga binamahal, hindi na po siya kumakain, talagang hindi na siya nakakabangon. Talagang sa isip namin noon mga minamahal, talagang sila po ay mamamatay na. Ngunit ang ginawa namin mga minamahal, aming yung invitasyon sa amin na dumalo po dito mga minamahal, ito ay pinaunlakan namin mga minamahal. At tunay ng mga minamahal na nung ang aming beloved nanay na talagang bedridden, nung dinala namin siya dito sa gawain, talagang inaalalayan. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos nung pagkatapos po ng midweek service, Wednesday service, at siya po at kami ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nakita po natin ang kumilos, ang dakilang Diyos, at yung aking beloved nanay, talaga nung pag-uwi namin ay nakita namin ang pagbabago, at siya po ay talagang nakapaglakad. Supurihin po ang ating dakilang Diyos na yung pag-uwi namin, Praise the Lord. na dati hindi na kumakain, nung pag-uwi namin mga minamahal, talagang naghanap siya ng Amen. pagkain. Praise the Lord. So, yun po ang nakita kong himala sa ating dakilang Diyos, na sabi ko na totoo talaga ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa gawaing ito. Supurihin po ang ating dakilang Diyos. At hindi lang yon mga minamahal, maging ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter na taglay yung asma, ito din po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Hallelujah. Panginoong Hesus, na unti-unti talagang nawalan na po yung sakit nilang asma. So tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nagkaroon ng katugunan yung aking hinahanap, na tunay talaga na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay totoo at buhay sa unang panalangin Praise the Lord. ng Praise ating the Lord. ginagalang na evangelista, Pastor Wildy Estrada Almeida. So purihin po ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri. Pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan
Tunay nga po mga minamahal, akala natin noon, nababasa lang natin sa Biblia na ang Diyos ay totoong nagpapagaling. Totoo po mga minamahal. Dito, pag nabasa mo sa Biblia, salita ng mahal na Panginoon, nakikita natin sa practical, ibig sabihin mga actual na buhay mga minamahal. Ang sabi ng Biblia mga minamahal, marami na pong maski anong grabing mga karamdaman na yan, kapag inilapit mo sa ating mahal na Panginoon, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Cancer, pinagagaling, COVID-19 nga eh. Amen? Akala nila, coronavirus, yung magpapagaling dyan ay yung vaccine. Hindi po mga minamahal. Sa ngayon, may mga nagpapabaksin, nakakasakit pa rin. Pero yung ating mahal na kapatid, PSG, sa Malacanang, nag-coronavirus. Pero ang ginawa, prayer lang, panalangin ng man of God, ang ating beloved evangelist, Walter Estrada Almeida, nag-prayer chain yung mga beloved elders, mga beloved brethren, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At habang naghanda ang ating mga beloved choir, ay tayo muna muling tumayo mga minamahal. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus. Glory to God. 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 Oh, glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must clap for it. If you want joy, you must clap for it. Want joy, you must clap for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. If you want joy, you must shout for it. If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Just a reminder, mga minamahal, reminder lamang po. Meron po tayong umiikot na camera. Amen. At huwag po ninyong kalimutan yung ating basic safety protocol po natin, yung ating face mask, yung ating pong paghugas ng kamay ng alcohol. Amen. At yan po mga minamahal, social distancing po natin, i-maintain po natin yan. Yan ay hindi para tayo po sa atin mga minamahal, para sa mga nanonood. Amen. Dahil pag makita nila mga minamahal, hindi nagpe-practice ang Jesus Miracle Crusade ng social distancing. Although tayo, mga minamahal, alam natin, sabi nga ng ating beloved ordained preacher, ang isang mayroong COVID-19, pagdaan lang niya dyan sa ating right of way, inaalis na yan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But for us to show the world that we are law-abiding citizen, ibig sabihin, dapat mag-practice tayo ng social distancing. Amen? Amen. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 1 meter away po mga minamahal. Huwag po kayong magkumpul-kumpul dahil baka makita tayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ating samahan ng ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen.
Masdan mo ang buhay, maipagaan ang kulay. Mahirap man o mayaman, pagmamahal mo ay pinag-aralan. Lahat ay may problema, ang kanya-kanyang dinadala. Ang bigat ay magkakaiba, na ang nagmakalang ay tanging siya. Ako ay lunas sa nagawa mo halos ang lahat para maibsan ang bigat. Ubos na ang lakas niya, ang ulirat mo'y nais kang manawan. Sa mga damdamin sa'yo'y nadadagan, pupunta mo at nagkapan. Problema sa buhay di nawawala. Ito'y puso'y natanda, kahit patay lang ang walang problema. Hanap mo ay lunas, mga suliraning dinaranas. Nagawa mo halos ang lahat para maibsan pasaning kaibigan. Tiwala sa lahat ng oras di nagpapabaya, ang kanyang habag at biyaya. Di naubos, ito'y laging sagana. Makikita sa'yo'y ginagawa, problema ng buhay di nawawala. Dahil ito'y isang buhay na handa, dahil ito'y lang ang problema. Lagi kang nagtiwala sa lahat ng oras di nagpapabaya, ang kanyang habag at hawak di nauubos. Ito'y laging sagana. Sipsip ka sa iyong ginagawa, problema mo di mawawala. Dahil ito'y isang buhay na tanda, tanging patay lang ang walang problema. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mag-isip-isip ka sa iyong ginagawa, problema ng buhay di nawawala. Dahil ito'y isang buhay tanda, na tanging patay lamang ang walang problema. Isip ka sa iyong ginagawa, problema sa buhay di nawawala. Dahil ito'y isang buhay na tanda, na tanging patay lamang ang walang problema. Isip ka sa iyong ginagawa. Isa na pa ating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. And praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah.
Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Dati ako makalas na, dati ako puno ng samaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Mapatawad ang asala ko sa Kalbaryo. Amen. Hallelujah. Inubos mo Hallelujah, hallelujah, hallelujah. yung lubos, linis mo ko. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Dati ako makasala, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo, at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Nilinis mo ko, aming Diyos, ay buti mo. Ang iyong buhay ipinagkait sa akin. Hinapal ko sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Inubos mo The word worthy of praise to God. Hallelujah. ang dugo, We worship this Jesus. linis mo Hallelujah. ang aming Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ay buti mo. Amen. Praise the Lord. Ang iyong buhay ipinagkait sa akin. Ikaw ay napagod sa krus ng Kalbaryo.
Praise the Lord. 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 Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napagko sa krus ng Kalbaryo dahil ako. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kalbaryo, tinapos mo ang iyong dugo. Nilinis mo ako. Ang aming Diyos ay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo. Ako inibig mo dahil ako inibig mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, God inhabited the praises of His people. Ang Diyos ay nananahan sa kalagitnaan ng mga papuri ng kanyang mga anak. That every time, mga minamahal, na tayo po may mga pagpupuri na katulad ng ating pong ginawa ng mga minamahal, kailangan mga anak ng Diyos ay seryoso nakikipag-usap sa ating mahal na Panginoon. For you also to be blessed. Amen? Amen. Sapagkat kapag nagpupuri tayo, tapos ang isip natin malayo, talagang hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. But for those who are able to feel the presence of God, sabi nga, God bless us all. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tutuloy na po tayo, mga minamahal. At akin na po binibigay po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Feli Ibanez. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. At sundan po siya ng ating mga kapatid, ating beloved Elder Brother Salde Di Guzman. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. At dobling Amen. pagalang po sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda. And we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako po'y bumabati ng magandang tanghali sa ating pong mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nir, sa kanila pong kaisa-isang anak, si Sir Vine, sa atin pong mga elders na kasama po natin ngayon, sa atin pong mga instrumentalists, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan o datihan, ako po'y bumabati ng isang magandang umaga po sa inyong lahat or tanghali, Praise the mga Lord, minamahal. At ako po'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat at nagagalak, mga minamahal, sa pagkakataon pong ito na pinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon, na madakila ko po, mga minamahal, ang kanyang kabutihang gawa sa aming buhay simula nung kami po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ilang years na rin po kaming nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, at bawat taon, mga minamahal, at simula po noon hanggang ngayon, mga minamahal, talagang
Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at nandito pa rin po kami. Praise At, the Lord, amen. Kasama namin po kayo, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sa mga baguhan nung ako pinakakilala nga po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Way back 2005, mga minamahal, sa pamamagitan po ng aking kasambahay at talagang nandun po yung kahirapan po talaga ng aming buhay, mga minamahal. Talagang nandun po yung trials, mga minamahal, sa financial, mga minamahal, at sa physical, sa aking mga anak, sapagkat may mga karamdaman pong asma, mga minamahal, ng mga kapanahunan na yon, mga minamahal, at maski ano pong gawin namin, mga minamahal, magpa-check up sa doktor, hindi po sila gumagaling talaga, mga minamahal. Ngunit nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay nga po na pinagaling po sila ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen, hallelujah. At sa financial, mga minamahal, talaga pong ako po isang sumubok or bangkaroting negosyante noon, mga minamahal. At talaga pong tunay nga na bawat sasabihin ng aking kasambahay, mga minamahal, ang sasabihin niya, ate, dumalo ka sa aming gawain sapagkat ang Diyos doon ay nagbabago ng That's buhay, right, pinagpapala ang aming mga kapatiran sapagkat marami pong naipatutuo ng aking kasambahay na talaga pong sa ating mga naunang Kristiyano, mga minamahal, na kung saan mga minamahal na sila po ay sumunod sa pagbibigay daw, mga minamahal. At yun ay susi ng pagpapala. Ngunit talaga, mga minamahal, hindi ko po yun alam, mga minamahal, until such time na pinaunlakan ko po yung aking kasambahay sapagkat ako po, mga minamahal, sa aking kalagayan, mga minamahal, wala na po akong choice, mga minamahal, or wala po akong magagawa sapagkat dahil sa dami ng aking pagkakautang, mga minamahal, ako'y nagtatago sa lamesa, mga minamahal, sapagkat nahihiya po ako sa mga pinagkakautangan ko, mga minamahal. At ganun din, mga minamahal, naging sa sobrang pagkakabankrupt ng mga minamahal, to the point, nagtinda na lamang ang ibang lingkod ng tawas, mga minamahal. Grabing hirap, mga minamahal. At tunay na ang aking mga beloved children, sabi ko, paano namin mapag-aaral ang mga ito sapagkat elementary pa lang, mga minamahal. Wala na po akong maibigay na baon, mga minamahal. Dahil ako po, mga minamahal, noon, mga minamahal, nakakuha kami ng aking beloved husband ng retrenchment fee dahil early retirement po nakakuha siya ng mga minamahal. Ako din po, mga minamahal, sapag ang iyo abang lingkod ay nagtrabaho po ako, mga minamahal. Dahil ang iyo abang lingkod ay accountancy, mga minamahal. Gusto ko pong mag-business, mga minamahal. At akala ko, mga minamahal, yun na yung susi. Magtatagumpay po ako, mga minamahal, sapagkat inilapit pa po namin ito sa mga kinonsult namin yung mga feasibility studies namin at na-approve po sila na okay daw po, mga minamahal. Ngunit ang ending, mga minamahal, wala pang 6 months, bankrupt na po kami, mga minamahal. Ang aming sasakyan, mga minamahal, nabenta na po namin, mga minamahal. Sobrang hirap, mga minamahal. Ang aking mga magulang, mga minamahal, pinapagalitan po ako, ang aking mga kapatid, mga minamahal. Ang sabi nila sa akin, sayang yung pinag-aralan mo, magtrabaho ka na lang ulit at walang saysay yung ginagawa mo, sabi nila sa akin. Ngunit, mga minamahal, talagang ako po, mga minamahal, bilang noon, mga minamahal, sobrang taas ang aking pride at ang sabi ko sa aking beloved husband, ikaw na lang maghanap buhay, ako'y maiiwan dito sa probinsya at aalagaan ko ang aking mga anak. At tunay nga, mga minamahal, na sabi ko, sa unti-unti, mga na puhunan, makakabangon tayo, nag-promise po ako sa kanya, mga minamahal, until such time talaga, mga minamahal, wala pong bumibili, bankrupt na po, mga minamahal. Sabi ko, bakit ganito? Lahat naman ng ginawa ko, lahat ng procedures na pinag-aralan namin, nagawa ko na, mga minamahal. Yung formula na sinabi sa amin sa school, dahil nga po ako nag-graduate sa FEU, mga minamahal. Ginawa ko na rin po yun, mga minamahal. Ngunit hindi po effective talaga, mga minamahal. Ngunit nung ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang nasabi nila dito, magbigay ka, ikaw ay pagbibigyan, siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Praise the Lord, Ang sabi amen. ko, mga minamahal, narinig ko po yung patutuo ng ating kapatid, mga minamahal, na may utang na 50,000, ngunit ito'y binayaran ng ating pinakamamahal Praise the na Lord, Panginoon. amen, hallelujah. May karamdaman, ngunit
talagang pinagaling ng mahal na Panginoon. Sabi ko, ako man din, nagkaroon ako ng faith, ako man din ay pagpapalain din ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga maliliit na halaga, mga minamahal. Dahil ang aking shop noon ay talagang 2 by 2 square meter lamang, mga minamahal. Ang kinikita lang po ng isang araw, mga 300 to 500, mga minamahal. Kulang na kulang, mga minamahal, para mabuhay ang aking buong pamilya. Ngunit ang aking beloved husband ay nagtatrabaho na ka-start lang sa Nestle, mga minamahal. At talaga pong sa bawat kinikita namin, mga minamahal, itinatabi ko po talaga yung tithes, mga minamahal. And from Amen. there, Praise the mga Lord. minamahal, ako po'y nagtapat, nagpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nauulanan po kami, mga minamahal, sapagkat nakikisabay po kami sa jeep, mga minamahal. Pag uwi namin, minsan wala po kaming pamalengke, mga minamahal. Ngunit nandun yung faith, yung hope, mga minamahal, na hindi kami iiwan ng ating pinakamamahal. That's right. na Amen. Panginoon. Hallelujah. At tunay nga, hallelujah, na pinagpala po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga na ang aming mga nawalang sasakyan na nabenta, kulang pa sa pambayad talaga sa utang namin. Ito'y pinalitan ng brand new car. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, aping pong maliit na negosyo, mga minamahal. Tunay nga na kung sa pagbibigay nga, kayo mga baguhan, sasabihin nyo, paano ako pagyayamanin? Ako ay nagbibigay. Mali, mga minamahal, dahil kung tayo po'y nagtitiwala talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon, bahala na po siya, nakikilos o gagawa ng kapamaraanan sa susunod na bukas, mga minamahal, para po tayo pagyamanin, pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat yun po lang po ang aking formula na ginawa, mga minamahal. Praise at the Lord. na-pass on ko sa aking mga beloved children at ang aking beloved son nga minamahal. Nung pandemic, mga minamahal, dahil kami po ay naka-inline sa event management services, puro wedding at mga birthdays, mga minamahal, mga mass gathering, mga minamahal. At talagang sabi ng ating government, no mass gathering. Ibig sabihin, mga minamahal, kami po yung unang tinamaan nun, mga minamahal. No mass gathering, automatic shutdown yung aming business, 3 branch, mga minamahal. Nagbabayad po kami ng rent monthly, mga minamahal. Nag-waive lang sila ng 1 buwan, mga minamahal. Ngunit patuloy pa rin po yung counting ng rent after that, mga minamahal. Ang sabi ko, wala. Mababankrupt na ulit ako nito pag hindi pa babalik yung normal na world. Dahil pandemic nga, mga minamahal. Talagang grabe, sabi ko, mahal na Panginoon, kahabagan mo po kami, huwag mo po kaming pababayaan, alalahanin mo po yung mga oras na ako'y naglingkod, nagtapat sa'yo. Alam niyo, mga minamahal, kung tunay na ang Diyos ay buhay, mga minamahal sa ministeryong right, ito, sapagkat naisaraman yun, mga minamahal. Naranasan ko muli, mga minamahal, na walang laman ng aming bank, na withdraw na namin lahat, mga minamahal. Akala namin pag naubos na yun, mga minamahal, wala na kaming, yun na yung last na buhay namin, sapagkat nga, mga minamahal, close lahat, walang tao sa kalsada, wala lahat, mga minamahal. Ngunit nung kami nanalangin, mga minamahal, nag-try kami ulit na dumalo, mga minamahal, sapagkat sobrang higpit, mga minamahal, ng checkpoint, mga minamahal. At ang sabi ko, kung hindi tayo maglilingkod sa ating Diyos na buhay, talagang hindi tayo pagpapalain, mga minamahal. Doon, mga minamahal, nag-start pumuli, mga minamahal, ako'y lumuhod, mga minamahal, at umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo pong luubin, mahal na Panginoon, na kami po ay mawalan ng kahanap buhay. Sabi ko, mga minamahal, at tunay nga na nagkaroon po kami ng faith, mga minamahal. Nag-try po kaming mag-business ng bangus, mga fresh po yun, mga minamahal. At mula sa isang maliit na kapital, napakaliit na kapital, mga minamahal. Dahil wala na nga po kaming kapital, nag-tithes pa po ako doon, mga minamahal. Wala pang 10,000 yon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ngayon talagang tunay na pinagpala ito ng mahal na Panginoon. Praise the Ng Lord. mahal na Panginoon. Hallelujah. Para Amen. pagpalain po kami, mabayaran po namin ang aming mga rentals, aming mga bills, mga minamahal, at tunay, mga minamahal. Dahil sa 10,000 na kapital, hallelujah, sa pagpapala ng mahal na Panginoon, sa patuloy na pagbibigay ng may katapatan, mga minamahal, nakabili po kami ulit ng isa pang brand new car. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ating Hallelujah. beloved son, mga minamahal, talagang siya po yung nagmamanage noon, mga minamahal,
nakakabili po sila ng lupa, mga minamahal na cash, hallelujah. Pinagpalang lubos talaga, mga minamahal. Praise the Lord, Sapagkat ina-advertise po sila ng mga GMA News, mga minamahal ko, ilang beses na po silang na-features, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang grabing magpala po talagang mahal na Panginoon That's sapagkat yung mga bagay na yan, kung iisipin natin, mga minamahal, paano mangyayari na ang 10,000 ay makakabili ng mga worth of millions na assets, mga minamahal, ngunit sa Diyos walang imposible. That's Siya right. ay buhay. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay na pagpapala ng ating mahal na Panginoong Jesus, tunay na nandyan, mga minamahal. Magpatuloy lamang po tayo, mga minamahal. Kung may mga pandemic na yan, mga negatives na yan, talagang negatives po talaga, mga minamahal. Di wala tayong income, di po ba? Ngunit wag po tayo talagang mawala ng pag-asa, yung positive mind, dapat nandun yung pagtitiwala sa ating pinakamamahal na That's right. Panginoon, na hindi tayo iiwanan talaga, mga minamahal. Dahil nangyari po sa aming buhay, mga minamahal. Akala ko po, mga minamahal, mababankrupt na po ako ulit. Ngunit talagang pinagpala po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Patuloy yung event, mga minamahal, medyo bumabalik na. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Talaga pong nandyan ang ating mahal na Panginoon para gabayan po tayo. At ang aking beloved ate, hindi ko makakalimutan, nagkaroon ng COVID-19, mga minamahal. 1,904 lamang po nung time na yan last year, mga minamahal. Ngunit, ako po yung nagpa-back up prayer, hallelujah. Talagang wala pong maghahatid sa ospital sa kanya. Dahil takot po sila, mga minamahal. Dahil sabi nga po nila, pag natabihan mo noon ang isang COVID-19, ikaw din ay automatic magkakasakit at iko-quarantine ka. Sabi ko, mga minamahal, sa ating Diyos na buhay, maski quarantine or kami ay lumapit sa COVID-19 patient, dahil ate ko nga po yun, wala na pong maglalakas loob, mga minamahal, na magtakbo sa ospital, dahil takot nga po lahat. Maaring mahawaan ng aking mga kapatid, aking magulang, dahil buhay pa po sila noon. Naglakas loob po kami dahil may faith po kami sa ating mahal na Panginoon na hindi kami mahahawaan, mga minamahal. Tunay nga minamahal na nakaka-recover po yung aking ate, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ating panalangin ng ating mahal na pastor, Praise ng the ating Lord, mga amen. manggagawa, sa ating mga elders, sa inyo po mga kapatiran. Talagang lubos-lubos po ako nagpupurit, nagsapapasalamat sa mahal na Panginoon na wala po talagang COVID-19 pandemic na yan, mga makaka-apekto sa buhay ng mga Kristiyano, mga Praise the minamahal, Lord. Amen. sapagkat nandyan po ang tunay at gabay ng ating mahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang, mga minamahal, ang lahat po ng papuri, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Totoo po yan, mga minamahal. Marami po nagtataka. Bakit ang banal na gawain sa San Carlos City ay mula nung nag-start ang COVID-19, March 16, last year, 2020, mga minamahal, hindi po tumigil ang banal na gawain dito sa San Carlos City. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang mga Kristiyano, mga minamahal, hinaharang sa mga checkpoints. Pero ang mga Kristiyano hindi napipigilan pagdating sa kanilang mga pananampalataya at paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Iba-ibang mga experience ang kanilang natanggap mula sa mga tao, mga minamahal. Dahil nga siyempre, hindi po pwedeng lumabas. Pero alam po natin, mga minamahal, na kapag hindi matitigil ang mga anak ng Diyos manalangin, sino mananalangin? Amen? Wala nga magawa. Medical, maging mga pulis, walang magawa na puksain ang virus, mga minamahal. Ang tanging makakapuksan yan, ang kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And that is the reason why, mga minamahal, na talagang bagamat nandiyan, despite may mga checkpoints na napakarami, ang mga anak ng Diyos patuloy na dumadalo at nakikiisa sa pastoral house upang manalangin, magsaganap ng kanilang tungkulin sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan ang dahilan. Maraming mga COVID-19 patients, mga minamahal, o infected, mga minamahal, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Nato na po ang ating beloved elder, Blood Brother Saldi de Guzman, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating beloved sister, Nida Bakuyag. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglaluhati at pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen.
Ganun din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po, mga minamahal, sa magandang alaala, gininto ang aral ng ating minamahal, ginagalang na ng pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Sa ating mga beloved workers, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak. Praise the Lord po. Sa ating minamahal at ginagalang na assistant pastor, mga minamahal sa kanilang mga anak, mga minamahal. Ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal ko, mga kapatid sa pananampalataya. Ganoon din po, kung mayroon po mga baguhan, mga bisita po, mga minamahal. Sa ating mga webcast viewers po sa Facebook live streaming po, maging sa Facebook, sa YouTube po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsama pa sa salamat muli, kapurihan, kaluwatian, daking... Praise the Lord, amen. Hallelujah. Nais ko po, mga minamahal, na aking sariwain po, mga minamahal, yung nangyari po sa akin noong nakaraan. Hindi po ako nagkakamali, October 25 po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman na hindi ko po inaasahan, mga minamahal. Naging bedridden po ako, mga minamahal, October 25, mga minamahal, hanggang December, bago po tayo magta-Thanksgiving, mga minamahal. Nagkaroon pa ako ng karamdaman na hindi ko po inaasahan, mga minamahal. Nagkaroon pa ako ng lagnat, mga minamahal. Hindi pang karaniwang lagnat po yung aking naramdaman, mga minamahal, sapagkat grabe po yung sakit ng ulo ko. Yung aking mga buto-buto, mga minamahal, para pong binabarina po yan, mga minamahal. Hindi po ako makabangon, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, dahil sa sobrang sakit po, mga minamahal, talagang hindi ko po mapigilan talaga, mga minamahal. Hindi ko po makayanan ang sakit, mga minamahal. Nanginginig po ako. Magmula dito sa mga minamahal, sa ulo ko, mga minamahal, yung lagnat na grabe po, mga minamahal. Nagdidelirio po ako. First time ko maranasan po ito, mga minamahal, pati sakit ng katawan ko. Parang binabarina nga po yung tuhod ko, mga minamahal. Nagawa ko po minom ng biogesic, mga minamahal. Ang nangyari, lumala po ng lumala ito, mga minamahal. Hanggang sa nakita ko po kinamagaan, pang-apat na araw po, kung hindi pa ako nagkakamali, meron po ako naramdaman na masakit po dito sa aking lalamunan, mga minamahal. Bali, nakita ko po nang inilawang ko po sa salamin, bumaba po yung laman na kulay pula, mga minamahal. Doon na po yung grabing kalbaryo ng buhay ko, mga minamahal. Kala ko pangkaraniwan lang po, mga minamahal. Nung makita ko po, mga minamahal, marami na pong nana dito ko sa may tonsillitis ko, mga minamahal. Ando na po yung hindi na po ako makainom, hindi na po ako makakain, mga minamahal. Yung isang patak na tubig, mga minamahal, hindi ko kayang lunukin, mga minamahal. Yung pagkain, mga minamahal, talaga pong hindi ko kayang kainin. Bahagya lang mo't hindi ko makayanan, mga minamahal, na babagabag na po yung aking mga malas sa buhay, mga minamahal. Halos walang kain, walang tubig. Nabot na po ako ng isang buwan, mga minamahal. Dahil wala pong tubig, medyo nag-alala po ako, mga minamahal. Wala ng pagkain, mga minamahal. Gusto ko lang malagyan ng tubig ang aking katawan, mga minamahal. Kaya po nagtungo po ako sa BMU, mga minamahal, para kukuha lang po ng advice doon sa doktor, mga minamahal. Nung tignan po ng doktor yung aking karamdaman, mga minamahal, nung makita niya, sabi niya, dapat makumpain ka. Sabi niya, pag hindi ka makukumpain, sabi niya, bubutasan yung liig mo para tanggal yung mga, dito po yung mga puti na napakarami dito sa akin, tonsillitis, mga minamahal. Umayaw po ako, mga minamahal, at tinawag niya po yung mga kasamahan niya, mga nurse doon. O kayong priba na ayaw niyang magpakumpain, mga minamahal. Umuwi po kami, mga minamahal. Nabot na po ng isang buwan mahigit, mga minamahal. Kailangan ko ng tubig, kailangan ko lang ng dextrose. Ayaw ko po magpa-hospital talaga, mga minamahal. Dextrose ang kailangan ko para malagyan lamang ng tubig, mga minatong katawan ko. Di bali ng pagkain, wag na, mga minamahal. Alam niyo po, gabi po, pumunta po kami dyan sa Elguera, mga minamahal, dahil kinausap po ng aking pamangkin po yung doktor. Kaibigan niya po, kilala siya, sabi niya, parang pumayag po, mga minamahal. Kaya pumayag din ako pumunta doon, palagyan lamang ng dextrose, mga minamahal, para magkaroon ng tubig ang aking katawan, mga minamahal. Kaso ang nangyari po, nung pagdating namin doon, hindi po pwede pala, mga minamahal, dapat meet ka ng 3 days, sabi niya, para malalagyan ka, sabi niya, mga minamahal.
wala na po akong choice mga minamahal. Ayaw ko po talaga mag-hospital. Nagpakabit na rin po ako mga minamahal. Hanggang sa lumala po ng lumala yung nararamdaman ko dito mga minamahal. Hanggang sa lagyan na po ako ng antibiotic mga minamahal. Nung pumunta po si Dr. Elgiras, inilawan niya po yun dito ko mga minamahal. Talaga po makita niyo po yung lalamunan ko, yung mga laman na sariwa, kinakain na po mga minamahal. Sabi ni Dr. Elgira, malala na yung karamdaman mo, sabi niya mga minamahal. Kaya ang ginawa nila, tinapangan po nila ng antibiotic mga minamahal. Ang nangyari po mga minamahal, sa nagdang mga ilang araw lang po mga minamahal, makikita niyo po, mayroon nang pumutok sa akin dito, nagkabukol pumutok po, malalalim po ito mga minamahal. Yung aking paa mga minamahal, hindi na po ako makalakad, pumutok po yan dahil doon siguro sa antibiotic na matapang po dahil ang findings po nila sa akin mga minamahal, meron po akong diabetes mga minamahal at saka napakarumi ng dugo ko mga minamahal. Kaya medyo nabulido po si Dr. Elgira kung sino-sino pong mga tinawag niyang doktor para tumingin sa akin mga minamahal. Ganun po yung nangyari sa akin, tuloy-tuloy hindi po ako makakain. Binibilang ko po, umabot na ng 40 days mga minamahal, medyo nabagabag, hindi ako makainom mga minamahal. December po mga minamahal. Ang nangyari po mga minamahal, doon po sa pangalawang doktor, mga minamahal, kinayod po yung mga nana dito mga minamahal. At isang doktor na naman, bali, kumuha po siya ng infectious specialist mga minamahal. Sabi niya, kailangan ma-injeksyonan ka ng anti-tetanus, sabi niya mga minamahal. Kako, kung hindi mo gagawin yan, sabi niya mga minamahal, kakalat na sa utak mo, sa puso mo, mamamatay ka na, sabi niya. Hindi bali madam, kako tanggap ko naman, kako mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kung titignan niyo po yung kalagayan ko mga minamahal, lahat po ng bahagi ng katawan ko sa masilan, dinala ko sa operating room mga minamahal, tinanggal-tanggal po yun na ang lalalim po ng mga butas mga minamahal. Yung iba nga nakikita nila cancerous daw po, cancer yung aking karamdaman mga minamahal. Hanggang dumating po mga minamahal, andun po mga minamahal, dumating po mga minamahal na pati yung ipinakita sa akin ng aking mahal na asawa mga minamahal, yung tabo mga minamahal, may kasama na pong dugo mga minamahal. Hanggang sa nagsuka na po ako ng maraming dugo mga minamahal. Well, kako, mamatay ako dito sa ospital, kako, mga minamahal. Sapagkat nakita ko lumalala mga minamahal yung karamdaman ko. Hindi katiting nakagalingan, wala po mga minamahal. Kaya kako, mamatay ako sa ospital na ito, ilabas niyo ako, kako. Tinawagan ko po ang ating beloved ordained preacher, mga minamahal, at siya po nag-advise sa akin, mga minamahal, na pinatatag niya po yung aking pananampalataya. Kaya ako sa ating beloved ordained preacher, lalabas na ako, kako, mga minamahal. Alam niyo po, nang lumabas ako, mga minamahal, yung karamdaman ko malala, mga minamahal, hindi po, walang gumaling, mga minamahal. Ngunit pinayagan po ng doktor na yung nurse, mga minamahal, siya na lang po titingin doon sa bahay. Pinayagan na rin pong ilabas yung dextrose mga minamahal. Doon po habang nagkakasakit po ako mga minamahal, naroon po ako sa bahay mga minamahal. Nung inabot po ako ng buwan, pumunta po yung ating mga beloved adult choir, ating mga beloved elder. Binisita po nila ako mga minamahal. Sila po magpapatuto, makita nila yung kalagayan ko mga minamahal. Talaga pong kung titignan mo, wala na po akong pag-asang mabuhay mga minamahal. Kahit doon sa ospital mga minamahal, doon sa kapitbahay namin, mga lahat po doon, pinag-uusapan na ako na wala na po akong kakalingan, mamatay na po ako mga minamahal. Andun nga po, nung nasumukan na po ako ng dugo doon sa ospital, yun lumabas na po ako mga minamahal. Alam niyo po, tuloy-tuloy po mga minamahal yung pagbabawas ko ng dugo sa bahay. Dahil nga po walang karga itong aking tiyan, walang tubig mga minamahal. Nagpakabit po ako ng NGT mga minamahal. Nung andun na po ako sa bahay mga minamahal. Bali, binubuhat na lang po nila ako, hindi ako makatayo. Mga minamahal, talagang binubuhat nila ako kung pupunta po ng CR mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa panalangin po ng ating minamahal na manggagawa, ating beloved elders, mga minamahal. Kalakip ng panalangin yung mga anak, mga minamahal. Hanggang sa dumating po mga minamahal na nakakabit na dextrose sa akin, mga minamahal, mayroon na rin po, bali dalawa po yung supplement para magkaroon pong lakas, mga minamahal. So nangyayari lagi, mas lala kong mihina, hindi po ako makakilos dahil mayroon po ako yung GT.
mga minamahal. Dextrose, mga minamahal. Hindi po ako makakilos talaga. Bedridden po ako, mga minamahal. Hindi ko na po alam ang gagawin ko para nasusunog na po, mga minamahal, yung akin likod, mga minamahal. Hanggang sa kumalas na po, mga minamahal, yung dextrose, yung karayom na tinusok sa akin dito. Marami pa po nakareserba. Sabi ko, wag nyo nang ilagay yan. Kako, wag mo nang tawagin yung nurse. Kako, bahala na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa dumating ng ilang araw, mga minamahal, sabi ko, sa mahal na Panginoon, lagi ako nanalangin, mga minamahal, na kunin niya na ako, hindi ko na kaya, mga minamahal. Hindi ko dapat banggitin mo at nabanggit ko po dahil sa hirap ko, mga minamahal. Mas lalo po yung sakit ng ulo ko, mga minamahal. Yung po yung lagi ko, tarakan ninyo ako ng pain reliever, hindi ko kaya. Yung nararamdam ko sa akin pa, yung mga nana dito, mga minamahal, lahat na nagpapahirap sa aking katawan. Ang pinaka nagpapahirap po sa akin talaga itong ulo ko, mga minamahal, nanginginig ako, tas ng lagdat ko, mga minamahal, pinapagalitan ko yung mga nurse doon. Tarakan nyo ako ng pain reliever, hindi pwede. Sabi na may oras, sabi na mga minamahal, yung po yung kalagayan ko. Hanggang sa dumating po, mga minamahal, ako, kahit mahal na Panginoon, gusto ko na makadalo ka ako. Lagi ko binabanggit po sa kanya, mga minahal, gusto ko na Praise the makadalo. Lord, amen. Kako, gusto ko na makapunta ng Bible study, gusto ko na makapunta sa umingan, kako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nila, mamamatay na ako, mo't nararamdaman ko, hindi ako mamamatay. Mga minamahal, na nalangin na ako, nakunin na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nahabag po sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago malapit ng December 27, mga minamahal, tingnan niyo po, mga minamahal. Kung talagang ayaw kanya pamamatay ang ating pinakamamahal na Panginoon, kahit di ka kumakain, di ka umiinom ng tubig, isang may hawak ng buhay mo. Nag-release po ako ng pananampalataya, December 27, Thanksgiving po natin, kako, dadala ako ng Thanksgiving, mga minahabang ako naghihirap. Nakita ko po, mga minamahal, sa kabagan ayon sa pananampalataya, sa panalangin natin, beloved Honorable Pastor, nakita ko na lang po, mga minamahal, natuyo po yung mga sugat ko dito sa aking kamay. Praise the Lord, amen, hallelujah. Kako sa mahal ko sa buhay, tanggalin nyo na yung NGT, kako makakainom na ako, kako. Tanggalin nyo na, halos mag-away kami dahil alam nila, yun na lang nagbibigay sa akin ng kahit papano, mga minamahal, para makargahan ito ng bandang huli na po, mga minamahal, halos mag-away kami. Tanggalin nyo na kako, pinagaling na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise Sa the Lord. mag-aating gabi na po, mga minahal, doon po napilitan sila, tinanggal yung NGT, bigyan nyo ako ng gatas, iinom ako kako. Talaga po hindi ako makalunok, hindi po ako makakain nung ninong ko po yung gatas. Tingnan nyo, ako nakakalunok na ako, pinagaling na ako ng ating Praise the Lord, amen, hallelujah. Yan po yung himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinatawag ko po yung ating minamahal na manggagawa, mga beloved elders po natin, mga pinuntahan po ako doon, mga minamahal. Ang dahilan kaya pinapunta ko sila doon upang magpasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat pinagaling na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa makita ko, mga minamahal, yung mga sugat, mga nana, dito mga unti-unting pinahihilom, unti-unting pinagagaling ng ating Praise the Lord, pinakamamahal na glory, Panginoon. hallelujah. Hanggang sa December 27, nakita na lang po nila ako dyan, mga naglalakad na po ako sa kaba ng ating pinamamahal na Panginoon. December 27, Thanksgiving po, pinalakad ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakadalo po ako, mga minamahal. Praise the Lord, Salamat praise the sa Lord. ating pinakamamahal, narito pa yung balinggo, mga minamahal. Walang imposible sa ating pinakamamahal na That's Panginoon. right, Kaya amen. lahat ng kapurihan, pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang ating mahal na kapatid ay isang buhay na patutuo, mga minamahal, na ang Diyos sa mahal na Panginoon walang imposible. Amen. Amen. Kung makita niyo siya, mga minamahal, during the time na siya po, mga minamahal, ay nasa kalagitnaan ng kanyang karamdaman, hindi mo isipin na siya pa'y mabubuhay. Talagang ang dami niya nakasalawit dito, mga minamahal, tapos hindi pa makakilos. Ang dami niyang sugat, mga minamahal. Amen? Pero alam po niyo, mga minamahal, nagtiwala siya sa mahal na Panginoon na ang Diyos walang imposible sa Kanya. Kaya po, mga minamahal, ang ginawa niya, mga minamahal, patuloy siyang nanalangin ng palataya. Nakita niyo, mga minamahal, nakatayo ngayon, kasama natin ngayon, nakabalik na sa pagiging elder, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Tayo po natin tumayo, mga minamahal, habang naghanda ang ating mga beloved children's choir sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love
toward us. And yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Ang araw na ito mapupuno tayo ng mga papuring awit at alay sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya po mga minamahal, atin muling samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Shackles to my feet, gonna take them off. Shackles to my feet, gonna take them off. Shackles to my feet, gonna take them off. Take them off, take them off, take them off, take them off. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains so I can lift my hands. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. Just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains so I can lift my hands. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. From the corners of my mind, just conceal the Praise the Lord. Hallelujah. So I can lift my head, and I'm gonna praise you.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. It's a good to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning, we will know His love and will bring us through the day. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning, we will know His love and will bring us through the day. For in your joy I made me glad in all that you have done. Oh Lord, the beauty of your works, and He has just begun, just begun. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. For in your joy I made me strong, for in you I made new. You set my feet upon the rock, and Lord, the rock is you, the rock is you. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. For in your joy I made me strong, for in you I made new. Praise the Lord. Praise the You Lord. set my feet upon the rock, and Lord, the rock is you, the rock is you. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through, and will bring us through, and will bring us through the day. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Isa na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Kanin mo ang
tinapay ng buhay, iyong alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y makapiling. Ang sarong ito'y iyong inumin, ang bagong tipan sa atin. Praise the Lord, hallelujah. Yan ang lumigis upang tayo'y luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matupong. Yan ang katawang binayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Kanin mo ang tinapay ng buhay, iyong Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y kapiling. Ang sarong ito'y iyong inumin, ang bagong tipan sa atin. Yan ang tumigis upang tayo'y luminis. Praise the Lord, hallelujah. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matupong. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Yan ang katawang binayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Yan Hallelujah. ang pag-ibig Praise the Lord, ng hallelujah. ating Panginoon. Siya'y
pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matugpos. Yan ang katawang pinayuman at ang tugong tumigil para sa ating kaligtasan. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matugpos. Yan ang katawang pinayuman at ang tugong tumigis para sa ating kaligtasan. Para sa ating kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating Malapaynoon. God bless you, beloved choir. Amen. Maraming salamat sa ating Malapaynoon na sa kanilang murang edad ay nagpapagamit sa pamagitan ng kasama doon sa kapunan ng ating mga minamahal na mga awit sa Children's Choir. Kung meron po kayo mga minamahal, mga anak na gusto po nyo isali sa kupunan na yan, mga minamahal, makipag-coordinate lamang po kayo dyan po sa ating pong beloved sisters information. Napakalaga po na sila po sa kanilang paglaki ay kanila pong maranasan at maintindihan ano ang kalooban ng Diyos. Sabi ng Biblia, hindi nila ito hihiwalayan sa kanilang paglaki. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng galak na galak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga binamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved sister Nida Bakuyag. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Hildo Palisok. Amen. Beloved Youth and Singles Choir, please prepare. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po naman. Amen. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang anak, Sister Vine, sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay, mga himala na pagpapala na aming natatanggap mula noon hanggang ngayon. Hallelujah, praise God. Lord. Pasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po isa rin po akong pinagpala na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal dahil po dati po hindi po ako naniniwala sa ganitong gawain po mga minamahal bagamat ako po sinisiran po ngunit ito po ay binabaliwala ko lang po mga minamahal at hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal. Andiyan po isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na meron po siyang galis sa kanyang buong katawan, punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Dinadala ko po ito sa doktor po, mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan sa may hospital ng San Lazaro po, mga minamahal, sa Dako ng Manila. Wala pong kagalingan po, mga minamahal. Nariyan po na wala na po akong magawa sapagkat ang kinikita ng aking beloved husband, napupunta lang po sa gamot hanggang sa nariyan na hindi ko na po alam ang gagawin ko sa mga
Sa mga oras na yun po mga minamahal, at naalala ko po yung isang kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin na dito po sa gawang ito po ay anumang klaseng karamdaman kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal na nag-isip po ko at lumapit po ako sa isang kapatiran na nag-share po sa akin. Sumama po ako araw ng linggo po mga minamahal. Sa dako po ng Marikina pa po ang gawain po mga minamahal. Tunay po nga na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga po mga minamahal sa aking mga napakinggang mga patotoo po mga minamahal na ang cancer po dito ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord, amen. At maging ang ketong po mga minamahal dito po inililinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pamamagitan ng pagtanggap ng bautismo sa tubig. Hallelujah, praise God. At tunay nga na ako rin po ay tumanggap at dinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako'y sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay po mga minamahal na sa aking pagdalo po nang wala pa pong isang buwan po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangungunat panalangin po ng ating mahal Pastor Weldes Estrada Almeda, yung karamdaman ng aking anak na punong-puno ng galis, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal Lord, na amen. Panginoon. Hallelujah. Dati po mga minamahal, mahina rin po ang aking baga po, ngunit po mga minamahal, sa patuloy ko rin pagdalo po sa banal na gawain ito po, ako rin po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ganyan po mga minamahal, nariyan din po na nakaranas din po ako ng mga himala rin po, dahil ako po mga minamahal ay nakunan po ako at nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Halos di na po ako magkagulapay po mga minamahal. Ako po nananampalataya lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na wala pong imposible po mga minamahal. Hallelujah. Na sapagkat yung pitos po mga minamahal ay nasa akin pa po sa sinupupunan ko pa po, at alam niyo po mga minamahal, tunay po na ito po ay bulok na po mga minamahal, ngunit sa pananalangin na pananampalataya at pagpupuri lang po at umasa lang po ako sa kanyang kapangyarihan. Alam niyo po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. At nito lamang po mga minamahal, pasalamatan ko rin pong ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ginawa pong pagpapagaling sa aking beloved kong anak na. Hallelujah. Si Sister Rona po mga minamahal, sapagkat siya po ay nakaranas ng grabe po. 1 linggo po mga minamahal na siya po ay nagsuka po mga minamahal, na lahat po ng kinakain niya na po mga minamahal ay nilalabas na po niya. Wala na po, hindi na po tinatanggap ng kanyang sikmura po. Hanggang po mga minamahal na dilaw na po yung nilalabas niya, at talagang nakikita ko po sa kanya po mga minamahal, lupay-pay na po siya. Kapag tinatanong ko siya kung ano nararamdaman niya, kaya mo pa ba? Sabi ko po, kaya ko pa. Alam niyo mga minamahal, bilang ina po mga minamahal, nag-alala rin po ako mga minamahal, ngunit talagang ipinaglalaban ko po ang aking pananampalataya ko po sa mahal na Panginoong Yesus, na dumating po sa ang aking beloved husband na nag-usap po kami na gusto niya po ipa-check up ko na po ang aking beloved kong anak. Ngunit po mga minamahal, nanatili po yung aking pananampalataya. Talagang lansan po na humingi ako ng lakas po sa ating pinakamamahal na Panginoon na mapaglabanan natin po ito mga minamahal. Sabi ko sa aking anak, manampalataya ka anak, walang imposible sa mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Sabi ko po mga minamahal, dahil kung nakikita ko po siya mga minamahal, pagkatapos niyang subuka po, hinang-hina na po siya mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Sabi ko po mga minamahal, isipin niyo po mga minamahal, 1 linggo pong ganun, na kahit makakain man siya, ilalabas din niya po ito mga minamahal. Wala na po talaga natitira dyan sa kanyang tiyan po mga minamahal. Ang ginawa ko po, sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Sabi ko, mag-aalay ako na ngayon. No? Sabi ko, bigyan mo siya ng kalakasan. Sabi ko, nung nakaraan po mga minamahal na linggo po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, nagpaiwan na po ako dito dahil itinuloy ko po yung fasting ko hanggang kinabukasan po mga minamahal. Alam ko po ang aking anak ay nandiyan po yung pagsusuka niya po. Ngunit
sa aking pakipag-ugnayan sa mahal na Panginoon na nandito po ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw ang nag-imbento lahat ng bagay, maging ang kalakasan. Dahil wala nang pumapasok sa kanyang tiyan ng aking anak. Mahal na Panginoon, so sabi ko, tulungan mo siya. Na pag-uwi ko ng bahay bukas, sabi ko, Mama, namal yung time na yun po, Mama na mahal. Ay, bigyan mo siya ng kalakasan at bigyan mo po ako, i-guide mo rin po kami kung ano dapat niyang kainin para malamanan yung tiyan niya. Sabi ko, gagaling na siya, sabi ko. At tunay po, Mama na mahal na, dito po, Mama na mahal, dito po sa, nung nag-stay po ako dito, grabe po, walang patid na aking pananalangin sa mahal na Panginoon na pag-uwi ko ng bahay. Makita ko po yung aking anak na malakas na po siya at kakainan na. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord na. Sabi ko, talagang buhay ka, mahal na Panginoon, totoo ka. At tunay po, simula na noon na nag-alay ako ng ayuno, simula na rin yun, mga minamahal, na ang kanyang mga kinakain po, mga minamahal, ay tinatanggap na rin po ng kanyang sigmura. Amen. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon ay tumigil na rin po yung kanyang pagsusuka. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko nga po, tunay na mapagpala ang Diyos at nariyan po, mga minamahal, na manampalataya ka lang talaga sa mahal na Panginoon. Hilingin mo lang sa kanya ang lakas ng kanyang karagdagan, pananampalataya, tunay nga na ipagkakaloob ng mahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po, mga minamahal, nagpapasalamat po ako dahil ngayon po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldes Radalmeda, nagre-recover na rin po siya sa kahabagan ng Praise ating the Lord, amen. Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus na tunay nga po na totoo talaga ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po, sapagkat dati po, mga minamahal, grabing hirap ng aming buhay. Nandyan po, mga minamahal, wala po kaming sariling tahanan, wala po kaming tirahan. Nakikitira lang po kami, mga minamahal. Ngunit sa pagbibigay po, maliit man o malaki, nandyan na nagtapat po kami talaga sa pagbibigay. Tunay po, mga minamahal, na nariyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy lang po na pagbibigay, sa pagdalo po ng 3 times a week po, mga minamahal, at sumunod sa kanyang banal na gawain. Tunay po, mga minamahal, yung sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pinagkalooban po kami ng sariling bahay po, mga minamahal, hallelujah, at maging sasakyan po, mga minamahal, na dati po kami po naglalakad po, mga minamahal. Naranasan po talaga namin ang maglakad ng aking mga beloved kong mga anak na maliliit pa po sila. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, tunay nga na grabe po talaga ang pagpapala ng mahal na Panginoong Hesus, sapagkat binigyan po din po kami ng sarili naming service na pagdalo po sa banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po, patunay na sa lahat ng mga bagay na mayroon tayo mga dinaranas, mga problema, mayroong katapat na panalangin yan. At pag dinaan natin sa panalangin, mga minamahal, talagang nakikita ang hiwaga ng mahal na Panginoon. Kayang-kayang pagalingin yan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Tayo habang naganda ang ating mga beloved choir, muli, akabing na tayo po natin tumayo upang awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. Thy sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving is better than life. My lips shall praise thee, that well I bless thee. I love thy name, better than life. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos ay awitan, sa langit sa kanyang kanlan. Purihin sa tunog ng tripenta, awitan sa saliw ng kapatan, kapag tunog ng tambor, lahat ay tugtugin, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya
siya. Purihin, purihin siya. O si Jesus Vida, bigay niya'y kalakasan, purihin siya. Bigay niya'y kalakasan, purihin siya. Bigay niya'y kalakasan, purihin siya. O si Jesus Vida. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At tayo po mga minamahal ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. There's no
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Isa na pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yes, the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, you Praise the Lord, praise the Lord. are my King. Amazing love, how can it be We worship, Lord. Hallelujah. that you, my King, You are worthy to be praised, oh God. Hallelujah, hallelujah. Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me?
to honor you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true, and it's my joy to honor you in all I do. Praise the Lord. I honor you in all I do. I honor you in all I do. I'll honor you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Grabe yung magmahal ang Diyos. Amen. Amen. Amazing love. How can it be that you, my King, died for me? Grabe. Hari ng mga hari. Dahil lang sa iyon, katulad ko rin, na makasalanan. Hinubad ang kanyang pagka-Diyos, nagkatawan tao, namatay sa krus ng Kalbaryo, para sa iyo at para sa akin. That is amazing love. Sabi nga ng talata, dahil sa kanyang mga latay, nagsigaling tayo. Dati tayo ay parang mga tupang walang anumang masinungan. Pero tinawag tayo ng mahal na Panginoon. Minsan pa nga yung chorus na yan. The amazing love of God. Amazing. Amazing love, Hallelujah. how can Sing it with love. it be Lord Jesus. that you, my King, would die for Amen. me? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amazing love, I know it's true. Amen. And it's my joy to honor you. Lahat ng nagagalang pagpuri sa Diyos, umawit na napakalakas sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That you, my King, would die for me. Hallelujah. Amazing. Amazing love, know I know it's true. That you, It's my joy to honor. honor you. praise the Lord. In all I do. Ibigay ang napakalakas na palakpak sa Diyos na buhay. Ibigay ang napakalakas na palakpak sa Diyos na buhay. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, sabi nga ng Biblia, in all praises we do worship unto God. Amen. Meron tayong mga patutuo, meron tayong mga awitin, mga joyful, mga solemn na awitin, and even the worship songs, mga minamahal. Sabi nga, these are all worship patungkol sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal na binibigay ang pagkaton sa ating mga mahal kapatid, ating beloved brother Hildo Palisok, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved sister Divine Grace Nia. Amen. Una po sa lahat, ang mataas na papuri at pagluwalhati ay para lamang po sa napakabait sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At Amen. dubling paggalang po aking pinapabot sa ating pong minamahal na pastor, Wilde Estrada Almeda. At hindi rin natin nalilimutan ang ating pong minamahal na assistant pastor, Ignacio Almeida, sa kanila pong turo at aral na iniwan po sa atin, sa lahat po ng kanila pong mga mahal sa buhay, sa ating pong beloved ordained preacher, ganoon din po sa kanila pong mahal na anak, Sister Divine,
sa lahat po ng mga manggagawa, beloved elders, sa inyong lahat, mga minamahal na kapatiran, mga bisita, mga baguhan, magandang tanghali na po sa ating lahat, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagagalak sa araw na ito, mga minamahal, sapagkat muli ko na naman pong mapasalamatan ang ating pinakamamahalang Panginoong Jesus sa pamamagitan ng paghayag ng kanyang mga kabutihang ginawa po sa aming buhay, mga minamahal. Unang-una po, mga minamahal, akin pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahalang Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, sapagkat noon, dati noon, mga minamahal, talagang ako isang taong palamura, mga minamahal. Kapag ako'y nagagalit, mga minamahal, talagang siguro mas marami pa yung mura, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, sabi nila, mga minamahal ng mga tao, hindi mo talaga maalis yung pagmumura, sabi nila, mga minamahal, sapagkat yan ay bulaklak na ng dila yan, sabi nila, mga minamahal. Kahit kang saan pumuntang relihiyon, saan kang kongregasyon, yan ay hindi mo matatanggal yan, sabi nila, mga minamahal. Yan ay bulaklak ng dilay, sabi nila, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, nung ako'y nakakilala sa Diyos, mga minamahal, ako'y napabilang sa ministeryong ito, mga minamahal, walang imposible sa ating pinakamalang Panginoon. Yan po i-analyze ng ating pinakamalang Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hindi lang po yan, mga minamahal, noon. Meron po akong iniindang sakit, mga minamahal, na yan po ay ulcer, mga minamahal. Grabe po na yan po. Grabe po yung sakit ko na yan noon, mga minamahal. Alam niyo, hindi ako nakakatulog sa gabi, mga minamahal, sapagkat palaging masakit po ang aking tiyan, mga minamahal, pati aking likod, mga minamahal. Ganyan po katindi ang aking sakit po noon na ulcer, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung nandito na po kami, mga minamahal, nakakilala na po kami, mga minamahal, sa ating pinakamalang Panginoon, sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yan po ang palagi kong idinadalangin sa Diyos, mga minamahal, na ako ay pagalingin, mga minamahal, sapagkat napakaraming pong nagpapatutuon noon, mga minamahal, nung kami baguhan sa gawain ito, ay hindi po sila nagpapagamot, mga minamahal, hindi sila pumupunta ng hospital, mga minamahal. Sa kanilang pagtitiwala lamang sa ating pinakamahalang Panginoon, pinabagaling ng ating pinakamahalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, kami po ay nagpatuloy, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, totoo, mga minamahal, ang mga nagpatotoo dito na aking narinig po noon, mga minamahal, sapagkat maski sa akin, mga minamahal, pasti ako, mga minamahal, alam niyo, sa aming pagpapatuloy, mga minamahal, na pagdalo sa gawain ito, mga minamahal, yung aking karamdamang iniinda po noon, mga minamahal, hindi ko namamalayan, yan po ay pinagaling ng ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Alam niyo, hindi lang po yan, mga minamahal, yung aking anak na bunso, mga minamahal, kamakailan lamang po, mga minamahal, siya tinangkaso, mga minamahal. Grabe po yung kanyang trangkaso, grabe yung kanyang init ng kanyang katawan, mga minamahal. Naawa kami sa kanyang mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal. Sigurado ako, sabi niya, na kapag tinakbo mo sa doktor ito, sabi niya, sasabihin talagang yan ay COVID, sabi ng aking mahal na asawa, sapagkat hindi na siya makakain, sapagkat wala na pong panglasa ang kanyang pagkain, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal, ang kanyang trangkaso, grabe, mga minamahal, ilang gabi, mga minamahal, na siya mataas ang lagnat, mga minamahal, ang ginagawa na lang po ng aking mahal na asawa, pinapatungan ng malamig na towel, mga minamahal, yung kanyang noo, mga minamahal, ganoon na lamang, mga minamahal, at kami po ay nanalagin sa Diyos, humingi ng habag, humingi ng tawad sa ating pinakamalang Panginoon sa aming mga pagkukulang, mga minamahal. Alam niyo, walang gamot, walang ospital, siya ay pinagaling ng ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal. Ganyan po, ganyan po katotoo, mga minamahal, ang ating Diyos na pinupuntahan dito, mga minamahal. Totoo ang gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa dako po ng Maynila, sa aking mahal na anak, mga minamahal, April 27, kung hindi ako magkamali, tumawag po siya, mga minamahal. Ma, sabi niya, sa kanyang mahal na nanay, ipanalangin niyo ako sapagkat muli kaming iswaswabtis, sapagkat grabe na ang may sakit na COVID dito sa aming ospital, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo, ma, ipanalangin niyo ako nang gusto humingi tayo ng tawad sa mahal na Panginoon kung anong pagkakulang natin, sapagkat sabi niya, gusto ko, sabi niya, kumilos ang Diyos sa aking buhay, sapagkat wala akong bakuna, sabi niya. Lahat ng aking mga kasama dito sa aming departamento, nabakunahan na sila lahat at nakumplito ng kanilang mga bakuna, sabi ng aking mahal na anak, mga minamahal. Alam niyo, yung aking boss, pinipilit akong magpapakuna, sabi niya, mga minamahal. Ngunit ipinaliwanag ko sa kanya, mga minamahal, na ang ating kinaroroon ng kongregasyon ay totoong Diyos ang ating pinaglilingkuran, sabi niya, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, sabi niya sa kanyang boss daw, mga minamahal, kami po ay naniniwala na ang Diyos sa amin ay talagang, kung kami man po ay dakpuan ng sakit, hindi lang kami naniniwala, kung kami naman ay dapuan ng sakit, kami po ay nagtitiwala na kami ay ang Diyos ang magpapagaling sa amin, sabi niya, sa kanyang boss, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, grabe ang pilit ng kanyang boss daw na magpabakuna, sapagkat siya lamang ayo aking mahal na lamang, mga minamahal, talagang nanindigan sa ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal, na
ang Diyos ang siyang gagabay sa kanya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung sinabi yun, mga minamahal, na yan po ay, sabi ng aking mahal na anak, talaga ipinaliwanag sa aming boss, at nang naintindihan ng aming boss, mga minamahal, hindi na siya pinilit, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pagdating ng kanilang swab test, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, sabi ng aking mahal na anak, nung dumating ang resulta, ma, sabi niya, mga minamahal, napakarami pa rin nag-positive yung aking mga kasama kahit na sila ay nabakunahan na. Ngunit salamat sa Diyos, ma, sabi niya, ako'y walang bakuna, ngunit ako'y negative ang Praise the Lord. Amen. resulta. Sabi Hallelujah. niya, mga minamahal, talagang totoo, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo, sabi ng bus, mga minamahal ng aking mahal na anak, grabe si Juan, sabi niya, mga minamahal, yung bus daw niya, mga minamahal, kwento sa amin, mga minamahal, yung mga sinabi ng kanyang bus, yung aking mahal na anak, kwento niya, alam niyo ma, yung aking boss talagang nagbibilib sa akin. Sabi niya, minamahal, grabe, sabi ng aking boss, magaling talaga si Juan, walang baku-baku na yan. Bakit siya nag-negative? Sabi ng kanyang boss daw, mga minamahal. Sabi ng boss daw niya, mga minamahal, grabe, talagang malakas yung panalangin ni Juan. Magaling talaga si Juan, sabi ng Amen. kanyang boss, mga minamahal. Ngunit alam niyo, sinabi ng aking mahal na anak sa aming boss, walang ibang magaling dito, kundi ang ating pinakamamalang Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ipinakita ng Diyos, mga minamahal, na ang ating kinarurong kongregasyon, mga minamahal, kung tayo magtitiwala sa Diyos, mga minamahal, hindi tayo papahihain ng ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal. That's right. Hindi po nasasayang, mga minamahal, yung ating pagdalo sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, hindi lang po yan, mga minamahal. Grabe yung kahirapan po namin din, yung kalagay ng aming buhay, mga minamahal, noon. Grabe yung kahirapan ng aming buhay, mga minamahal. Kami po ay inuusig po sa amin, mga minamahal, na kung bakit pa kami pumupunta dito sa malayo, mga minamahal, na dumalo sa gawain ng Diyos. Napakarami namang mga gawain dun sa amin, mga minamahal. Grabe na yung kahirapan, gumagastos pa kayo pumunta sa malayo, sabi nila, mga minamahal. Ganyan po ang kanilang pag-uusig sa amin noon, mga minamahal. Sapagkat alam nila talaga yung aming kahirapan ng aming buhay, mga minamahal, na hindi ko na halos mabilihan yung aking mga mahal na anak ng kanilang gusto, mga minamahal. Pati mga ulam o kaya pagkain, mga minamahal, hindi ko mabilan sila, mga minamahal, sa grabing hirap ng aming buhay noon, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Alam niyo, sa mga nag-uusig sa amin doon, mga minamahal, sa amin, wala akong magpagbalaki sa kanila, mga minamahal, sa mga panahong yun, mga minamahal. May pagmamalaki ko lang, mga minamahal, sa mga panahong yun, mga minamahal, yung aming nararamdamang kagalakan sa aming buhay, mga minamahal, na tuwing kami narito, mga minamahal, sa gawain ng Diyos, mga minamahal. Grabe yung aming kagalakan, mga minamahal, sa aming puso't isipan, mga minamahal. Yan lamang po ang aking may pagmalaki sa mga panahong yun, mga minamahal. Alam niyo, kahit na gaano, mga minamahal, yung hirap ng aming buhay noon, mga minamahal, kami po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Palagi kong sinasabi sa aking mga mahal na anak, aking mahal na asawa, kapag nagharap-harap kami sa hapagkainan, magtiis tayo kahit na anong hirap ng ating buhay. Sabi ko sa kanila, mga minamahal, kahit na anong wala dito sa ating tahanan, wag lang mawala yung pinaka-importante sa ating buhay, yung paglilingkod sa Diyos. Sabi ko sa kanila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hindi kami pinabayaan ng ating pinakawalang Panginoon nung kami po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakawalang Panginoon nung kaming sinunod yung sinasabi ng ating mga mangaral, mga minamahal, lalo na mga minamahal, yung pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung kami nagpatuloy sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, sinunod namin yung kalooban ng ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Hindi nagtagal, mga minamahal, kami po ay pinagpala ng ating pinakamahalang Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Pinatunayan ng Diyos, mga minamahal, sa mga tunay niyang mga anak, mga minamahal, na walang gawat. Sabi lang mo sa aming Ilocano, mga minamahal, gawat, walang gawat, mga minamahal, sa tunay na mga anak ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat pinatunayan ng Diyos, maski na sa panahon ng pandemic, mga minamahal, kayang-kaya tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, masasabi ko po yan, mga minamahal, sapagkat sa panahon ng pandemic na yan, mga minamahal, diyan po kami pinagpala ng gusto ng ating pinakamawalang Panginoon, mga minamahal. Kami po ay nakabili, mga minamahal, ng lupang aming inaasam-asam, mga minamahal, na hindi po basta-basta, mga minamahal, ang luwang, mga minamahal. Ganyan po katapat, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, sa tunay na naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, palagi kong sinasabi, mga minamahal, sa aking mahal na asawa, mga minamahal, talagang ang gawain ating kinaroon, ating nasumpungan, yan ang talaga ang totoong gawain ng Diyos. Walang makapapantay ang gawain ito. Sabi ko sa kanya, mga minamahal, yan talaga ang totoong gawain ng ating pinakalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, marami pa po sanang mga himala at mga pagpapalaking gustong i-share, mga minamahal, kunti lang po ating oras, mga minamahal, kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang lumalakip ang mga
mga tanda at mga ebidensya sa mga tunay na mananampalataya. Everyone could declare na sabi nila, kami ang katotohanan, gumagamit din kami ng Biblia. Pero sabi nga ng Biblia, signs and wonders shall follow them that believe. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamalang ay pinagmamalaki ng ministeryong ito ay talagang ang mahal na Panginoon, grabing pagkilos ng mahal na Panginoon sa pandalangin ng ating ginagawa Evangelista Weldy Estrada Almeda. Grabe mga himala, kaya nga ang tawag dito Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Sapagkat punong-puno ng himala, mga bagay na akala natin bagay na imposible. Amen? Amen? Pero sabi nga ng Jeremiah 33 verse 3, call unto me, and I will answer thee, and I will show thee great and mighty things that thou knowest not. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo po dadako sa huling magbigay pasasalamat ang ating beloved sister Divine Grace Near, ang beloved sweet daughter po ng ating pong beloved ordained preacher. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the At ako Lord. rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa lahat po ng kanilang mga beloved Almeda children, Almeda family, sa akin pong mga kapwa manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Buboy Near, sa inyo po mga aking mga kasamahan, mga beloved choir members, sa inyo po mga kapatiran, mga baguhan, datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil nga po talagang grabing pagpapala ng mahal na Panginoon dahil nga po this coming Tuesday, mga minamahal, talagang hindi man po karapat-dapat, ngunit patuloy po akong pinagpapala ng buhay at kalakasan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Alam niyo po mga minamahal, grabe pong kagalakan na aking nararamdaman dahil kung iisipin ko, mga minamahal, 26 years, hindi ko naramdaman ni minsan na pinagkulangan kami ng ating pinakamamahal That's na right, Panginoon amen. Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko nga po, kung bubuksan niyo, kung ilalagay sa libro yung buhay ko, mga minamahal, talagang yung sinasabi ng ating beloved elder na ang gawaing ito ay punong-puno ng pagpapala, punong-puno ng milagro. Totoo po yan, mga minamahal. That's right. Amen. Alam niyo po, Hallelujah. since pinanganak ako dito, mga minamahal, sa iglesyang ito, alam niyo po, mga minamahal, talaga, pinanganak po ako, kulang ako sa buwan, mga minamahal. Sa mga nanay dyan, alam po natin na kapag na early po yung ating pagli-labor, talagang medyo delikado po. Hindi lang po medyo, delikado po talaga, mga minamahal. At alam niyo po, kung hindi po totoo ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade, maaari po, mga minamahal, wala na pong divine na nandito sa harapan niyo. Ngunit ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay buhay at totoo. That's right. Alam niyo, Amen. mga Hallelujah. minamahal, akala niyo po ba nung pinanganak lang ako, doon lang po naghimala ang mahal na Panginoon? Hindi, mga minamahal. Dahil isang buwan pa lamang po ako, kung hindi ako nagkakamali, natamaan po ako ng tigdas. Imagine, mga minamahal, kulang na nga sa buwan, tapos baby pa, newborn pa, mga minamahal, bagong panganak, talagang inatake po ako ng tigdas, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi po kwento po ng aking beloved father and beloved mother, wala na silang magawa, wala silang ibang matawagan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, yung tigdas na yan, mga minamahal, unti-unti akong pinagaling, pinalakas ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Amen. At alam Hallelujah. niyo po, mga minamahal, hindi lamang po sa karamdaman pinagpapala tayo ng mahal na Panginoon, pinapagaling tayo ng mahal na Panginoon. Ngunit hanggang sa lumaki ako, mga minamahal, ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay talagang nandiyan. Alam niyo po, magmula po kabataan ko, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil tinuruan po ako ng aking mga beloved magulang na talagang ang pagtatapat po ay susi ng pagpapala. Alam niyo po, mga minamahal, katulad po ng ibang kabataan, naging high school student din po ako, naging elementary din po ako, at naging kolehiyo din po ako sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa kakarampot na budget na meron ako, imagine, mga minamahal, magkano lang po ang allowance ng isang elementary na student, isang high school na student, mga minamahal. Ngunit pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Dahil sa maliit na yan, mga minamahal, tinuruan akong magtapat. At alam niyo po, mga minamahal, nagugulat po ako dahil yung simpleng pagtatapat ko, nararamdaman ko na never akong inilagay ng mahal na Panginoon sa buntot, bagkus lagi niya akong inilalagay sa ulo. Amen. Praise Alam the niyo po, Lord. mga minamahal, isang pagpapala
pinagpala pa po ng mahal na Panginoon hanggang sa nagkaroon ako ng trabaho, mga minamahal, sa mga nagtatrabaho po. Kung hindi nyo pa po naririnig yung sikretong first fruit offering, mga minamahal. Amen. Nasubukan ko po yan, mga minamahal. Talagang naalala ko po noon nung nagtatrabaho pa po ako dyan sa dako ng VMMC. Alam niyo po, pinagkalooban ako ng sahod, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal, talagang nandyan na sabi ko, medyo first na sahod ko na to. Ibig sabihin, mabibilhan ko na ng pagkain ng aking mga magulang. Naiisip ko yon, mga minamahal. Ngunit totoo ang ipinangangaral ng ating beloved and honorable pastor. Magtapat ka at siya ang magbabalik sa iyo. Praise the Lord! Amen. At Hallelujah! aapawan ka. Alam niyo po, mga minamahal, sa unang first fruit offering ko, mga minamahal, pinagkaloob ko po yan ng buong buo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magmula nung pinagkaloob ko yung aking first fruit offering, mga minamahal, sunod-sunod ang pagpapala ng Praise mahal na the Lord. Panginoon. Glory, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, kung iniisip natin ang pagpapala ng mahal na Panginoon, financial lang. Pero hindi, mga minamahal, nandyan na, pinagpala ko ng mahal na Panginoon dahil nakikita ko ang kanyang himala. Naalala ko po, nung nagtatrabaho pa ako dyan sa VMMC, alam ko pong narinig yun na ito, nung na-assign po ako dyan sa dako ng delivery room, mga minamahal. Alam niyo po, ako lang po yung nurse na naka-assign noon hating gabi. Sa madaling salita, mga minamahal, nag-emergency CS po yung nanay na yon dahil hindi nga po makalabas yung bata. Alam niyo po, mga minamahal, wala po akong ginawa dahil po, nung nilabas yung bata, mga minamahal, kulay talong na siya, mga minamahal, kulay violet na siya, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, wala po akong ginawa kundi sinunod ko ang utos ng pangangaral ng ating beloved pastor. Habang nirarab ko po yung chest niya, wala ko ibang binabanggit kundi, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Praise Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, nagulat ang mga doktor, ang mga kasama kong nurses dahil yung batang patay nang lumabas, binuhay ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, hindi lang po yan ang bunga ng pagtatapat. Dahil ganitong buwan, mga minamahal, talagang alam ko pong hindi nalingid sa inyong kaalaman na talagang grabing pagpapala ng mahal na Panginoon sa akin. Dahil sa sarili kong buhay, mga minamahal, naranasan ko ang biyaya ng mahal na Panginoon na natamaan po ako ng kidlat, mga minamahal. Kung iisipin natin, mga minamahal, kung maririnig natin yung mga balita, yung mga ibang tinamaan ng kidlat, diretso silang namatay. Ngunit ako may Diyos na pinaglilingkuran. That's right, At mula amen. noon, hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, kitang-kita ko po tumama yung kidlat dito sa aking kanang kamay. Diretso siya, mga minamahal. Wala po ako ibang nabanggit kundi, hallelujah in Jesus' name. At ang mahal na Panginoon, pinag-ingatan ako. Inilayo Amen. ako sa mga sakit, Praise sa the mga Lord. karamdaman. Alam niyo po, mga minamahal, hindi lamang po yan, grabing pagpapala ng mahal na Panginoon. Dahil hindi lamang po dito sa dako ng Pilipinas na pinagpala ko ng mahal na Panginoon. Sabi ko sa inyo, mga minamahal, ang pagtatapat talaga ay bunga ng sikreto ng pagpapala dahil nakarating po ako ng ibang bansa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa mga medyo active po sa social media ngayon, siguro po, mga minamahal, nakikita niyo po yung hashtag Asian Hate. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po, bago ko po ipagpatuloy pagpapasalamat ko, natutuwa po ako dahil kung iisipin ko, mga minamahal, ang dami ko pa po palang hindi na pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At talagang nung nabasa ko kanina yung mga notes ko, naalala ko po ito. Alam niyo po, mga minamahal, yun nga po, kung maaalala niyo po yung merong hashtag na Asian Hate, alam niyo po, mga minamahal, naranasan ko po yan dahil nung minsan po, mga minamahal, hapon ng Sabado, pagkatapos po ng overnight pagkatapos nung nagising po ako, mga minamahal, may pinuntahan po ako sa city. Pagbalik ko, mga minamahal, alam niyo po, totoo po yung Asian hate na yan, mga minamahal. Dahil yung mga kabataan doon na nasa 13, 14 years old na mga puti o yung mga talagang Australiano, mga minamahal, nakasalubong ko sila, mga minamahal, nagsiskateboard po sila. Kung i-imagine niyo, mga minamahal, yung layo po ng information hanggang dito, yung bahay ng aking beloved tita. Alam niyo po, mga minamahal, naranasan ko po dyan ng mabato ng mansanas. Dahil, mga minamahal, wala po akong ginagawa noon dahil nakita nila na hindi ako Australian. Ngunit yung mata ko medyo may pagkasingkit, mga minamahal. So alam nilang Asian ako. Binato nila ako ng mansanas, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, kung bilang tao magagalit ako. Pero talagang kung ang mahal na Panginoon ang magpapala sa iyo ng pagpipigil, mga minamahal, talagang tinignan ko lamang po sila, mga minamahal, sabi ko, God bless you. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga kabataan na yun, dali-dali po sila para silang nakakita ng multo. Tumakbo po sila ng papalayo. Praise the Lord! Sabi ko, Amen. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, kung i-imagine niyo yung layo, dito po sa ating beloved sister na nag-a-assist sa akin, alam niyo po, ganyan po yung layo.
binato po ng buong pwersa yung mansanas sa likod ko, mga minamahal. Kung i-imagine ninyo, magkakaroon ako ng pasa. Ngunit ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay buhay at totoo. That's right, Wala amen. pong pasa, ni sugat, wala. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ng lahat ng mga pagpapala niya. Alam niyo po, mga minamahal, kung iisipin ko, magmula noong 2018, talagang naging napakahirap ng naging tungkulin ko, mga minamahal. Ngunit ang Diyos na pinaglilingkuran ko dito, ni minsan hindi kami pinabayaan. That's right. mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, may mga araw na bilang tao, nalulungkot ka, nasasaktan ka, pero alam niyo po, mga minamahal, yung comfort na ibinibigay ng mahal na Panginoon talagang hindi mababayaran. At lagi ko pong That's right, amen. pinapagpasalamat to sa mahal na Panginoon dahil yun nga po, yung pandemya na ito, mga minamahal, 1 taon na po, mga minamahal, mahigit 1 taon na, ngunit ang pagpapala ng mahal na Panginoon sa atin, yung peace of mind na ipinagkakaloob niya. Alam niyo po, mga minamahal, naisip ko po, ano na lang po kayo mangyayari sa atin kung hindi tayo nakakapagkita-kita kada Miyerkules, Biyernes at Linggo. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, siguro kung walang presensya ng mahal na Panginoon, baka lahat tayo ngayon nasa mental health na, nasa mental institution na. Pero ang Diyos na pinagdilingkuran natin ay Diyos na mapagpala. Praise the Lord. Amen. Hindi natin kailangan ng psychologist dahil ang Diyos natin ay higit pa sa isang psychologist. Ang That's mahal na right. Panginoon na pinaglilingkuran natin, higit pa sa mga yaman ng mundo na ito. Ito po, lagi ko rin pong pinapasalamat sa mahal na Panginoon dahil gaya po na sinabi ko noon pa, ngayon, mga minamahal, nandun ako sa dako ng ibang bansa, walang gawain. Alam niyo, mga minamahal, pinagpala po kayo, nakaka-attend kayo, may gawain tayo dito sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Nandiyan na nagkikita-kita tayo Miyerkules at Linggo. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Alam niyo, mga minamahal, doon, wala po akong ibang kinakapitan kundi live webcast. Nakakatulog ako ng overnight, ng Sunday, mga minamahal, tumatakas ako, pumupunta ako ng kitchen, kung ano ginagawa ko, wala akong concentration. Pero alam niyo, mga minamahal, doon, meron akong dolyar na kinakita, meron akong pera doon, pero dito, barya-barya man ang tinatanggap, pero ang mahal na Panginoon naman, pinagpapala ako. Alam niyo, mga Praise the Lord. minamahal, pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon, sa lahat-lahat ng mga pagpapala. Last na po, mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon dahil nga po, nung mga nakaraang buwan, mga minamahal, ay yung aking beloved father, tinamaan din po ng trangkaso. Alam niyo po, mga minamahal, alam kong naipatotoo ko na po ito, ngunit uulitin ko po dahil yung aking beloved father, mga minamahal, talagang nung Thursday ng gabi, mga minamahal, nag-chills po yan siya noon, mga minamahal. At kung ako, mga minamahal, kung wala po ako sa gawain ng mahal na Panginoon, maaari, naisip ko na naitakbo siya sa ospital that moment, mga minamahal. Ngunit tinuruan po tayo ng ating beloved honorable pastor na sa kagitna ng kagipitan, tumawag ka sa ating Praise pinakamamahal the na Lord. Jesus. Amen. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, buong magdamag, wala po kaming ginawa kundi nagpuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ang Diyos na tinatawagan namin matapos ang 1 buwan, pinalakas niya ang aking beloved Father. Glory, hallelujah, Pinagaling hallelujah. sa karamdaman, mga minamahal. Kaya marami pong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ang lahat-lahat ng mga pagpapala, mga biyaya niya, mga minamahal, sa physical, sa material, at lalo't higit sa pagpapala espiritual. Hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas po muli na pagpapasalamat, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Glory, glory to God. Amen. 26 years of miracles, mga minamahal. Punong-puno po yan ng himala. Ang ating mahal na Panginoon pinadama sa ating mahal na kapatid. At again, advance happy birthday sa ating mahal na kapatid. Nanggagaling po yan sa bawat isang mga kapatid na narito ngayon. Hindi kami man makarating sa araw ng iyong birthday, pero alam namin sa aming puso na andyan ang pong pagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa paggamit sa iyo upang kami lahat ay pangalagaan dito sa San Carlos City. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon habang naghanda ang ating mga beloved choir sa kanilang papuring awit. Tayo muling tumayo, mga minamahal, at dyan na po nagtatapos ang ating pakikinig ng mabuhay na patuto. Tayo magpuri sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus. Glory to God. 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 Oh, glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God.
Glory to Jesus, glory to God. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want in that number. When the saints go marching in, we've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus Set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. Oh, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hands. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over. One more time. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hands. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Lahat muna ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yung mga pagpapala na yan na ating natanggap, ang sabi ng Biblia, palitan mo ng pagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Jesus' Finest Generation Choir.
freedom in the name of. Everything I need is in that name. Hey, wish I would know. I went for so long about how you love me so, about the one, nobody greater, and that's no lie. This is what I know and I believe. Ooh, power in the name of, salvation in the name of, healing in the name of, everything I need, protection in the name of, deliverance in the name of, freedom in the name of, everything I need is in that name. Hey, wish I would know. Hey, went for so long about how you love me so, about the one, nobody greater, and that's no lie. This is what I know and I believe. Ooh, power in the name of, salvation in the name of, healing in the name of, everything I need, protection in the name of, deliverance in the name of, freedom in the name of, everything I need is in that name. Hey, wish I would know. Hey, went for so long about how you love me so, about the one, hallelujah, nobody greater, and that's no lie. This is what I know and I believe. I'll stand and testify about the one who saved my life. Nobody greater, and that's no lie. This is what I know and I believe in. Power in the name of, salvation in the name of, healing in the name of, everything I need, protection in the name of, deliverance in the name of, freedom in the name of, everything I need is in that name. Salvation in the name of, healing in the name of, everything I need, protection in the name of, deliverance in the name of, oh Lord, freedom in the name of, everything I need is in that name. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kailayo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating.
pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Thank you, Jesus. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kailayo naman damdamin nila, kay tagal hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso? Sana ay dumating ang pagmamahal na natunay sa akin. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Salamat!
wala man iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, salamat na kilala kita. Salamat na kilala. Hallelujah, hallelujah, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal, ang sagot sa akin dalangin. Wala na ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Thank you, Jesus. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, wala pa yun. Maraming salamat. At patuloy ka nagmamahal sa amin. Patuloy ka nagbibigay halaga sa iyong mga anak. Mga minamahal, samantalin po natin ang pagkakataon na ito. Sa hindi ba nakadarama na napakatamis at malang na presensya na ating pinagkamamahal ng Panginoon. Huwag nating aksayin ang panahon. Pagkimagkaisa tayo. Manigluhod, dumalangin na may magsisisi mula sa kabuturan na ating mga puso. Nakilang Diyos sa magmana. Narito mo bawat isa. Hayagan mo na Panginoon, walang nalilingid sa iyo. Ano man, hallelujah, kami mga pagkukulang, mga pagkakasal at mga pagsarasa. Patawarin mo po kami. Linisin mo na mga bawat isa sa amin, mga Panginoon. Huwag mo namang tignan ang mga karumihang ito. Magkusa kami mong mga pusong taos-pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Nais namin maramdaman, mga Panginoon, na yung napakatamis at wala na presensya. Patuloy kaming aliwin, mga Panginoon, palakasin sa mamagitan nito. In the mighty name of Jesus. To the leading prayer, beloved evangelist Wildy Estrada Almeda, and our beloved pastoral workers, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Did Jesus die for my transgression? And he paid the price a long, long time ago. When he gave his love for me on a hill called Calvary. But there's something else that I want you to know. That he still feel the nails every time I fail. Does he hear the crowd crying, crucify again? Am I causing him pain
And I know I got to change. 'Cause I just can't bear the thoughts of hurting him. Seems that I'm so good in breaking promises, and I treat His precious grace so carelessly. But each time He forgives, what is He relieved? The agony He felt on that tree. Does He still feel the nail every time I fail? Does He hear the crowd crying, crucify again? Am I causing Him pain? But I know I gotta change, 'cause I don't want to hurt you again. Choir. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Do you still feel the nail every time I fail? Are you crucifying Jesus with my sin? Tired of playing games, I really wanna change. I don't want to hurt you again. Do you still feel the nail every time I fail? Am I crucifying Jesus with my sin? Tired of playing games, I really wanna change, 'cause I don't want to hurt you again. Praise the Holy, holy is the Lord. Holy, Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. You still fail every time I fail. Am I crucifying Jesus with my sin? Tired of playing games, I really wanna change, 'cause I don't want to hurt you again. 'Cause I don't want to hurt you again. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless you, beloved choirs. Unspeakable joy, mga minamahal, hindi masayid na kagalakan, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong nararamdaman. Sa tuwing tayo pong minamahal ko, na pinupuspos ng banal na Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon.
Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Bawat pananambahan nawa, mga minamahal ko, hallelujah, na ating dinadaluhan. Make it a point, mga minamahal ko, na ating pong maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Parang ating pong ginagawang pananambahan sa malang Panginoon ay magiging makabaluhan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa Kanya pong pagdaloy ng Kanyang Santong Espiritu, mga minamahal ko, sa ating kalagitnaan. At tayo na po, mga minamahal ko, hallelujah, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, sa ating pong napakabait na Ama sa langit. Palakpakan po natin, mga minamahal ko, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, na siyang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na atin pong natatanggap at matatanggap pa, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga spiritual legacies, mga minamahal ko, na iniwanan sa atin, mga minamahal ko, ay hindi po nawalan ng kabuluhan. Pinakinabangan po natin ang husto, mga minamahal ko, hallelujah. At nariyan ang kanila pong mga minamahal na mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong pinagpalang ministry. Ito, mga minamahal ko, sa pamamalakay ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Purihin ang ating dakilang Diyos. At nariyan ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa, to our beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa lahat ng ating pong mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, mga minamahal ko. At of course, nariyan ang ating pong mga Facebook live streaming viewers, mga minamahal ko, na walang sawang umaantabay, mga minamahal ko. At sa bayan na rin po tayong napapanood, mga minamahal ko, by YouTube channel, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, at akin ding sasamantalahin ang pagkakataon na ito, mga minamahal ko, na batiin ng advance, happiest, and blessed birthday sa ating beloved Sister Vines. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At talagang kami po'y nakikipagkatuwa, nakikigalak, mga minamahal ko, sa ating mga kapatid, mga minamahal ko, for another year, mga minamahal ko, hallelujah, another blessing of life, mga minamahal ko, na talagang ibinibigyan ng mahal ng Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos, hallelujah. At tayo po'y totoong pinagpala. Amen? Amen? Hindi tayo makapag-amen, mga minamahal ko. We're truly blessed. Amen? Sapagkat ang ating Diyos, mga minamahal ko, we have a God whose very nature is to multiply. Bakit kaya, mga minamahal ko, pinagpala ang mga anak ng Diyos? Sapagkat ang kanilang Diyos na sinasamba ay nagpaparami. Mga minamahal, sasagutin po natin ang katanungan na yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mahal na Panginoon, yes, siya po ay nagdaragdag. He adds. But it seems that His favorite mathematical operation is multiplication. Amen? He loves to multiply, mga minamahal ko. Talagang gustong-gusto niyang magparami, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, dito sa 2 Corinthians chapter 9, verse 10, ang sabi dito, mga minamahal ko, now He that ministereth seed to the sower, both minister bread for your food, and multiply your seed sown, and increase the fruits of your righteousness. At ang nagbibigay ng binhi sa naghasik at ng tinapay na pinakapagkain ay magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik at magdaragdag ng mga bunga ng inyong katuwiran. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So ang pinaka-gist, mga minamahal ko, mga minamahal ko, mensahe, mga minamahal ko, ng ating buong talatang binasa, mga minamahal ko, that God will multiply the seed that is sown. Pinaparami daw niya, mga minamahal ko, ang binhi na ating pong inihahasik. Amen? Amen?
At mga minamahal ko, hallelujah, alam po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah, na ang isang sakong binhi, na kapag ating itinago yan, mga minamahal ko, ay mananatiling isang sako. Amen. Ngunit kapag atin po yang ipinunla at pagdakay itinanim, mga minamahal ko, yan po ay dadami. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang isang sakong binhi, pag itinanim mo sa isang hektarya, kung maganda ang ani, kung pagpapalain ng mahal na Panginoon, it can yield to about a minimum of 120 kabans per hectare. Minimum lamang po yun. May mga farmers, mga minamahal ko, na ang kanilang success story, mga minamahal ko, ay umani ng as much as 150 kabans per hectare. Palakpakan po natin, ari pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, marami tayong halimbawa na naririnig. Sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, bago pa man mangyari yung binansagang the feeding of 5,000 men and more, ay nangyari na noon, mga minamahal ko, sa Old Testament. Amen? Amen? Dito po mga minamahal ko, hallelujah, sa aklat ng Ikalawang Hari, Kabanatang 4, ang talatay 42 hanggang 44. Mga minamahal ko, sapagkat lumapit yung mga minamahal ko, hallelujah, yung kanang kamay o mga minamahal ko, lingkod ni Prophet Elisha, mga minamahal. At mga minamahal ko, may daladalang, mga minamahal ko, basahin po natin mga minamahal ko, 20 loaves of bread, mga minamahal ko, sa isang bayong, mga minamahal ko. Basahin muna natin mga minamahal ko, para tayo maliwanagan. At dumating ang isang lalaki na mula sa Baal Salisa at nagdala sa lalaki ng Diyos. Lalaki ng Diyos, ito po si Prophet Elisha, mga minamahal ko, ng tinapay at mga unang bunga na 20 tinapay na sibada at mga murang uhay ng trigo na nga sa kanyang bayong at kanyang sinabi ni Elisha, mga minamahal ko, ibigay mo sa bayan upang kanilang makain. Sa 43, at sinabi ng kanyang lingkod, ano? Ilalapag ko ba ito? Ihahain ko ba ito? Ang sabi niya, mga minamahal ko, hallelujah, sa harap ng 100 tao. Mga minamahal ko, hallelujah. So 100 tao, ang ihahain lamang, mga minamahal ko, ay 20 tinapay. Magkakasya ba o hindi? Kung hindi mo multiply na malapangan, hindi po magkakasya, di po ba? Amen? Mga minamahal ko, ang sabi mga minamahal, ngunit kanyang sinabi, ibigay sa bayan upang kanilang makain, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, sila'y kakain at magtitira niyaon. So mga minamahal, naulit, mga minamahal, hindi naman naulit, kundi mga minamahal ko, talagang kapag ka nag-multiply ang Panginoon, higit pa sa sapat. Sapagkat mga minamahal ko, doon sa feeding of 5,000 men, may 12 sumobrang mga minamahal ko pagkain tinapay. Amen? Dito naman mga minamahal ko, sumobra din mga minamahal ko sapagkat sinabi nga ng Panginoon at sila'y may ititira. Hindi nila mauubos yung ihahain ng lingkod, mga minamahal ko ni Prophet Elisha. Sa sa talatang 44, at sa gayon inilapag niya sa harap nila at sila'y nagsikain at nagsipagtira niyaon ayon sa salita ng Panginoon. So sa makatuwid mga minamahal ko, hindi po naubos ng 100 katao yung inihain, mga minamahal ko, ng lingkod ni Prophet Elisha na 20 tinapay lamang. Sapagkat pinarami nga, minultiply nga ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. So panahon na para maranasan natin yung mga hindi pa nakakaranas ng multiplying power ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sinong gustong makaranas ng multiplying power ng mahal na Panginoon, magsabi ng praise the Lord. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong dapat maalaman na before we can experience that multiplying power of God, kinakailangan muna natin mga minamahal ko pumasa doon sa minimum standard, syempre, na at least 20%. Para naman mga minamahal ko, hallelujah, makaalpas tayo doon sa sinasabi mga minamahal ko, hallelujah, na sumpa. Amen? Amen? Pero kung magiging wise tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ay dadamihan natin yung pinakabinhi, yung ating pong mga iminibigay, sapagkat yan po ay nagiging
binhi na ating itinatanim. Amen? Doon sa mathematical operation, nagiging multiplicand po yan. A multiplicand is the number that is to be multiplied by a multiplier. Sa mga guro, mga minamahal ko, alam po nila yan. Amen? Sa atin po nanggagaling yung multiplicand, ang multiplier po ay nanggagaling sa mahal na Panginoon. Amen. Malinaw po yan, mga minamahal ko. Hallelujah. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Mayroong isang dalawang kapatiran. Parehong tumanggap ng pagpapala amounting to 1K. O sabihin na natin para minimum, madaling i-compute, mga minamahal. So 1,000, both, mga minamahal ko, nakareceive sila. Dumating ang pagkakaloob, pagbibigay, mga minamahal ko, ng tithes and love offering. So ang minimum po ng 1,000, mga minamahal ko na 20%, mga minamahal ko ay magkano? Para malinaw, 200, di po ba? So ito, mga minamahal ko. Yung isang pinagpala ng 1,000 pesos, dahil mga minamahal ko, wise siya po ay generous, mga minamahal ko. Yung kanya pong ikapot handog, mga minamahal ko, ginawa niyang 500. So nag 50% siya. Mga minamahal ko, 500 ang kanyang multiplikan sa makatuwid. Lahat ng nakakaunawa, nakakasunod, magsabi ng amen. Yung isa naman, mga minamahal ko, sapagkat medyo, mga minamahal, hindi pa nabubuksan talaga ang kanyang puso sa generosity, mga minamahal ko, nabigay lamang ng 300. Mga minamahal, so hindi na pareho yung multiplikan. Pero mga minamahal ko, sapagkat ang Diyos, mga minamahal ko, ay fair, kasi pareho namang nakapasa doon sa minimum standard. So nag-multiply siya ng 1,000 for both, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, ano po ang pagkakaiba? Amen? Magkakaiba po ang kanilang matatanggap. Amen? Though parehong nakalampas doon sa minimum standard na 20%, pero magkaiba po yung multiplikan na kanilang pinagkaloob. Ang isa ay 300 times 1,000, that will be 300,000. Ay, ang laking halaga. Pero yung isa naman, 500 pesos times 1,000, that will be 500,000 o 500,000 pesos. So may difference po na 200,000 pesos. Amen? Parehong i-multiply ng mga Panginoon sa 1,000, pero hindi pareho, hindi, mga minamahal ko, hallelujah, hindi, mga minamahal ko, hallelujah, pareho ang kanilang natanggap na pagpapala. Yung ROI nila, yung return of investment nila ay hindi magkapareho. Amen? 500,000 yung isa, 300,000 naman yung isa, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, kinuntian niya yung kanyang binhi. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal ko, ang essential learning, mga minamahal ko, dahil ang mahal na Panginoon ay multiplier, dapat lakihan po natin yung multiplikan o yung pinakabinhi na ating itatanim para mas umani tayo, mas makatanggap tayo ng marami. Siksik, liglig, umaapaw na pagpapala. Palakpakan po natin po pinakamamalapayan. Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal, we must sow bountifully. Amen? Para umani tayo bountifully. But if we will sow sparingly, ayaw naman natin mga minamahal ko na umani ng, amen? Sapat-sapat lang. Walang surplus. Gusto natin makatulong. Wala tayong magagawa, wala tayong kapasidad, sapat-sapat lang. Amen? You cannot give what we don't have. Kung walang surplus, walang extra, mga minamahal ko, paano tayo magiging blessing? Yun po, mga minamahal ko, hallelujah, ang pinaka-lesson dito, mga minamahal. Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, itong ating mahal na Panginoon na He is a multiplying God. Favorite niya ang multiplication, mga minamahal ko, maging wise tayo. Para naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging pagpapala tayo sa ating pong banal na iglesia. Amen? At before maging pagpapala tayo sa ating pong banal na iglesia, amen? Talagang automatic yan. Amen? Household muna natin ang pagpapalain.
Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, yung mga wise Christians hindi nag-aatubili. Hinihigitan pa nila mga minamahal ko doon sa minimum standard ng mga Panginoon. 20% mga minamahal ko, hallelujah, ay mga ginagawa nilang 30, 40, 50% mga minamahal ko. At may mga kapatiran, mga minamahal, extreme talaga, 80% ang kanilang ginagawa. At mga minamahal, kung iniisip po natin na nalugi na itong mga extreme na mga givers na ito, nagkakamali tayo sapagkat mas lalo pang mga minamahal ko, naging generous ang mahal na Panginoon sa kanila. Amen? Hindi po sila nalugi, lalong pinagpala ng mahal na Panginoon ang kanilang mga kabuhayan. Amen? Ang sabi nila mga minamahal ko, hallelujah, nagbibilang na ng mga townhouses, mga condominiums. Amen? At nagbibilang na ng mga sasakyan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. We cannot outgive God. Amen? Alam po natin yan, mga minamahal ko. Hallelujah. Kaya ihanda na po natin, mga minamahal ko, ang ating po may ipagkakaloob. Hallelujah. Na mga ikasampung bahagi, handog, and more. Mga minamahal ko. Hallelujah. Doon sa ating pong love offerings. Dagdagan po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah, para mas marami, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong matanggap kapag nag-multiply, nagparami ang mahal na Panginoon. At kung mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman tayo susunod, pakatandaan po natin, mga minamahal ko, kung ating multiplican ay 0, i-times ng, i-multiply man yan ng mahal na Panginoon ng 1 million, 1 billion times 0 ay 0 pa din. Ang mga minamahal ko, mag-isip-isip tayo. Amen? Think, mga minamahal ko. Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang makatanggap tayo ng grabing biyaya at pagpapala mula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Narito po ang ating beloved brother Romy Benitez para ipanalangin po yung ating pong mga ipagkakaloob na may ikasampung bahagi at handog and more, mga minamahal ko. Pang ito po yung masaga ng basbasan, i-multiply, mga minamahal ko, ng hindi lamang 1,000-fold. Ginawa lamang nating halimbawa yung 1,000-fold, mga minamahal, para mas madaling i-compute. Amen? Amen? Pero walang limitasyon kung magpala malabay na pwedeng 1,000,000-fold. Ang sabi nga rito, 1,000,000,000-fold, 1,000,000,000-fold, kayang-kaya ng mga Panginoon niya. Narito po ating mga beloved brother Romy. Praise the Lord. God bless po sa pinagpalang paliwanag, beloved Elder Noel Braganza. Tayo pong lahat ay magkaisa at ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos, sa iyong mga biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, at tunay nga po, Panginoong Hesus, na patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay, Panginoon. Kaya narito kami, O Diyos, ang iyong mga anak na lubos na pinagpala, Panginoon, na iyong katiwala na lahat ng mayroon kami ng mga bagay na ito ipinagkatiwala mo sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya narito kami sa iyong banal na harapan, O Diyos, upang aming ipagkaloob ang aming ikaputhandog at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, O Diyos, maging sa iyong mga anak na matatapat, O Diyos. Patuloy mo silang pagpalain, palaguin ang kanilang mga negosyo, pagpalain ang kanilang mga trabaho, maging mga membro ng bawat pamilya na nasa ibayong dagat ang iyong proteksyon, O Diyos. Maraming salamat po, Panginoong Hesus, at sa mga aming mga kapatid na hindi pa lubos na naunawaan ang pagbibigay ng ikaputhandog, O Diyos, at may alinlangan pa sa kanilang mga puso. Dalangin po namin na ito ay ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ng ikaputhandog, ito ay banal sa iyong harapan at higit sa lahat, ito ay susi ng masaganang pagpapala. At sa mga nais magkaloob, O Diyos, ngunit dahil sa pagsubok, dahil sa kawalan, ayon sa iyong kagandahang loob, patuloy mo silang pagpalain, pagkalooban ng pagkakitaan, trabaho, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay maging kabahagi at makasunod sa iyong dakilang kalooban. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin. Ito po ang aming panalangin sa matamis na pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
At ang malang Panginoon, magbalik ng makamilyon, makabilyong beses, mga minamahal ko, sa patuloy po nating pagiging matapat, mga minamahal ko, sa bahaging ito ng pagkakaloob ng ating mga ikasampung bahagi at mga handog. At this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya bilang pagbibigay galang sa salita ng malang Panginoon, tayo na po'y dagliang tumayo. Daglian, mga minamahal ko, ibig sabihin, mabilis, mga minamahal ko, hallelujah. Narito po ating pong pinagpalang mangaral, ating pong beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, or beloved Elder. At God bless you din, maminamahal. Tayo po ay manalangin. Upo dakilat mapagpala namin Diyos, sa namin sa langit, namin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po muli sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin. Sama-sama kaming magkakapatid, malaya, na sumasamba sa iyo si Espiritu at katotohanan sa lugar na ito. Salamat sa mga ng yugto ng manalagawaing nilang isan. Ang aming mga papuring awit, ang mga patotoo, nagpapatunay ng iyong kapangyarihan ay sumasa amin. Ang mga awitin, yung mga awit, aming nadarama, yung napakatamis na presensya, di namin kayang mabayaran. Lalo na patuloy na pagtatapat, aming napatunayan, malapit patuloy mo kami pinagpala, pinasagana sa lahat ng bagay. Muli, sa hapong ito, aming pag-aralan ng iyong mga salita, ngunit narito kaming lahat, nagpapakumbaba, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan ng banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. At ipaunawa ang iyong mga salita na aming pong pag-aaralan sa hapong ito. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng mga pagalinlangan, demonyo ng hadlang, cast out in our midst, hallelujah, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. And anoint thy word, amen and amen. Praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. At itabi na po natin ang ating mga anak. Amen. Amen. Praise the Lord. At kailangan natin, maminamahal, na sama-sama pati ang ating mga anak, maturuan. At masaliksik ang salita ng Diyos. Napakahalaga nito sa tuwing tayo po ay nagkakatipon. Ito po ang pinakamahalagang parte na dapat bigyan ng tuon, bigyan ng pansin ng mga anak ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit tayo narito. Amen. Ang mapakinggan ng kanyang banal na salita. We give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, at sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, ating minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa San Carlos City Outreach. Sa ating minamahal na mga kapatiran, magandang hapon po sa ating pong beloved live webcast streaming sa Facebook at YouTube. Pagpalain kayo ng malang Panginoon kung patuloy kayong sumusubaybay at ihanda ang inyong mga Biblia, inyong mga papel at kwaderno, isulat yung ating pag-aaralan, pag-usapan sa hapong ito. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Deuteronomy. Kindly. Dito po sa Deuteronomy chapter 12, verses 5, din italon sa 11, at italon sa 14. Basahin muna natin, maminamahal, sa Tagalog. Praise the Lord. Misaklat ng Deuteronomy ang kabanatay 11, talatay 5
talon sa 11 at talon sa 14. Amen. Ganito po ang sinasabi. At kung ano ang kaniyang ginawa sa inyo sa ilang hanggang sa dumating kayo sa dakong ito, sa 11, kundi ang lupain na inyong tatawirin upang ariin ay lupaing maburol at mabilis at dinidilig ng tubig. Si 12. Sa 12, lupain, 12. Chapter 12, verses 5, 11, and 14. Amen. Ganito po ang sinasabi. Kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon ninyong Diyos sa lahat ng inyong mga lipi na paglalagyan ng kanyang pangalan sa makatuwid bagay sa kanyang tahanan ay inyong hahanapin at doon kayo paroroon sa 11, ay mangyayari nga na ang dakong pipiliin ng Panginoon ninyong Diyos na patatahanan sa kanyang pangalan ay doon ninyo dadalhin ang lahat na aking iniuutos sa inyo, ang inyong mga handog na susunugin at ang inyong mga hain, ang inyong mga ikasampung bahagi at ang handog na itataas ng inyong kamay, at ang lahat ng inyong piling panata na inyong ipinanata sa Panginoon, sa 14, kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon, sa isa sa iyong mga lipi ay doon mo ihahandog ang iyong mga handog na susunugin at doon mo gagawin ang lahat na aking iniutos sa iyo. Pagpalain naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maminamahal, dito sa ating binasang talata, atin pong pag-uusapan ang napakahalagang bagay, maminamahal, the importance of the house of worship. Ang pinakamahalagang bagay patungkol po sa ating pinagtitipunan, mga pinagtitipunan ng mga anak ng Diyos. Makinig tayo ng gusto, maminamahal, dahil maraming Kristiyano binabaliwala na lang ito. Napapansin ng ibang lingkod for how many years na po kaming na-assign dito sa inyong lugar. Iilan ang nagpapahalaga. Tingnan niyo po yung mga nagpapahalaga, sila po yung pinagpapala. Maaring sabay-sabay tayo naligtas. 30, ilang years na tayo? 36 years? 36 years ago, 35 years ago. Pero mayroong napag-iwanan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pansinin po natin, maminamahal, dahil dito natin malalaman sa hapong ito ang kahalagahan po ng kanya pong bahay pagtitipunan. Sinabi rito sa 5, but unto the place where the Lord your God shall choose out of all your tribes to put his name there, even unto his habitation shall ye seek, and thither thou shalt come. Sa 11, then there shall be a place which the Lord your God shall choose to cause his name to dwell there. Thither shall ye bring all that I command you, your burnt offering, your sacrifices, your tithes, and the have offering of your land, and all your choice vows, which ye vow unto the Lord. Sa 15 o 14, but in the place which the Lord shall choose in one of the tribes of thy tribes, there thou shalt offer thy burnt offering, and there thou shalt do all that I command thee. Mayroon po palang pinili ang Diyos, paminamahal. Kung paano tayo pinili before the foundation of the world, bago tinatag ang mundong ito, sinong mag-akala? Itong lugar na ito, maminamahal, kinatatakutan ng araw. Amen. Tapunan ng mga patay. Mga salvage victims sa nearby places, municipalities, siyudad ng San Carlos. Dito itinatapon, kinatatakutang lugar. Pero ito pala ang itinalaga ng Diyos upang pagtitipunan ng kanyang mga minamahal na mga pinili, minamahal na mga anak. Everybody shout, praise the Lord. Pakaisipin po natin dahil hindi po tao ang nagsabi na siya ang pipili ng lugar kung saan atin po siyang katatagpuin
tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit kinakailangan nating ipangaral ito, maminamahal? Dahil marami tayong mga nalalaman na kontento na sa panonood na lang sa webcast. Amen. Sa YouTube at saka sa Facebook. Yung iba hindi na hinakbang ang kanilang pananampalataya na pumarito. Ang ating nabasang talata, may pinili ang Diyos at pumaroon kayo. Amen. Dahil mamaya, later on, ating mapag-alaman, maminamahal, hallelujah, nakakaiba ang ating nararamdaman sa lugar na pinili ng Diyos. Dahil Diyos ang pumili, maminamahal, dito daw natin ihahandog ang lahat ng dapat nating isasagawa. Amen. At dito rin natin, maminamahal, matatanggap yung pagpapala na ipinangako ng Diyos, maminamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon na dito pa lamang sa lupa, masasabing nasa langit ka na rin. Amen. Ang mga bulag makakakita, ang mga pilay makakalakad. Hallelujah. Hallelujah. Ang mga kitungin lilinisin ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo nagkukrusada, mayroon tayong mga venuses na kinukuha. Nang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, mamaya sa ating pag-aaral, malalaman natin na yun po palang lugar na kanyang pinili. It is a holy ground. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Dito natin simpleng maidaing ang ating mga pangangailangan sa Diyos. Amen. Dito natin kinakatagpo ang Diyos, maminamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang nakakalungkot na bagay, maraming mga Kristiyano, hindi po pinapahalagahan ang mga bagay na ito na dapat nating maalaman ngayon. Bakit, maminamahal? Ang lugar na pinagkakatipunan ng mga tunay na mga anak ng Diyos, ang pinili ng Diyos na lugar, maminamahal, ay lugar na walang sinungaling. Dapat dito tayo nililinis sa ating mga kasinungalingan. Amen. Ating minamahal na mga magulang, turuan ang inyong mga anak na huwag magsinungaling. Dahil ang sabi ng Biblia, maminamahal, may karuroonan ang mga taong sinungaling. Ang impyerno ay nag-aantay na sa kanila. Revelation chapter 21, verse 8. Revelation chapter 21, verse 27. Mabasa po natin mamaya yan, maminamahal. Dito po sa kanyang lugar, na ating kinalalagyan, maminamahal, hindi tayo pwedeng magsinungaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sa ating mga patutong pinakikinggan, anong sinabi ng mga kapatid natin na nagtitestify, akala nila binabayaran. Pero nung kanilang mararanasan, makilala nila si Kristo, tinanggap si Kristo na kanilang tagapagligtas, doon sa tahari ng kanilang buhay, na pag-alaman nila, hindi pala binabayaran ang nagpapatotoo. Ipinapatotoo pala ang ginawa ng Diyos sa kanilang buhay. Kung paano sila pinagaling sa kanilang karamdaman, binago yung kanilang wala ng kasadlakan na buhay. Mga kriminal, mga mamatay tao, mga wala ng kwenta sa lipunan, kinahabagan ng Diyos, dito pala binago. Amen. Praise the Lord. Dito po sa lugar na tinatawag ang mga anak ng Diyos, na dito po iniipon tuwing araw ng Miyerkules, araw ng Biyernes, magdamag at Linggo, maminamahal. Dito tayo nililinis ng ating napakabait na Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa Acts chapter 2, verse 1 up to 4. Yan yung maminamahal. Pagkatapos basahin po natin mamaya. Pagkatapos natin mabasa, ihanda po ang Revelation chapter 21, verse 8, Revelation 21, verse 27. Kindly. Praise the Lord. Sa aklat ng Magawa, Kabanatay 1, ang Kabanatay 2. Kabanatang 2, talatang 1 hanggang 4. Ganito po sinasabi. At nagdumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nagkakatipon sa isang dako, at biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malakas, at pinuno ang buong bahay ng kanilang kinaupuan. At sa kanila'y may napakitang mga dilang kawangis ng apoy na
nagkabahabahagi at dumapo sa bawat isa sa kanila, at silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu na kanilang sinasabi. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sinabi rito, maminaman, they were all with one accord in one place. Yung piniling dako upang dito malaya nating pupurihin ng Diyos. Amen. Malaya nating, hallelujah, ibigay ang ating kabigatan, ang lahat ng ating mga problema, ang lahat ng ating mga suliranin. Amen. Amen. Dito natin ibinubulong sa ating mahal na Panginoon. Kaya dito, maminamahal, ako'y laging nagpapaalala, kapag nandito po tayo sa lugar na ito, ang banal na lugar na ito, ay igalang po natin ang lahat ng ating ginagawa. Nagtuturo po tayo, maminamahal, sa lahat ng mga mananampalataya, na kapag tayo na po yung nag-umpisang magpupuri sa ating mahal na Panginoon, huwag po tayong palakad-lakad, huwag po tayong pupunta kung saan-saan, na tila baga binabaliwala natin yung nag-worship sa ating mahal na Panginoon. Andiyan, maminamahal, na dinadaan-daanan natin, tumutulo na ang luha dahil naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Wala kang pakialam, dadaan sa iyong lugar. Mga magulang, mga kapatid, ating minamahal na mga ama't ina, mga nakakatanda, turuan natin yung ating mga anak, turuan natin ang ating mga sarili, marunong tayong gumalang. Kinakailangan ang lugar na ito ay lugar na dapat ibigay ang pinakamataas na paggalang, pagpuri sa ating mahal na Panginoon. Huwag kang basta-bastang dadaan sa harapan na nandoon ang isang Kristiyano na nag-worship. Pinababayaan mo lang yung sarili na basta na lamang dumaan. Amen. Naalala ko yung isang grupo ng mga mananampalataya, maminamahal. Ang sabi ko nga sa inyo, for 24 hours kapag sila'y nagkaroon ng pag-aaral ng salita ng Diyos, walang galawan sa kanilang lugar. Andun sa kanilang lugar ang kanilang mga anak, lahat silang buong pamilya. Andun na yung makain kapag umiyak ang bata. Talagang sentro sila na nakikinig doon sa sinasabi sa pulpito. Ang dami nila. Halos ang kanilang napapakinggan na lamang ay yung mga sound system, itong mga baffles na lang. Pero ganun na lamang ang kanilang pagpapahalaga. Sasabihin na natin na wala sila sa katotohanan. Ano pa kaya tayo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na nandito sa buong katotohanan? Kaya nga hindi makakilos ng gusto ang ating mahal na Panginoon sa tuwing bumaba ang kanyang Santong Espiritu. Bakit? Nagkakalabitan, nagtatawanan, andun sa mga sulok-sulok, andun sa mga CR, hallelujah, binabaliwala. Oras ng pag-worship sa mahal na Panginoon. Nandito ka sa banal na lugar, hindi mo binigyan ng halaga ang lugar na ito ang pinili ng mahal na Panginoon. Parang sabi ng Biblia, doon sa araw ng Pentecostes, doon bumaba ang dila ng apoy, simbolo ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, na lahat tila baga parang may apoy, hallelujah, na talagang dumitila sa lahat ng mga mananampalataya at silang lahat ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Yun ang isang dahilan bakit, mga minamahal, napakahirap kumilos ng Diyos sa ating kalagitnaan. Binabaliwala natin habang tayo po ay nag-worship. Wala tayong pakialam. Hindi mo ba alam na kapag ikay nandito na, ang nasa harapan mo, hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon, Diyos ng mga Diyos, hindi mo ginalang. Yan, maminamahal, ang masaklap na bagay, masaklap na katotohanan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa yung aking sinabing mga talata kanina. Revelation chapter 21 verse 8. Revelation chapter 21 verse 28. 27 rather. Amen. Sa aklat ng Apokalipsis, sa Kabanata 21, ang talatay 8, talon sa 27, gito pong sinasabi, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling. Sa lahat ng mga sinungaling. Bigyan po natin ito ng diin. Itong binanggit dito. Lahat ng mga sinungaling. Tuloy ang basa. Ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagdiningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. 27.
at hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumal-dumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi iyon lamang na mga nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pinupuro tayo dito sa Iglesia ng Diyos. Sa bahay, sambahan, sa bahay na pinili ng mahal na Panginoon upang dito natin katagpuin ang kanyang banal na presensya. At sabi rito, wala daw mga sinungaling na makaakyat sa langit. Wala daw mga sinungaling na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Bakit ini-specific ko ito, maminamahal? Ulitin ko po muli, mga magulang, mga kapatid, nanay at tatay, kuya at ati, lulu at lula, turuan ninyo ang inyong mga anak, huwag magsinungaling. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Wala pong puwang ang langit, wala pong puwang, haleluya, na magmana ka ng buhay na walang hanggan kung ikaw ay Kristiyanong sinungaling. Walang Kristiyanong sinungaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Maging white lies yan, maging pagsisinungaling ng tudo-tudo, iisa lang. Maliit na pagsisinungaling, malaking pagsisinungaling, pagsisinungaling pa rin, iisa yan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit in-specific ko ito, maminamahal? Dahil maraming mga Kristiyano ngayon, ito pala ang nagiging ugat sa lahat ng bagay na kahit paulit-ulit yung mga pangangaral, napakagandang mga pangangaral, na binabaliwala ng mga Kristiyano, hindi po talagang ma-attempt na matanggap sa kanyang puso, sa kanyang isipan, sa kanyang pagkatao, ang mga pangangaral, ang inaral sa kanya. Dahil mayroon pala siyang tinatagong mga pagsisinungaling sa kanyang sarili. At hindi po natin sasabihin dito, maminamahal, na exempted ako, exempted ang mga tumatayo, exempted ang lahat. Lahat po tayo umamin. Sabi nga ng Biblia, there is no righteous, no not one. Lahat ay nagkakamali, lahat ay nagkakasala. Pero maminamahal, alam mo na ang pagsisinungaling ay kasalanan. Bakit gawin mo pa? Ang sabi ng Juan 8:44, kayo'y katulad ng inyong amang dyablo. Ang ginagawa ng ama ninyong dyablo, walang iba kundi magsinungaling. Amen. Amen. At lahat ng kanyang ginagawa ay puro kasinungalingan. Dahil lamang maminamahal, hallelujah, sa pandemic, kinakailangan kang kumita, kinakailangan kang maghanap buhay, kinakailangan kang talagang mabuhay ang iyong pamilya, at kinakailangan na ikaw ay, hallelujah, kikita ng salapi, kahit na mahaluan ng mga pagsisinungaling, gagawin mo ang bagay na ito para lamang mabuhay ka, para magkamal ka ng salapi, kikita ka. Samantalang maminamahal, Kristiyano kang naturingan, tumatayo ka sa pulpito as ordained preacher, elder, mga awit, mga manunugtog, mga mananampalataya, nagtitestify. Sabi pa lang ating beloved pastor, palagi naming naririnig, open your mouth to praise the Lord. Refrain your mouth from saying and doing lies. Talagang lagi kang ang iyong bibig, maminamahal, para na yatang ang iyong isip, ang iyong puso, para na yatang pagising mo sa umaga, palamuti na lang ang pagsisinungaling sa iyo. May nabasa ako, maminamahal, sa lahat ng mga kalalakihan. Ang sabi ng aking nabasa, sa isang araw daw, ang isang lalaki doon sa kanyang minamahal, ang isang lalaki doon sa kanyang esposa. Ito, maminamahal, ay nabasa ko lang, hindi ko sinabing ito'y katotohanan. Ang sabi doon, maminamahal, pagising daw sa umaga hanggang maghapon, pinakamababang pagsisinungaling ng kalalakihan ay 7 beses. Ang sabi ko nung nabasa ko ito at nabuhay pa ang aking beloved sweetheart, totoo ba ito? Sabi niya sa akin. Ang sabi ko, siguro hindi naman sa lahat ng araw, hindi naman sa lahat ng oras, hindi naman sa buong isang linggo, araw-araw mong ginagawa. Dahil nga hindi natin alam, maminamahal, nung araw, dahil hindi pa tayo Kristiyano. Pero kung Kristiyano ka na, ay huwag mo nang gawin. Pag sinabi mong nakapagsinungaling ka minsan, huwag mo nang ulit-ulitin pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Dahil sa atin pong kultura dito sa Pilipinas, hindi maalis yung talangka mentality, yung hilaan sa ibaba. Amen. Amen.
Yung batuhan, binabato natin. Yung, alam niyo po, yung mangga na mabunga, binabato. Amen. Amen. Praise the Lord. Laging binabato, laging sinisiraan, laging ginagasip, laging binabakbait, laging maminamahal, pinagwiwikaan ng hindi maganda. Amen. Kapag Kristiyano ka ng tunay, you have a pure heart, you have a pure mind. Amen. Lalong-lalo na nandito ka sa holy ground. Lalong-lalo na nandito ka sa lugar na kinatatagpo mo ang iyong Diyos. At huwag mong gawin ito katulad ngayon. Nalalaman mo ang pangangaral na ito. Mahal pa yun, Lord. Dear Jesus, ngayon nalaman ko na. Ayaw ko nang magsinungaling. Pero paglabas mo, pagkatapos ng linggo na gawain, kinabukasan, nagsinungaling ka na naman. Martes, nagsinungaling ka na naman. Total, pagdating ng Miyerkules, makakahingi ka na naman ng tawad. Huwag, maminamahal. Dahil kung paulit-ulit mo lang na ginagawang pagsisinungaling na yan, isang tiyak na bagay, hallelujah, aani at aani yan. Mayroon pong, hallelujah, kabayaran sa ginagawa mo na yan. Ang Diyos ay hindi natutulog. Ang Diyos ay hindi bingi. Ang Diyos ay hindi bulag. Nakikita ka, naririnig ka, at nalalaman ng Diyos ang lahat ng iyong kasinungalingan ginagawa araw at gabi. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! John chapter 8, verse 44. Kindly, lahat ng ating binabanggit, pakibasa lang para sigurado. Amen. Ganito po ang sinasabi, kayo sa inyong amang dyablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyo gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi na nanatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saga ng kanya sapagkat siya isang sinungaling at ama nito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ama pala ng kasinungalingan ay ang dyablo. Sino bang ama mo? Ang ama natin ay si Jesus Christ, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang mahal na Panginoon hindi sinungaling. Ang lahat ng mga nagsisinungaling, ang kanilang ama ay ang amang dyablo. Si Satanas, si Lucifer. Minamahal, Kristiyano ka. Nasaan ngayon ang sinasabi mo? Therefore, if any man be in Christ, he is now a new creator. Bago na siyang nilalang. Hindi na siya sinungaling, pero hanggang ngayon nagsisinungaling pa rin. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maminamahal, ipangilin mo. Kapag ikaw ay nandito na sa gawain ng mahal na Panginoon, hallelujah, nandito ka man sa gawain o wala. Dahil mamaya, malaman natin, ito pong binabanggit dito na place at yung iba ay binanggit ito congregation, yung lugar na pinag-iipunan at yung congregation na nandoon ang mga mananampalataya tulad ng ating binasa sa Acts chapter 2 verse 1 up to 4, yung pong mga mananampalataya doon, hallelujah, dalawa po kasi ang kahulugan nito. Kung gawin nating literal, pag sinabi mong place wherein we gathered together, ito yung ating bahay-sambahan. Amen. Pero, maminamahal, yung nag-gather doon sa place where they worship the Lord, they are the Christians. Tayo yung Church of the Living God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, pakaisipin natin na lahat itong ating binasa, maminamahal, dalawa ang pinatutunguhan dito. Ikaw na mananampalataya at yung ating iglesyang kinatitirikan. Ito pong lugar na atin pong kinatatagpuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal, anong sinabi ng aklat ng mga awit. Kabanatang 92, talatang 13 hanggang 14, at pakihanda po ang 91 ng mga awit, kabanatang 1, kabanatang 10 hanggang 11, at ang kabanatang 14 hanggang 16. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa mga awit ng kabanatang 92, ang talatay 13 hanggang 14. Sila'y nangatatag sa bahay ng Panginoon, sila'y giginhawa sa mga looban ng aming Diyos, sila'y mga bubunga sa katandaan, sila'y mapupuspos ng katas at kasariwaan. Amen. Sa 91, talon sa 10 hanggang 11, at 14 hanggang 16. Amen. Dito po sa 91, siya'y tumatahan sa lihim ng dako ng kataas-taasan, ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Sa 10,
Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Sa 14, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya, aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang naalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kanya sa kabagabagan, aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal. Pagpalain po ng Diyos ang ating mga binasang talata. Dito pala maminamahal sa bahay, pinag-iipunan ng mga anak ng Hallelujah! Nagpuputol-putol ito. Grabe pala maminamahal, ang sabi rito, mga tatag sila sa bahay ng Panginoon. Dito ka matatatag. Ang sabi rito maminamahal, mga bunga sila ng mahabang katandaan at sila'y magsipagbunga. Maminamahal. Hallelujah! At ang sabi rito, tumatahan ka raw sa dako ng lilim ng mahal na Panginoon. Itong lugar daw pala nating kinalalagyan ay lilim ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Lagi kang katulad ng agila, katulad ng manok, lagi ka maminamahal, nakalagay sa shield, hallelujah, sa pakpak ng ating mahal na Panginoon. Lagi kang pinapandungan o lagi kang talagang iniingatan sa lahat ng iyong mga lakad, pahabain ang iyong araw. Kaya nagtataka ako, bakit napakaraming mga Kristiyano parang sinisilian dito sa pastoral? Para si maminamahal, yung nilalagyan ng sili, yung kanilang, alam niyo na po, yung masisilang lugar na pinagdadaanan ng mga dumi, na hindi makatangan, hindi makapagtatagal. Pagkatapos hindi pa nga tapos, huling dumating, unang aalis. Amen. Amen. Hindi makapagtatagal. Ang sabi ng Biblia, silang aking pinili, silang aking mga anak, ay nakalilim sila sa akin at sila'y inilalagay ko sa pinakamataas na luklukan, pinakataas na lugar. Kaya iniingatan tayo palagi ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ko nga sa inyo, maglalakad ka pa lang kung may COVID kang dala, doon pa lamang sa right of way, pulbos na ang COVID-19. Bago ka makarating dito, safety na lugar, iniingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit ngayon ang tanong? Mas mabilis pa tayong nagsialisa, nawawala, at wala pa tayong ganang mag-stay dito para purihin ng Diyos, para patuloy pa nating malasap ang lugar na kung saan maminamahal ating nalalasap ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Praise the Lord! Para tayong sinisilian at wala ngang mga pagtatagal. Dito natin pinupuri ang ating mahal na Panginoon. Kung sinong humahawak ng mikropono, sino may hawak ng organ, siya lang magpupuri hanggang matapos. Ang tanong doon, tinatanong na tayo ng mga beloved elders na tumatayo dito, sino ba dito talaga ang nakapagpupuri ng umaga at hapon bago pupunta sa trabaho, bago matulog, nakapagpupuri? Pinapataas tayo ng kamay, iilan ang nagtaas ng kamay. Ibig sabihin lahat tayo hindi nakagagawa. Ngayon, nagagawa lamang natin ang pagpupuri kapag tayo po'y nagtitipon tuwing Miyerkules 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, ating overnight prayer 9:00 hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado, at Linggo 9:00 ng umaga hanggang 3:00, 4:00 ng hapon. Pagkatapos 4:30, wala ka na. Andun ka na kagad. Mas malawak na ang oras mo doon sa lahat ng gusto mong mga lakad. Hindi mo alam, ang sabi ng Malapayon, pipili ako ng lugar kung saan ko ibinababa ang aking Santong Espiritu. Kaya maraming hindi na nakakaramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Dahil unang-una, maminamahal, hindi na nakapag-joint ng mga joyful at sulim na mga papuri. Hallelujah! Darating, tapos na ang gawain, closing prayer na lang, at pagdating pa, una pang umaalis. Plus, sila'y nasisilian dahil sa kanilang kasinungalingan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam natin, maminamahal, liars go to hell. Lahat ng mga sinungaling ay kalalagyan. Ang sabi ng
Revelation chapter 21, verse 8. Kaya nga, maminamahal, mayroong kasabay ang ating mahal na pastor nung itinatag ng mahal pa yun ng ministeryong ito way back 1975. Nauna pa sa kanya. 50 years na sila ngayon nagdaos. Yung aking pinanggagalingan. Sa atin, 46. We are running about 40 to 47 years. Sila 50 years na. Pero makita mo maminamahal ang kanilang crowd for 50 years na paglilingkod sa Diyos. Yung ating isang parte dito sa kaliwa o dito sa kanan, mamili kayo. O mayroong pagitan dyan. Mayroong pagitan doon. 4 na parte ito. Isang parte lang sa kanila. 50 years na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Outstation lang, Bible study lang kumbaga ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pero anong sinasabi nila? Ang ating mahal na pastor ay kulto. Ang turo dito ay kulto. Alam na ba nila kung anong ibig sabihin ng kulto? Ang kulto po, maminamahal, ay walang ibang pinaniniwalaan kundi yung kanilang leader. Mayroon silang pinaniniwalaan na wala sa Biblia. Ang lahat ng ating pinaniniwalaan, ang lahat ng tinuturo sa atin ng ating mahal na pastor ay nasa Biblia. Paano tayo gagawing sabihin na tayo ay kulto? Ang mga bulag nakakita, ang mga pilay lumakad, ang mga kanser, mga kitungin, pinagdilinis naman ng Panginoon. Ang mga kriminal, binago ng Diyos. Ang mga gumagamit, maminamahal ng mga droga, ang mga drug addict. Ako nung araw, isang drug addict. Ang aking dos sa marijuana ay walong stick ng marijuana. Sinusundot ko ng 2 bote ng beer para maganda ang tama. Pero nung dumating ako sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah, way back 1986 hanggang ngayon, maamoy ko lang ang usok ng dahon na kahalintulad ng marijuana. Naduduwal na ako dahil ako'y pinago na ni Kristo. Lahat ay pinago ng ating malapay, pinagaling sa ating karamdaman. Yung aking pinagalingan, naawa ako, maminamahal. Nakita ko, sabi ko, kahabag-habag naman. Ang problema pa, maminamahal, question mark pa ang kanilang kaligtasan. Dahil nung araw, ang buhay namin doon, nakikita kami ng aming pastor, nagtutunggaan kami ng tanduay sa gilid ng sementeryo. Andun kami sa taas ng pansyon. Yung bungo pa ang ginawa naming tagayan. Hindi man lang kami ma-rebuke. Hindi man lang kami mapangaralan. At that time, maminamahal, siyempre, tayo'y aktibo sa pananampalataya dahil na first love, talagang napag-atasan na talagang magiging leader pa sa mga youth. Katunayan, nakarating kami sa aming youth camp dyan sa dako ng Cagayan de Oro City. At nagtaka ako, maminamahal, na talagang bakit hindi binago ang aming buhay. Wala kaming kapangyarihan para mabago ang aming sarili. Sinungaling pa rin kami. Umiinom pa rin ng alak. Ang aming mga magulang, minumura namin. Grabe, maminamahal. Pero nung dumating kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa tulong at habag ng ating Diyos na buhay, sa pangangaral ng kanyang totoong propeta, hallelujah, nung lumapit ako kay Kristo, nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, after baptism, pag-ahon ko, ang aking sakit, maminamahal, hallelujah, na syphilis, AIDS, pinagaling ng mahal na Panginoon. Ang aking pagiging drug addict, binago ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Ako'y ginawang tunay na Kristiyano. Hallelujah! Ang aking pagsisinungaling, nawala. Inalis ng mahal na Panginoon. Dahil walang sinungaling makapasok sa langit. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kumusta? Kumustahin mo lahat ng ating mga kapatiran. May kanta na tayo, maminamahal, na kumustahin mo ang Kristiyano daw, bakit madalang nang dumalo? Marami daw rason. Dahil hindi na hindi na overnight. Hindi na dumalo ng linggo. Nagsisinungaling pa. Pag tinatanong mo, pag sinasabi mo, marami pang alibay. Amen. Amen. Lahat po yan ay will recorded ng mahal na Panginoon doon sa langit. Pagdating ng araw, titimbangin ka. Pag mananatili ka sa iyong kasinungalingan, isang tiyak na bagay, failure ang iyong pagiging Kristiyano. Ewan ko kung ikaw ay makasama
sa rapture of the church na sinasabi ng banal na kasulatan. Ang rapture of the church, maminamahal, ay without wrinkles, spotless. Sinabi, atin na pong pinag-aralan yan. Last Sunday, ating narinig yan. Yung mga bersikulo na yan. Spotless. Walang tungis, walang kulubot. Walang pagsisinungaling. Malinis. Ano kasi ang nagbabautismo, lagi nating sinasabi. Baka sa bautismo, higit pa sa pinagtatawanan, hindi nalubog masyado ang bunganga, ang bibig. Kaya nagiging gossiper, naging backbiter, nagkukus ng division. Pagkatapos pa man, nagsisinungaling pa. Kaya kinakailangan ilubog talaga sa tubig. Yung totally talaga ang katawan, deep inside, doon talaga, na nalubog talaga sa buong, maapawan talaga. Hindi yung siko, hindi na ilubog, ang paa, umangat. Kinakailangan kaya dalawa talaga ang ating inaatasan. May hawak sa paa, may hawak sa ulo, bago bautismuhan yan, para maiwasan yung mga pagsisinungaling, yung gossiper, yung backbiter, yung pong mga ano pang mga ipinagbabawal ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, gaano kasilan ang Diyos. Sa Exodo chapter 3, or rather, yes, amen. Sa Exodo chapter 3, verse 4 and 5, tapos Ecclesiastes chapter 5, verse 1. Tingnan niyo po, gaano kasilan ang Diyos kung ikaw ay nandito sa bahay-sambahan niya. At kahit wala ka na dito, kung visible church ka na, invisible church ka na, umuwi ka na sa iyo, tahanan, nandun ka sa trabaho mo, sa negosyo mo, sa hanap buhay mo, pakinggan mo ito. Kindly, basa. Exodo, chapter 3, verse 4 and 5, and Ecclesiastes, chapter 5, verse 1. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, ang kabanatay 3, ang talatay 4 hanggang 5, ito po yung sinasabi, at makita ng Panginoon na panonoorin niya ay tinawag siya ng Diyos mula sa gitna ng mababang punong kahoy at sinabi, Moises, Moises, at kanyang sinabi, narito ako. At sinabi, huwag kang lumapit dito, hubarin mo ang iyong panyapak sa inyong mga paa, sapagkat ang dakong iyong kinakatatayuan ay banal na lupa. Amen. Ecclesiastes chapter 5 verse 1. Ito po sinasabi, ingatan mo ang iyong paa pagka ikaw ay napasasa bahay ng Diyos, sapagkat ang paglapit upang makinig ay maigi kaysa magbigay ng hain ng mga mangmang, sapagkat hindi nila nalalaman na sila'y nagsisigawa ng mga kasamaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Anong sinabi po ng ating binasang talata? Nung tinawag si Moses na pinapalapit doon sa burning bush, ang gusto lang ni Moses doon, panuurin, nagagandahan si Moses, na parang maraming alitap-tap, nasusunog yung puno, pero wala namang apoy. Anong pagkakaiba sa mga Kristiyano? Grabe ng kapuspusan dito, pinapanood lang yung napupuspos. Ang sabi ng Biblia, kapag nandito ka, sinabihan si Moses, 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 ang iyong kinalagyang lugar ay holy ground. Banal na lugar. Tanggalin mo ang iyong panyapak. Tanggalin mo ang iyong kasinungalingan. Tanggapin mo yung iyong pagiging gossiper, ang iyong pagiging backbiter. Tanggalin mo yung iyong pagiging division maker. At ikaw ay magsisi sa mga kasalanan mo dahil yung lugar na iyong kinalalagyan is a holy ground. Ang Diyos na nakipag-usap sa iyo, ang Diyos na pupuspos sa iyo ng kanyang santong espiritu ay banal. Kinakailangan ikaw ay magiging banal sa kanyang harapan. Palakpakan po natin ang ating banal na Panginoon. Kapag nandito ka raw sa pagtitipon, huwag kang parang stranger dito. Amen. Amen. Huwag kang lakad ng lakad, paroon at parito. Amen. Nadidisturbo mo yung mga seryosong mga kapatiran na gusto ng langit, ayaw ng impyerno. Amen. Amen. Ano bang business natin pag nandito tayo?
ang business natin kapag nandito tayo sa holy ground is to serve the Lord with fear and trembling at ating namnamin, damhin ang kanyang napakatamis na presensya na siyang kailangan ng mga Kristiyano. Dahil bukas mahina ka na naman. Ang iyong kalaban ay parang leon na umaungal. Hallelujah! Nagbabantay ng kanyang masisila. Hallelujah! Nandyan ang COVID-19. Andyan ang Big Bang. Andyan, maminamahal, ang mga dinubyo, mga bagyo na darating sa atin, maminamahal. Hallelujah! Lahat ng sari-sari na mga karamdaman, mga problema, nandyan araw-araw yan. Iminsan-minsan ka lang. 3 beses lang sa isang linggo. Oras lang ang binilang. Nandito ka. Nagmamadali ka pa. Huli ka nang dumating. Una ka pang umaalis. Di magiging kahabag-habag ka. Mula nang naligtas ka hanggang ngayon, anong ugali mo nung naligtas ka? Ganun pa rin ang ugali mo hanggang ngayon. Pero yung binago ni Kristo, yung totoong pinagpala ni Kristo, naramdaman ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Pinagpala silang lubos. Dahil pagdating dito, sub-sub karakadaka ang kanilang mga sarili, nakipag-usap sa mahal na Panginoon, nag-abot ang luha at uhog sa kaiiyak sa presensya ng ating mahal na Panginoon dahil sila ang pinagpala ng mga anak ng Diyos. Ikaw, maghapon na ang iyong tinitingnan. Si brother, hindi na pupuspos yan. Si sister, hindi na pupuspos yan. Yang si brother, katulad ko lang yan. Kung anong ginagawa ng iyong isip, ng iyong puso, napakalayo sa mahal na Panginoon. Hindi mo ginalang ang holy ground, ang holy place na hinirang ng mahal na Panginoon para pagpalain kang lubos. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Isaiah. Tingnan niyo, maminamahal. Isaiah, kabanatang 60, talatang 13, at ang Isaiah 66, talatang 1. Tingnan niyo po, minamahal, anong mayroon dito sa loob ng iglesia na katulad ng ating nabasa kanina sa Salmo 92, 91, na grabe pala, maminamahal, ang mga pagpapala. Inaayawan natin ang pastoral, andito ang pagpapala. Inaayawan natin ang pastoral, andito ang gloria. Andito, maminamahal, ang katugunan ng ating mga dalangin. Para tayong sinisilian, hindi tayo maminamahal mapakali. Pagdating natin dito, gusto natin, alis na kaagad. Bakit? Dahil ang lugar na ito ay banal, ikaw ay hindi. Dahil ang lugar na ito ay hindi tinatanggap ang mga sinungaling, ikaw ay sinungaling pa rin. Amen. Napakasakit na katotohanan. Pero kinakailangan magbago tayo. Kinakailangan magbago ka. Kinakailangan baguhin tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos. Anong sinabi ng talatang ito? Isaiah. Sa aklat ng Isaiah, kabanatay 60, talatang 13. Amen. Ang kalulhatian ng Libano ay darating sa iyo, ang puno ng abeto, ng pino, at ng bo na magkakasama upang pagandahin ang dako ng aking santuaryo at aking gagawin ang dako ng aking mga paa na maluwalhati. Sa Isaiah, kabanatay 66, talatay 1, ganito ang sabi ng Panginoon, ang langit ay aking luklukan at ang lupa ay aking tungtungan. Anong anyong bahay ang inyong itatayo sa akin? At anong dako ang magiging aking pahingahan? Amen. Tingnan mo, minamahal. Sinabi rito, hallelujah, talatang 13. Ang sabi rito, minamahal, the glory of Lebanon shall come unto thee. The fir tree, the pine tree, and the box together, to beautify the place of my sanctuary, and I will make the place my feet glorious. Ito palang lugar, maminamahal, na ating kinalalagyan. Sabi rito ng ating binasang talata, dito luluwalhatiin ang Diyos. Dito natin niluluwalhati ang ating mahal na Panginoon. Ano pong sinabi dito? Kaluwalhatian ng Libano darating sa iyo, punong-puno ng abito at pino ng buds. Maminamahal, ito yung mga naalala ninyo yung pinabango ng mahal na Panginoon o ni Maria Magdalene doon sa paa ng ating mahal na Panginoon. Dito daw niya, maminamahal, ibinubuhos. Amen. Dito daw niya, maminamahal,
ilalagay, ibibigay sa atin. At ang sabi rito, hallelujah, maging kaluwalhatian ang kanyang lugar. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagkatapos, lapastanganin lang natin. Amen? Amen? Kaya isang araw dumating ang mahal na Panginoon sa kanyang bahay-sambahan katulad nito. May nagtitinda doon sa daanan ng mga jewelries, mga dove, nandun yung mga binibintang mga karnero, mga kambing, yung mga pagpapalit ng mga pera, pinagtutumban niya, maminamahal, nagalit siya. Ang sabi niya, huwag ninyong gawin ang aking bahay-sambahan na bahay-sambahan ng mga tulisan. Galit na galit ang ating mahal na Panginoon. Bakit, maminamahal? Nandun lahat ang mga pandaraya. Nakita niya doon, maminamahal. Dito, hindi tayo pwedeng mandaraya sa ating mahal na Panginoon. Ipinipicture out doon, maminamahal, ang kanyang galit na kapag nandito ka sa bahay-sambahan ng ating mahal na Panginoon, puro ang puso mo, puro ang isip mo. Walang inilalagay sa isip at sa puso mo, sa buong pagkatao mo, kundi ang kaluwalhatian ng Diyos para ikaw ay magiging perpekto. Grabe, anytime pagtunog ng trumpeta, pagtunog, maminamalang pakakakudyat ng pagbabalik ng mga Panginoon, sasalubong ka, sasalubong tayo sa ating Diyos upang magmana sa kanyang pangako ang langit at ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya napakalaki po ng kaibahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa lahat-lahat ng ating pinanggagalingang mga gawain. Amen. Nagsilakihan, pero house of thieves pala. Bahay pala ng mga tulisan. Nagsigandahan, maminamahal, matutulis. Hallelujah! Ang kalimang kampaminto talaga ang gaganda, ang gagara. Pero sa ating maminamahal, hallelujah, akala mo parang hindi man lang natatapos at basta't lamang matatahanan natin. Pero pinagpalang bahay, sambahan ng ating mahal na Panginoon. Saan ka nakakakita? Hindi doon ang kapuspusan sa mga malalaking kampaminto, mga magagarang matutulis na mga churches, mga bahay-sambahan. Pero dito sa nakikita mo, akala mo ordinaryo lang, binubuhos naman ng Panginoon ang kanyang Santong Espiritu. Bakit? Nandito ang kanyang mga tunay na mga anak na pinagpalang lubos. Palakpakan natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen! Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, maminamahal, binabalaan ang bawat mananampalataya. Kapag kayo, ako, tayo ay narito, magsiseryoso tayo. Sa mga seryoso, sa mga sumusunod sa lahat ng aming mga sinasabi, sa lahat ng ginagawa ang aming mga sinasabi, pinagpala kayong lubos. Pagpapalain pa kayo kung ipagpapatuloy ninyo. Pero doon sa mga nakikita natin, maminamahal, na kinakasangkapan lang ng kalaban para, sabi ko nga, sa bagay, nakakabuti. Dahil kung wala tayong inaayos sa mga problema sa iglesia, walang pag-aaralan at walang pag-uusapan. Amen. Pero nagbibigay babala ang mahal na Panginoon na yung mga grupo-grupo ba, yung mga pagkakampi-kampi, yung mga ginagawa ng mga iilan na hindi natin alam talaga ano talaga ang kanilang mga layunin sa loob ng iglesia. Sila ba talaga'y pinakawalan ng dyablo para i-stir up, para talagang masubok ang mga mananampalataya, ang kanilang kapwa mananampalataya, kapwa mang-aawit, kapwa manunugtog, kapwa maminamahal na ginagamit? Huwag kayong magpatinag. Kapag kayo'y nandito sa bahay-sambahan ng ating mahal na Panginoon, na ginagawang banal sa harapan ng ating Diyos, manalangin kayo, na bibigyan kayo ng wisdom. Bigyan kayo ng wisdom. May understanding na kayo. May knowledge na kayo. Bigyan kayo ng wisdom. Paanong mawin itong mga kapatid natin na wala na yatang iniisip kung hindi sarili lamang nilang kapakanan. Maturuan natin itong mga Kristiyanong ito dahil kung pababayaan natin sila, mapariwara ang kanilang buhay.
Nag-aakala silang magmana ng langit, pero pala'y itapon sila sa dagat-dagatang apoy. Agapan natin sila. Agapan natin na maibalik muli ang kanilang pagmamahal sa mahal na Panginoon. Huwag natin silang pababayaan. Lagi naming sinasabi, sa huli naming pangungusap, we are our brothers and sisters keeper. Magkaroon tayo ng pasanin sa ating kapwa mananampalataya, kapwa mang-awit, kapwa manggagawa, kapwa elders, kapwa preachers, kapwa ordained preacher. Dahil tinawag tayo ng mahal na Panginoon sa isang katawagan na pinakamataas. At yung lugar na kanilang pinagtatawagan sa atin ay lugar na banal ng sabi ng Biblia, maminamahal. Wala nang pinakasepes na lugar sa buong mundo kung hindi sa bahay-sambahan na kung saan nagtitipon ang kanyang mga anak na pinagpala. Mabangong samyo. Kapag ikay nagpupuri sa mahal na Panginoon, mabangong samyo ka sa pangamoy ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ay nakaramdam ng presensya ng mahal na Panginoon, mabangong samyo ka ng mahal na Panginoon na anytime pagtunog ng trompeta, sasama ka sa rapture of the church. Sasama ka tiyak, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, turuan mo ako. Turuan mo. Sabihin natin sa ating mahal na Panginoon, last Sunday ang sabi ng ating mga ngaral, sumigaw kayo, sabihin ninyo, increase my faith. Ngayon, sumigaw kayo upang sabihin ninyo, mahal na Panginoon, turuan mo ako. Marunong ako magpakumbaba, marunong tumanggap ng saway, marunong magpasakop, marunong gawin ang kanais-nais sa iyong harapan. Dahil sayang din lamang yung ilang taon na nating pananatili sa kanyang banal na iglesia. Itapon lamang tayo sa dagat-dagatang apoy. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Lord Jesus. Dahil sa pagsubok, O Diyos, na ay nakapaligid, tila mga dingding sa aking munting silid. Bakit ba may panahon tila wala ka? Hanapin man sa dalangin ko, hindi ko madama. Ngunit alam ko, O Diyos, ako'y iyong naririnig. Ang aking mga daig sa'yo'y nilingin. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat, sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigkas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Bakit ba may panahon ang suliranin pumapatak parang Habang inaawit natin ang awitin ito, maminamahal, parang bagyong tapos maggulay-gulay. Hallelujah. Ngunit alam ko, O Diyos, sa kabila nitong dilim, sa likod nitong ulap, may araw na nagniningning. Hallelujah, hallelujah, Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat, sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat, sa panahon ang katagang ito ay mahirap
Saglit lang, maminamahal. Dito sa huling talata, aklat ng mga awit, kabanatang 24, talatang 3 hanggang 5. Sinabi sa wikang Ingles, "Who shall ascend into the hill of the Lord? Or who shall stand in the holy place? He that hath clean hands and pure heart, who hath not lifted up his soul into vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation." Sinabi rito sa Tagalog, maminamahal, sinong aahon sa bundok ng Panginoon at sinong tatayo sa kanyang dakong banal? Siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso, na hindi nagmamataas ang kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumusumpa ng may kabulaanan. Siyang tatanggap ng pagpapala sa Panginoon at sa katuwiran sa Diyos ng kanyang kaligtasan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Isang presidente ng bansa, maminamahal, nagsasabi, ang pinakanakakatakot daw na monster ng tao, ng Kristiyano, sa buhay na kanyang paglilingkod sa Diyos, ay kung siya, maminamahal, ay nakaabot na sa taluktukan, sa itaas. Dahil isang tiyak na bagay, magkaroon daw yan ng pride. Kaysa mga nandiyan na sa itaas, na wala pa ring pride, pinagpala kayong lubos ng ating Diyos sa buhay. Kayo ang dapat tularan. At ang sabi niya, yaong mga Kristiyano na nandun sa pinakailalim, gutom, mga takot daw ang mga Kristiyanong ito sa monster ng bitterness. Bitterness. Laging sinisisi ang kanyang sarili. Laging tinitingnan na walang-wala siya. Walang-wala na nga. Hindi na siya makaahon. Ito daw, maminamahal, ang mga monster na ito. At ang sabi rito, yan daw nagmamadali, napupunta sa itaas. Nagmamagaling, na madali karakadaka, maabot ang itaas. Na pupunta na lamang sa shortcut. Mag-ingat daw sa monster, maminamahal, ng tinatawag na greed. Ganid, maminamahal. Hallelujah. Dahil sila'y magnakaw, kayang magnakaw yan, kayang magsinungaling yan, kayang pupunta yan sa shortcut para lamang maabot ang kanyang minimithi. Pero hindi yan ugali ng mga Kristiyano. Hallelujah. Ang mga Kristiyanong tunay na puspos ng Espiritu ng Diyos, maminamahal. Hallelujah. Marunong mag-antay kung kailan ibibigay ang masaganang pagpapala na kalaan sa Kanya. At ang pang-apat, maminamahal, ng sabi ng hallelujah, presidente na ito, yung mga Kristiyano na nakaapak na dun sa pinakaitaas, nandoon na, maminamahal, sa tugatog ng tagumpay, andun na sa bitterness, maminamahal, andun na sa greed na yan. Ang sabi niya, maminamahal, matakot itong mga Kristiyanong ito, dahil kapag siya'y bubulusok, siya'y sasaluin ng tinatawag na despair, yung grabing kasadlakan, maminamahal, na failure. Mag-feel ang kanyang buhay. Maging desperado siya. Maging desperadong Kristiyano. Hallelujah. Kaya sa ating mahal na Panginoong Hesus, mayroong pag-asa. Sa ating mahal na Panginoong Hesus, maminamahal, kaya tayong iahon. Ang sabi nga, sabay-sabay na nandito sa pandemya, pero binubuhay pa rin naman na Panginoon. Pinagpala pa rin lubos. Iniingatan pa rin ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil ginagalang mo, pinapahalagahan mo ang holy ground na Kanyang pinili para ikaw ay papupuntahin dito. Nagsisikap ka makarating Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kaya pinagpala kang lubos. Hindi ka man napapansin ng iyong pastor, ng iyong ordained preacher, hindi ka man napapansin ng iyong mga manggagawa, ng iyong mga elders, ng mga awit, ng mga manunugtog. Pero pinagpala ka sa lahat ng pinagpala dahil pansin na pansin ka ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to our dear Jesus. Hallelujah, maminamahal.
sa hapong ito. Ibig lang ng ating mahal na Panginoon, ngayon nalalaman mo na ang kahalagahan ng iyong pastoral house. Ang kahalagahan ng katawagan mo bilang manggagawa, bilang helps of the church elders, bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang mananampalataya ng ministeryong ito. Mula ngayon, kapag nandito ka sa lugar na ito, igalang mo ang lugar na ito, igalang mo ang lahat ng mga narito upang ikaw ay igalang rin naman, lalong-lalo na ng mahal na Panginoon. Tayo po'y dumalangin, dagil at mapagpala naming Diyos. Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang nasayang sa mga aral ng iyong pastor, aming dearly beloved evangelist, ang huling propeta sa aming kapanahunan. Aming palaging tinatandaan, mahal na Panginoon, ang kanyang mga aral. Walang nasayang ang mga pangangaral ng iyong mga mangangaral, dahil amin pong binabantayan palagi ang lahat ng ito. Sinisikap na amin pong magampanan, aming magawa ang mga bagay na iyong kinalulugdan. Ginagalang namin at nirirespeto ang aming bahay-sambahan, ang aming lugar na pinagkakatipunan. Dahil sa tuwing kami nagkakatipon, ang lugar na ito ay pinagbaging banal mo, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyong mga salita. Dito kami pinupuro. Dito namin naunawaan ang iyong mga pangungusap. Dito namin naririnig ang mga kagimbal-gimbal na mga himala na ginawa mo sa buhay ng mga Kristiyanong pinagpala mo. Dito namin naramdaman yung banal na presensya sa tuwing ibubuhos mo habang umaawit ang iyong mga awit. Dito namin malapit na patunayan ang iyong pagmamahal sa amin. Na sa pamamagitan ng aming pagbibigay ng may katapatan, pinasagana mo kami sa lahat ng bagay. Mga utang namin binabayaran mo. Hindi ka nagkulang. Patuloy ka nagsusupply sa lahat ng mga anak sa kanilang mga pangangailangan. Ang mga karamdaman na pinagaling mo sa amin, hindi namin mabayaran, hindi namin maisa-isa. Mga himala na ginawa mo sa amin sa araw-araw. Lahat ng mga biyayang patuloy namin tinatamasa. Maraming salamat. Dahil lahat na paloob sa iyong mga salita, lahat ay inaral ng iyong totoong propeta. Lahat ay inaral ng iyong mga mangangaral. Sa hapong ito, mahal na Panginoon, panatiliin mo ito sa isipan at puso ng lahat ng mga mananampalataya. Huwag naming kalimutan, huwag naming kaligtaan. Maging sa mga bata man, hanggang sa pinakamatanda, tulungan mong bigkisin kami sa iyong dakilang pag-ibig, mahal na Panginoon, na manatili ang mga aral na ito, pasaganain sa aming mga buhay. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, amin ang inaangkin ang katugunan ng aming mga dalangin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, lahat magsabing Amen. Sa hapong ito, maminamahal, anumang mga pangailangan ninyo, mga problema, mga suliranin, sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon dahil ang Diyos ay nakikinig sa inyong mga bulong. Ipikit ang inyong mga mata, huwag kayong tumingin dito sa harapan. Huwag kayong tumingin kanino man. Tumingin kayo kay si Jesus. Kay si Jesus mo minamahal. Si Jesus ang tutugon sa iyong mga dalangin. Si Jesus ang makikinig sa iyong bulong. Sa hapong ito, mahal na Panginoon Jesus, higit mong nalalaman ang nilalaman ng aming puso't isipan. Anumang mga ibinubulong ng mga anak ng mga prayer, anumang mga hinihiling nila, mahal na Panginoon, kagalingan sa kanilang mga karamdaman, kalutasan sa kanilang mga problema. Anumang kanilang mga prayer request, mahal na Panginoon, huwag mong ipagkait, ipagkaloob mo sa kanila. Pagpalain mo ang kanilang kabuhayan, lutasin mo ang kanilang mga problema, pagalingin mo ang kanilang mga karamdaman. Ipatong mo ang inyong kanang kamay, maminamahal sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ang karamdamang rayuma, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat, hallelujah, ng mga karamdaman, panlalamig, palulupay-pahi, sa pangalan ni Jesus, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, asthma, cast out, hallelujah, be healed right now, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, di ba yung panlalamig, cast out, in the mighty name of Jesus, di ba yung kasinungalingan, pagsasinungaling, cast out, my beloved brethren, in Jesus' name, complete healing and deliverance, cast out, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Complete healing and deliverance we claim. Complete healing and deliverance we claim. In Jesus' name.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Yung hallelujah, praise the Lord mo, mami na mahal. Sabi ng isang Kristiyano, mahal na pastor, nahirapan ako mag-memorize ng kanta. Ang lagi ko lang nababanggit, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ng mahal na pastor, pag nag-hallelujah, praise the Lord ka ng 2,000 hanggang 3,000 na hallelujah, praise the Lord, para ka nang nagpuri ng 4 na oras hanggang 8 oras, ang kapangyarihan ng Diyos makakamtan mo. Kaya, palitan ang pagmumura ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah, praise the Lord, makapangyarihan yan. Amen. Nasa Revelation chapter 19. Amen. Kapangyarihan yan. Kaya banggitin. Tumalon, 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Huwag mag-alinlangan, huwag magbibiro. Tanggapin. Tanggapin ang lahat ng iyong mga kahilingan sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Mabakaling binibigyan mo bagatan sa ating Beloved Brother Noel, sa ating Holy Supper. God bless you po. God bless you, beloved ordained preacher. Hallelujah. At habang ipinamamahagi ang tinapay at ng katas ng ubas, mga minamahal ko, para sa ating gagawing banal na hapunan, patuloy tayong makipag-ugnay, mga minamahal ko, sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Tiyakin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po ay makikisalo ng nararapat, mga minamahal ko, sa isang sagradong bagay na ito, mga minamahal. That we partake worthily, mga minamahal ko, hallelujah. Umawit tayo sa pinakamamahal. Oh God, and oh my heart today.
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing dumarating mga minamahal ko, ang unang linggo ng bagong buwan, ay ating isinasagawa mga minamahal ko ang sagradong bagay na ito. Ang banal na hapunan na kung saan ating inaalala ang dakilang sakripisyo na ating mo pinakamahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. It's a holy remembrance of what the Lord has done for the remissions of our sins. Ang dakilang sakripisyo ng mga Panginoon na kanyang inalay mismo ang kanyang kaisa-isang buhay. He laid down His life for us. Kaya mga minamahal ko, pakatandaan po natin na hindi ordinaryong tinapay ang ating sinusubok at hindi ordinaryong grape of juice ang ating ininom. Ang tinapay na yan na sumisimbolo ng katawan ng mga Panginoon dahil sabi ng banal na kasulatan, pinagpira-piraso, hinati-hati para sa mga minamahal ko, hallelujah, ating mo mga kasalanan. Anong ginawa sa katawan ng mga Panginoon? Mula ulo hanggang paa. Mga minamahal ko, hallelujah, siya'y kinoronahan ng tinik. The crown of thorns was placed on His head. Gaano kasakit yun? Sapagkat mga minamahal ko, sinasabi ng mga Bible scholars, maaring bumaon yun sa iskal ng mga Panginoon. What a painful ordeal, mga minamahal. Pero ang mas masakit doon, mga minamahal ko, ay hindi yung mga minamahal ko tinik na bumaon sa kanyang iskal. Kundi mga minamahal ko, yung mockery, yung pang-aalipusta, mga minamahal ko ng mga Romanong Hudyo, ng mga Romanong sundalo. Mga minamahal ko, because the real intention, mga minamahal ko, was to mock Him, mga minamahal ko, of His claim of authority. Kaya mga minamahal ko, nung siya po'y kinurunahan ng tinik, mga minamahal ko, biglang sumigaw, mga minamahal ko, hindi sigaw, mga minamahal ko, hallelujah, ng pagsamba, kundi pang-aalipusta. Hail to the King of Jews! Long live to the King of Jews! Habang kinurunahan, nagdurugo ang ulo ng mga Panginoon sa korona ng tinik. Anong kanilang ginawa sa kanyang katawan? 39 times He was whipped, mga minamahal ko, nilatigo ang mga Panginoon. At ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, sumasama ang laman habang siya'y nilalatigo, mga minamahal ko. Ngunit ang dami nagsasabi mga Bible scholars, malamang sumobra ng 39 times ang lashes ng mga Panginoon sapagkat mga Romanong sundalo ang nagsagawa noon. Kasi meron pong Jewish tradition, mga minamahal ko, na dapat 39 times lamang ang latigo sa isang kriminal. Itinuring pong kriminal ang mahal na Panginoon. At anong ginawa sa kanyang mga kamay at mga paa? Sabi ng ating inawit kanina, feel the nail. Ramdamin po natin yung pako na bumaon sa kamay ng mahal na Panginoon. At sa kanyang mga paa, mga minamahal ko, habang siya'y nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. So ang tinapay na yan ay sumisimbolo sa katawan ng malabang na pinagluray-luray. Para lamang tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal ko, hallelujah, for us to be redeemed. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay mabayaran. Mahango ng Panginoon na dapat tayo, mga minamahal ko, magdusa. At doon, mga minamahal ko, sa katas ng ubas, not just an ordinary grape of juice, sabagkat sumisimbolo yan, mga minamahal ko, hallelujah, ng dugo ng mga Panginoon that was shed for us, to ransom us, to redeem us for our sins. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tiyakin po natin, mga minamahal ko, na we partake worthily. Tayo po'y makisalo ng nararapat, mga minamahal ko. Meron tayong galit, meron tayong mga
kinikimkim na mga sama ng loob sa ating pong mga minamahal na mga kapatiran, sa ating pong mga loved ones, well, hindi tayo karapat-dapat sumalo. Maliban mga minamahal ko na tayo humingi ng tawad. Amen? Sa ating pong mga kaalit, mga minamahal ko. Hindi pwede mga minamahal ko ng ating pong puso, mga minamahal ko, hallelujah, marumi. Habang tayo nakikisalo sa isang sagradong bagay na itong mga minamahal ko, hallelujah. Ang mga minamahal ko, magkakasala sa laman at ng dugo ng mahal na Panginoon ang sino mang kumain at uminom sa saro na hindi nararapat. Yan po ang binababala, mga minamahal ko ng banal na kasulatan. Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon, ating alalahanin ang dakilang sakripisyo ng mahal na Panginoon at maging yung kanyang imminent coming. Sapagkat ang sabi mga minamahal ko, hindi lamang tayo umaalala sa banal na sakripisyo ng mahal na Panginoon, sa dakilang sakripisyo ng mahal na Panginoon, kundi mga minamahal ko, maging doon sa araw na makakasama natin mismo ang mahal na Panginoon, that we sup with Him, makisalo tayo sa isang hapunan, kaharap natin mismo ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng Matthew chapter 26 verse 29, but I say unto you, I will not drink henceforth of this fruit of the vine until the day when I drink it new with you in my Father's kingdom. Tatapat sinasabi ko sa inyo, na buhat ngayon na hindi na ako iinom nitong buo ng ubas hanggang sa araw na iyon na inumin kong panibago na mga kasalo ko kayo sa kaharian ng aking Ama. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At inanda na po natin mga minamahal ko, hallelujah, ating mga tinapay at katas ng ubas. Ngunit manalangin muna tayo mga minamahal ko ng pagsisisi mula sa kaibuturan ng ating pong mga puso. Dakilang Diyos sa pagbanal ng makapangyarihan sa lahat. Wala Panginoon, ngayong nalaman ko ang kahalagahan ng aming isinasagawang itong banal na hapon. Wala Panginoon, gawin mo po akong karapat-dapat. Makabahagi sa iyong kabanalan. Magmano ng langit at buhay na walang hanggan. Aking pinapahalagahan mo na Panginoon, ang iyong dakilang sakripisyo ay binuwis mo ang iyong buhay para sa aking kaligtasan, para ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Malabahin, patawarin mo po ako. Ano mang karumihan, ano mang galit, hallelujah, ang naghahari sa aking puso, pawiin mo po ito, mahal na Panginoon. Hallelujah. Bigyan mo ako ng isang pusong mapagkumbaba, mahal na Panginoon, mapagpatawad, mahal na Panginoon. In Jesus' name we pray, sa panggalatang panalangin ng aming minamahal na magulang sa iyo, beloved parents in the Lord, kasama ng aming mga minamahal na manggagawa. Amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dito po sa unang Korinto, kabanatang 11, talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, ng Panginoong Yesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Kainin po natin mga minamahal kong tinapay na mga minamahal nagrepresenta sa kabanal-banalang katawan ng ating pinagkamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Verse 25 of the same verse, mga minamahal ko, the same chapter, mga minamahal ko, 1 Corinthians chapter 11, verse 25. Sabi rito, at gayon din naman, hinawakan ng saro. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalala sa akin. Drink it in remembrance of me. Inumin po natin ang katas ng ubas na sumisimbolo sa kabanal-banalang dugo na ating pinagawa. The blood that was shed. Ang dugong tinigis as payment, as ransom for our sins. Hallelujah. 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 Sa ating Diyos ay buhay. Ang langit ay kanyang kusang nilisan. Sa
Diyos tinanggap ang kamatayan para sa iyo. Nang makamtan ko ang kaligtasan. Inalay ng ating Diyos ay hindi nilangan ng handog mong yaman. Mga panalangin mong walang laman ang nais niya. Ang buhay mo'y lubos ang ilaan. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Ialay sa ating Diyos ay Ialay na ating Diyos ay Ialay sa ating Diyos ay sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Purihin natin mo napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Maraming salamat muli sa aming pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tayo po'y ginabayan at ating pong maluwalhating na isagawa ang ating pong Holy Supper o ang ating pong banal na hapunan. At patuloy tayo mga minamahal ko. Tayo naman po'y darako sa mahalagang announcement, mga minamahal ko. Narito po ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Praise the Lord. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong Brother Noel Bagasa sa pagkandag po minamahal na ating pong Holy Supper. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at bago tayo magpatuloy mamila sa ating po ng mga regular announcements sa patuloy lamang nagkahabagan natin malapay na ako po yan napabot ng pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsamba para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dobling paggalang at pagbati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala, mabaturong lang isang alam natin pong minamahal ginagawa ng Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na magagawa, sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong mga kapatiran, sa inyo po, datihan man, sa mga bisita kung mayroon man isang palang hapon po sa ating lahat, sa ating mga Facebook viewers, sa ating mga YouTube viewers po, mga palang araw at hapon sa inyo, ang inyong patuloy na pag-isa sa amin sa pupuri sa Malpen, isang malaking bagay upang anumang
problema, suliranin, mayroon kayo kahit tugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At hindi ipinapabuot ang pagbati ng happy advance birthday po sa beloved daughter ating po beloved audience preacher, ating pong beloved Ate Divines, Ate Divine Grace Nier, amen. Happy birthday po at naway patuloy pa po na kalusugan, kalakasan, at higit po ay patuloy gamitin ng Panginoon sa kanyang malabasan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at mga minamahal, yamang tayo po ay nagkata ating pong Holy Supper. Tayo po muna mga minamahal ay kukuha ng ating tinatawag na monthly blood offering. Kung wala po tayong baguhan mga minamahal, kung wala pong bisita, bago tayo magpatuloy sa ating pong pagkuha ng ating monthly blood offering. Wala po ba tayong kasama po mga minamahal na baguhan po? Wala naman po. Amen? At kung gayon mga minamahal, tayo po darako po sa ating pong monthly blood offering. Tayo po mga minamahal ay kukuha nitong tinatawag po mga minamahal na ating paghandog tungkol sa ating pagpabuo natin pasalamat sa mahal Panginoon sa ating mga kasalanan kanyang tinubos, binayaran mga minamahal doon sa krus ng Kalbaryo. Amen? Sabi nga mga minamahal, dito sa Hebreo, ating po muna basahin ito mga minamahal. Sabi rito sa Hebreo 10, ang talata po ay 14, sapagkat sa pamagitan ng isang paghandog ay kanyang pinasakdal magpakailanman ang pinapaging banal. Amen? Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Ito po mga minamahal ating ipagkakaloob. Ito yan din nangangahulugan mga minamahal na ating binabayaran yung kapatawaran ng ating mga kasalanan para sa kapakanan ng ating mga bisita, sa ating mga Facebook viewers po, sa ating mga YouTube viewers upang kanilang maunawaan yung patuloy nating pagsagawa nating pupuri sa mga Panginoon. Amen. Mahalaga po na ating malaman itong kahalagahan ng ating pagkakaloob. Ito'y hindi para bayaran yung ating mga kasalanan dahil malinaw na ang mahal na Panginoon ay nung kanyang ihandog ang kanyang sarili sa krus ng Kalbaryo, tinubos na ating mga kasalanan, tayo po minamahal pinatawad sa ating mga kasalanan. Amen? Itong ating pagkakaloob na ito ay nagpapakita ito ng ating taos sa pusong pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen? Na bagamat hindi po tayo karapat-dapat, isa tayo sa nagtamo ng katubusang ito ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Amen? Kaya sa mga patuloy na nagagalak sa pagkaloob ng kanilang monthly blood offering, pumalakpak muna sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Sa totoo lang, hindi sapat ito, mga minamahal, para ating masuklian ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen. Naalala niyo mga minamahal sa Old Testament, kahit anong gawin na pag-alay ng mga Israelita noon, yung sila ay kukuha ng tupa, iaalis sa mahal Panginoon para sa kapatawaran ng kanyang kasalanan sa isang taon. Kahit anong ginawa, gaano karami, ay hindi naging sapat sa paningin ng mahal Panginoon. Amen? Pero ang Diyos na mabait, minamahal, ay nagkatawang tao mismo at kanyang inialay ang kanyang sariling buhay para ikaw at ako, minamahal. Sino mang sumampalataya sa Kanya, lumapit sa Kanya, magkaroon ng tunay na kapatawaran at kaligtasan. Kaya sa simpleng bagay na ito, mga minamahal, ating pagkaloob ng ating monthly blood offering, mga minamahal, ating maipabot patuloy yung ating taos sa pusong pasasalamat sa ating mahal na Panginoon na yan ay ginawa ng Diyos sa buhay para po sa atin. Amen? At dito po, mga minamahal, yung meron pong pamantayan sa ating pong pagbibigay na ito sa mga magulang po, mga minamahal, ay 50 pesos po, mga minamahal, ang marapat na ating pong ipagkaloob. Amen. Sa mag-asawa ay 100 pesos na po, mga minamahal. At sa isang anak po ay 25 pesos. Kaya kung ating mahal na anak ay kasama po natin ngayon, naglilingkod sa mahal na Panginoon, ay bilangin po natin sila, tapos i-times po natin sa 25. Halimbawa, 3 mga minamahal, 25 times 3, mga minamahal, ay 75 pesos. Yan ay marapat nating ibigay
sa ating Panginoon ay kalugod-lugod sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At dito po, dahil nandito po sa probinsya, actually ay binaba na po ito, mga minamahal. Amen. Kaya huwag tayong tumingin, sabi nga mga huwag tayong tumingin sa halaga, mga minamahal na ating pinagkaloob, kundi doon sa quality ng ating mga puso at isip na laging handa, laging nasisiyahan sa pagsunod sa bahaging ito. Amen. At ulitin po natin, mga minamahal, sa mga magulang po, 50 pesos po ang isa. At sa ating mga anak, lalo na sila po inaligtas kasama natin sa paglingkod sa mga Panginoon, 25 pesos po ang isa. At yan po ay ating ipagkaloob. Yan po yung ating tinatawag na monthly blood offering. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, ating pong ihanda yung ating pagkaloob na yan. Narito po ating pong beloved elder, Brother Zaldi de Guzman, upang ipanalangin po yung ating pong pagkaloob na ating pong monthly blood offering. Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal pa rin sa Kristo. Kami po ay nagpupuri papasalamat sa ito ng pagbibigay namin blood offering, mahal na Panginoon. Pampasalamatan ka, mahal na Panginoon, sa dakilang mong kabagaan, pag-ibig, mahal na Panginoon, na inalay mo ang iyong buhay para sa aming mga kaligtasan. Papagitan ng banal mong dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo na walang tipan mo, na lumilinis ng kasalanan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Lumilinis ng kasalanan ng bawat sangkatauhan na nunumbalik sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya pagpalain mo po ang yugtong ito, mahal na Panginoon. Ibalik mo po, mahal na Panginoon, di mabilang ng pagpapala, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pagpalain mo lahat yung mga anak upang sa lahat ng bagay ay magkaroon ng kayang yung mga anak magamit mo sa lahat ng uri ng pagbibigay, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang lahat yung mga nakikigit sa lahat sa pagpapalang spiritual, sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Pagpalain po kayong lubos ng ating Panginoon at siya pong nakaalam niyan, mga minamahal, ng inyong patuloy na pagkakaloob sa Panginoon. Siya pong mabalik ng billion times, trillion times higit pa sa inyong pangailangan. At tayo po darako mga minamahal sa ating pong regular na announcement. At patuloy tayong in-encourage mga minamahal sa ating pagdalo sa balagawain ng Malapaynoon. 3 times a week po, mga minamahal, ang balagawain ng ating Malapaynoon. Dinaraos po dito ang ating pong midweek service tuwing Wednesday. Nag-isar po tayo alauna ng hapon hanggang alas 5 din ng hapon. Amen. At Amen. May baguhan po pala mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At pasamantalang po muna natin patuloy mo minuloy ating announcement. Mahalaga po ang gagawin ng ating mahal na bisita. Amen. Ang pagtanggap po personally sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kayo po ay mapalad. Kayo po ay aming nakasama sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit dyan na lamang po. Amen. At ang inyo pong gagawin, mahal na nanay, ay ang tanggapin personally ang mahal na Panginoon sa inyong puso.
isip at kaluluwa, dahil yan ang kailangan lang naman ng tao. At nais ng Malapanginoon, ang tao ay magkaroon ng oras, panahon sa Malapanginoon, itiwala sa mga palataya na sa lamang ang makapagliligtas, partikular ng ating mga kaluluwa. At may 4 na reglamento ng kaligtasan. Ito po yung requirements na nais makita ng Malapanginoon sa tao na lumalapit sa Kanya. Una, kinakailangan ng pananampalataya, sapagkat hindi marapat ang taong lumapit sa Malapanginoon walang pananampalataya. Ang pananampalataya ay paniniwala sa bagay na hindi natin nakikita, tulad ng Diyos. Walang nakakita sa Diyos, dahil ang Diyos, sabi ng Biblia, ay Espiritu sa katotohanan. At inyong pananampalataya ay alam ng Diyos sapagkat amin kayong nakasama, magmula kanina hanggang sa oras na ito, naroon ang inyong pananampalataya sa aming Diyos na pinapakilala. Pangalawa po, kinakailangan yung pagsisisi. Sapagkat sabi ng Biblia, walang matuwid, wala ni isa, lahat ay nagkasala. Kinakailangan nating aminin sa Malapanginoon na tayo ay taong makasalanan, kailangan natin siya upang tayo ay hugasan at linisin ng kanyang baldugo na umagos ng krus sa Kalbaryo. At ang Diyos ay handa tayong patawarin sa ating mga kasalanan. Pangatlo po na kinakailangan gawin ng tao ay yung bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Ito po ay hindi po paglipat ng reliyon, kundi ito po ay pagsaganap po sa utos ng Malapanginoon upang matanggap natin yung ganap na kapatawaran. Amen? Hindi sapat na tayo ay nagsisisi, hindi natin maipakita sa gawa, kaya kinakailangan na tayo ay ilubog sa tubig pag-aw natin tayo ay bagong nilalang sa paningin ng Malapanginoon. At yung tatlong yan, na kapag inyong nagawa, yung pang-apat, ang Malapanginoon ang siyang gumagawa, yung bautismo sa Santong Espiritu. Yung po nakikita po ninyo dito, dyan sa inyong tabi po, may mga umiiyak, sila hindi umiiyak dahil sa kalungkutan, kundi iyak dahil naramdaman ang banal presensya ng Panginoon nagbibigay ng kaaliwan, ng pag-asa, ng kasiyahan, kagalakan. Amen. At yan ang bagay na hindi kailan mo babayaran at matutumbasan ng bagay sa mundong ito. At napakapalad po ninyo sa oras na ito, inyo pong tanggapin ang mahal na Panginoon bilang Diyos, Hari, Panginoon, tagapagligtas sa inyong buhay. Inyong itaas po ang inyong dalawang kamay bilang tanda ng paggalang at pagsamba sa mahal na Panginoon. Sundan niyo po ang panalangin ng pagtanggap. Sabihin niyo po, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat sa hapong ito na kita'y aking napakinggan. Ang iyong mga salita ay aking sinasampalatayanan, mahal na Panginoon. Narito ako, isang makasalanan, dumudulog sa trono ng biyay, humingi ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos dun sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita, mahal na Panginoon, bilang Diyos, Hari, Panginoon, at tagapagligtas ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mamal sa buhay. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa isip, sa puso, sa salita, sa gawa, at sa katotohanan. Ito ang umpisa ng aking paglingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Ito po ang aking samot panalangin sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Sabihin niyo po amen. Personal tayo po magkaisang manalangin ating ipanalangin ang ating mahal na kapatid na ito. Haludakila po lang Diyos. Mahal na Panginoon, sa una na panalangin ang mga Pastor Valdez Radameda, patuloy kami pinapasalamatan. Narito nakasama namin isang kaluluwa na napupuri, sumasamba, lumalapit sa iyo at handang itiwala ang lahat ng bagay sa kanyang buhay sa iyo, mahal na Panginoon. Aming dalangin anumang suliranin, pangailangan ang mayroon sila, tugunan mo, mahal na Panginoon, ayon sa iyong masaganang biyaya dyan sa kalangitan, mahal na Panginoon. Ipakita mo ikaw ay Diyos na buhay, totoo, makapangyarihan sa ministeryong ito. Nawa, mahal na Panginoon, hindi ito ang huli ng kanyang pagparito, na paglilingkod sa iyo, bakos ito ang umpisa hanggang sa iyong pabalik, mahal na Panginoon. Isulat mo ang kanyang pangalan sa kalambuhay sa kalangitan.
sa punang kamamahal sa buhay. Pagpalain mo po siya malapay noon. Ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po at maaari na po kayo umupo at wag po kayong umuwi na hindi niyo po matanggap ang bautismo sa tubig sa mga pangalan malapay. Yan po ay napakahalaga. Amen. At tayo po magpatuloy mga minamahal sa ating pong announcement. Amen. At yung pong ating pagdalo mga minamahal ay patuloy nga natin itong mga minamahal na ni-remind sa bawat isa. Itong darating na Biyerkules sa ating pong midweek service, 1 to 5 p.m. po mga minamahal ang ating pong overnight prayer tuwing Friday. Nag-isa po ng alas 9 ng gabi, natapos na po ng alas 6 na po ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service mga minamahal tuwing Linggo, nag-isa po ng alas 9 ng umaga, natapos na po ng alas 3 ng hapon. Amen. Gayon din po sa Bible study rin po. May Bible study din ang malapay noon dyan sa Barangay Tibag tuwing Tuesday. Nag-start po ng alas 2 ng hapon hanggang alas 5 rin. At sa tahanan po, maminamahal ginaganap sa ating pong Binitis residence po, maminamahal. Maminamahal, patuloy nating daluhan ang malagawin malapay. Dito lamang tayo may kalayaan na papurihan malapay maramdaman ang kanyang bala presensya na sa panahon ng problema, mga minamahal, ay tayo magkaroon ng kalakasan ng ating panampalataya. Kaya dumalo tayo ng dumalo, mga minamahal. Amen. Lalo na kapag tayo magpagkakataon, talagang tayo po ay dumalo rito at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapangan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At huwag natin kalimutan, mga minamahal, yung ating pong paghahayo sa ating mga kaibigan, sa ating mamahal sa buhay, sa ating mga kakilala hindi pa po nakakilala sa mahal na Panginoon. Ating patuloy silang hayuan tungkol sa Ebanghelyo ng kaligtasan na hindi natin alam. Meron sa kanila ang may malang karamdaman na sa matinding problema. Ang ilan ay maaaring maus sa depresyon. Kaya napakahalaga po kapag tayo po ay nanghayo ating naipapatuto ang kabutihan ng mahal na Panginoon, magkaroon din sila ng pag-asa, magkaroon ng kalutasan sa kanilang problema, at higit sa lahat, yung napakahalaga naman talaga na makamtan ng tao ang kaligtasan at buhay na walang sa piling ng mahal na Panginoon. At yung ating ding pag-follow up, siyempre, huwag natin kalimutan yung ating mga kapatiran na bihirang po nating makita sa paglingkod sa mahal na Panginoon. Kahit sila may pagkataon ay hindi sila makadalo, tayong mag-aalinlangan na talagang bigyan din sila lanan ng oras upang i-follow up. Amen. Sabi nga ng Biblia, tayo ay laging nagpapalakasan sa isa't isa. I-remind natin sa kanila ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Magpatuto tayo muli. Amen. O ipaalala natin yung patutuo nila upang sila din minamahal ay muling makapanumbalik sa mahal na Panginoon. Hindi lamang tayo ang pagpalain, siyempre sila din po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maghayo po tayo, mag-follow up po tayo mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At huwag natin kalimutan yung ating pong 5 piso, 10 piso na ihulog dyan sa malit na box po dyan sa Beloved Star Information, mga minamahal, para po yan sa patuloy na pagsuporta sa gawain ng mahal na Panginoon through TV program po, mga minamahal. At marami pong mga kababayan natin ang mahaligtas po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At sa mga nais po mo minamahal na magpa-counsel po, may mga bumabagabag sa inyong isipan tungkol sa inyong panampalataya. Sa ating mga beloved sisters, maaari po kayong lumapit sa ating mga beloved Ate Divine. Diyan po sa Beloved Star Information, mga beloved daughter na ating po beloved ordained preacher. Handa po nila kayong paglingkuran. At sa ating mga beloved brothers po, lumapit lamang po kayo dito sa luran ating pong beloved ordained preacher. Nariyan po sila, handa po nila kayong paglingkod mga minamahal upang nang sa ganun, kapag tayo ay laging narito, walang anumang question tungkol sa ating panampalataya sa mahal na Panginoon, ating maipabot yung ating mataas na pag-upuri, paglulati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Amen po ba mga minamahal? Palapakan po natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon. At may special announcement po tayo mga minamahal sa lahat po, partikular na po sa mga ginagamit sa balabasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. From ating po mga pastor workers, beloved elders, mga awit, mga nagtog ay huwag po kayong aalis agad after ating po closing prayer dahil magkaroon po tayo ng shoot po about ito po sa birthday greetings po sa ating pong birthday na ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Amen. Kaya inuulit po natin, huwag po sana kayong umuwi agad. Mainam ating maipakita sa simpleng ganitong mga larawan, maipabot natin yung ating pagbati at pasasalamat sa mahal na Panginoon. Amen. Nariyan muli, mag-iisang taon muli ang idaragdag sa buhay ng propeta ng Diyos. Amen. Naghinamit upang ikaw at ako
ay magkaroon ng kalutasan sa ating mga problema, magkaroon ng kagaligid sa lahat, makilala natin ating napakabait na Diyos, magkaroon ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Amen? Praise the Lord. Kaya wag po tayong umuwi agad. Partikular na po sa ating mga kapatid, ginagamit po sa banal na basa na ating pinakamalapay noon. At meron din pong general meeting po, mga minamahal, after ng ating pong closing prayer. Napakahalaga lagi ng ating pinag-uusapan tuwing unang linggo po ng buwan po, mga minamahal. Kaya sa lahat po, magmula uli sa ating mga minamahal na pastoral workers, elders of the church, sa ating mga minamahal na choir members, sa ating minamahal na instrumentalist, ay wag po kayong umuwi agad at wala pong exempted po. Napakahalaga po tayo ay narito sa meeting po. Mamaya right after na ating pong closing prayer. Amen. At balikan lang po natin kanina yung sa shoot po natin. Open din po ito sa ating mga beloved brethren. Amen. Na willing po na kasama po doon sa shoot po. Maaari po kayong lumapit po rito. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At meron pong lay hands mga minamahal after ng ating pong closing prayer bago tayo lumapit rito. Naway nagi tayong manalangin sa ating kinaupuan upang nariyan patuloy ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At narito po ating mga beloved ordinary preacher upang sa mga mahalagang special announcement po. Amen. Bago po tayo mag-closing prayer, maminamahal, huwag muna kayong umalis sa inyong kilalalagyan. Mas mainam po yung may crowd yung ating pagbati. Kahit na pagtayo natin, maminamahal, kakaway lang tayo, paki-ready lang po yung ating pong after po ng ating closing prayer, kakanta lang po tayo ng happy birthday sa ating mahal na pastor. Tapos kakaway lang po kayo dahil dadaanan po kayo ng ating kamera para may background po kami. Pag bumabati kami dito, ipasok namin yung script, yung sa inyo po, maminamahal. Yung palakpak ninyo na may pagkaway-kaway habang ating binabati ang ating mahal na pastor. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hiniling ko po, huwag munang umalis, maminamahal, after ng ating closing prayer. Lahat ng instrumentalist, pumunta na po, pumuwisto na po sa ating instrumento at tutugtog tayo ng happy birthday sa ating mahal na pastor dahil lahat ng ating cameraman, iikot-ikot po yan sa atin ngayon dahil mamaya, maminamahal, wag na itong i-live. Hindi natin ito i-live dahil bawal na po. Bali, i-record lang po natin ito. I-record lang po. So, paki-record na po, pakihanda na po yung recording at babati po tayo sa ating mahal na pastor. I-record po natin ito na nandyan ang ating crowd. Kakaway lang po, tatayo tayo lahat pagkatapos ng ating closing prayer. Kakaway po tayo habang sumasabay sa pagbati at kakanta ng happy birthday sa ating mahal na pastor. Amen. Praise the Lord. Narito po ang ating beloved Elder Brother Saldi D. Guzman para sa ating closing prayer. At pagkatapos po, tumayo tayong lahat, manatili. Huwag munang umalis, kakaway-kaway po tayo at kakanta. Sabayan po natin yung papuring awit sa ating mahal na pastor. At hiniling ko ang lahat ng mga elder, dito po tayo sa ating harapan para kasama po tayo sa mahagip, maminamahal na bumabati sa ating mahal na pastor. Beloved Brother Saldi, sa ating closing prayer. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalayan po tayo sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan si Kristo. Ay pinapupuri, papasalamat sa taglay po ngayong buhay, kalusugan, kalakasan, nagmumula sa iyo, papatuloy ka namin. Ang paglingkuran, magamit mo itong aming buhay sa pagkatawag, pagkahirang mo sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po sa maghapon, mahal na Panginoon, na pinagpalat nilingasan mo, mahal na Panginoon. Mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awitin, joyful at solemn song sa buhay na patutuhin mga anak. Mahal na Panginoon, sa espesyal namin po, ng aming adult choir, children's choir, beloved youth and singles choir, sa espesyal na awitin po ng aming beloved finest generation choir, ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan. Natangin namin kayamanan, kagalakan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon. Maging sa bahagi ng katapatan ng iyong anak sa pagbibigay. Salamat po, higit at lubos po namin pinasalamatan. Ang dakilang banghelya ng kaligtasan na dala po ng aming iniibig ng mga ngaral na siyang tanglaw, gabay sa lamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan, mahal na Panginoon. At patuloy po namin dinadalangin, mahal na Panginoon, malusog, malakas sa pangatawan, mahabang buhay. Mahal na Panginoon, sa ipagkaloob mo sa aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, aming kagalakan, muli mo siyang tayo sa iyong banal na pagputo, mahalabay sa pagkakulang ng posible sa iyong mga Panginoon. Salamat po sa patuloy na pagdadagdag mo ng mga kaluluwa, mahal na Panginoon, sa mga